Ay, When I got my scholarship, I couldn't ano ba imagine yun? how my experience Ano, nawala bigla. Parang yun, how my experience nawala bigla. Parang yun, experience. nawala bigla. Kung sa puso mo ay hindi maiwasan. Kung sa puso mo ito ay hindi malulubutan. Sa malalaman ang magmamahal ka. Sa malalaman laging nakakapantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Huwag padadaig kahit nalulumbay ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral iyong panghawakan. Ikaw ay may Diyos na madadaingan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Iyong ilagang ang pagtitiwala sa Kaniya'y kumapit, siyang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan. Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan.
Sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo isipan. Ang Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal, ang di mo masabi siyang may alam. Hello! Hello, may galaw. Shout out sa inyong lahat. Magandang buhay, mga katugang dyan. Ayan. Thank you so much. Shout out sa inyong lahat. Magandang buhay, mga katugang dyan. Ayan. Ayan, may galaw shout out tugang BLDJ Teens, Queen of the Night Leo, Bob Blanco, 27 tamsakdan na po host. Ayan, may galaw shout out Maylin, Ate Lot, BLDJ, may team ako ate. Ayan, Loris Tusay, may galaw shout out. Uy, thank you so much Tugang Dwayne Sopat, and happy birthday. Thank you Tugang, thank you so much. So yung palipad dyan, thank you. And hindi ko na nabasa. Tugang Inday Jackie in Australia, Tito Mickey, thank you so much. Immortal Manay Lord Channel, may galang shout out Team Immortal. Ayan, may galang shout out Manay Lord. Ang dami. James Klein, Max Vlog, may galang shout out. Helen and Nicole, Helena Dinlasa. Kate Eloterio. Hindi ko na maisa-isa guys. Nasa taas na yung iba. Thank you to Larry Convidanueva, may galang shout out. Thank you so much. Thank you guys. Auntie ko din, may galaw shout out. Auntie ko din, morning. Ininitan ako. Parang hindi ako sanay na ganitong ang ating okasyon. Thank you sa mga nandyan sa baba. Helena Nicole, thank you. Mayroon lang akong ipapakita sa inyo. Ayan, Tugang Dwayne Supatan, thank you so much. Ayan, thank you Tugang sa palipad mo dyan. And thank you sa pag-share ng aking lives din sa Team Bungaw. Oh my God, si auntie ko dito pinalipad na ang kanyang 2 sacks of rice. Ayan, nag-sponsor si auntie ko dito, palipad niya daw yung 2 sacks of rice, guys. Thank you Tugang BLDG. At ipapakita ko sa inyo, guys, lahat ng mga solid supporter ko. May ginawa akong maikli lang na video. Hindi ko na kagabi ko lang natapos. Wait lang at ipapakita. Thank you Tugang. Auntie ko din, salamat sa palipad mo dyan. My God, love you Auntie ko din. And Tugang Dwayne Supatan. Ayan, salamat talaga. Salamat sa always support sa ating channel. Kwentong Aussie, may galaw shout out. Bones Blanco, 27, thank you so much. Ayan, may ipapakita lang ako sa inyong maiksing video sa munting pasasalamat ng aking channel. Pag-anuhan nyo na, pagpasensyahan nyo na. Thank you, Tugang Inday Jackie. Love you, Tugang Inday Jackie. Salamat sa mga pagbati. Ayan. Thank you so much. Marami tayong matutulungan na sa inyong mga palipad dyan. Thank you so much. Ayan. To all of you guys, to all my members, super chatters, solid supporter, Para sa sa aking inyo. mga team.
Team BLBG, Team Tugang, Team Dungaw, Team Bicol Oragon, and Super Friends guys. Thank you so much sa walang sawang suporta nyo sa aking channel. At simula't simula, lalong-lalo na sa aking Super Friends na walang sawang suporta, na hindi pa ako muni nandyan na kayo sa pangunguna ni Tugang Boss Lloyd Channel, Kuya IG, Kwentong Osesero, Mary Shots, Helena Dinlasa, Helena Nicole, Natremed, The Battle Diary, Tula Sabi, and RPTV Madrid guys. Thank you so much. And sa aking mga team, sa team BLBG, sa panguna ni Tugang Mr. and Mrs. BLBG, ayan, thank you so much. And sa team Dungaw, sa panguna ni Tugang Kakusa TV, Eugene Paranyal, and Alfred Banga, ayan, thank you so much. And sa aking bagong team, sa team Bicol Oragon, sa pangunguna ni Tugang DGR Bicol TV, ayan, thank you, salamat sa inyo sa walang sawang suporta. God bless sa ating lahat. Sana huwag kayong magsawang mag-support sa aking channel and sa channel ni RPTV Madrid. And nagpapasalamat din ako sa aking mga subscriber na lumalaki na yung channel. Sana lumaki yung sahod natin. And sa lahat ng mga tumulong noon sa akin sa WX, thank you so much. Thank you so much talaga. Hindi ko na kayo maisa-isa. Alam niyo kung sino kayo na mga nag-play sa akin noon at mga taong laging nasa live stream ko. Thank you. Kung wala kayo, wala ako dito guys. Kaya ako nagpapasalamat sa inyo. At hindi ako magsasawang magpasalamat o magsasabi ng thank you dahil dito naman sa YT, sa mga kagaya natin na small YouTuber, kung wala kayo, wala ako dito. Yun ang lagi kong sasabihin sa inyo. Thank you so much and God bless sa ating lahat. Keep safe and I love you guys. Thank you so much. Bye!
Oh, sige, hello. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, nagpapasalamat ako sa aking mga members, super chatters. Ayan, thank you so much. Hello! Parang hindi ako normal na live stream. Mega love shout out sa Team Dungaw, Team BLDG, sa pangunguna ng BLDG Production, guys. At sa ating mga bagong kaso. Tonya, mega love shout out, Tonya. Thank you so much, Ellen Tagunsa, mega love shout out. At Alfred Banga, mega love shout out, Tugang. Thank you so much, Tugang Alfred Banga, mega love shout out. Samantha K-pop, mega love shout out. Sa kayo, nasa harang pa. Thank you guys. Sino ba yung music? Si Kuya Aji? Ayo, papi. Thank you, Tugang Alfred. Parang hindi ata yung main channel ni Tugang Alfred. Wait lang. Lagyan kita ng jacket. Ayan, yung gustong aakyat, guys. Magbababa ako ng hagan. And sa ating mga super chatter, guys, please connect naman sa ating super chatter. Hello, Karen. Mega love shout out. Ang aking pinsan nandyan na very supportive na pinsan ko. Karen Curioso. Mega love shout out. Thank you sa pag-visit dyan. Ayan, stay put ka lang dyan. Ayan. Guys, pwede kayong magdikitan habang tayo may mga aakyat na bisita. May mga binababa si Mylene Angelo 18 na super chatter natin, guys. Yung mga hindi pa kadikit-dikitan niya, super legit yan, organic. Sa Tugang yan, guys. Thank you so much. Thank you mga ka-team ko dyan sa Team Dungaw. Mega love shout out. Jong Pahardo Channel, mega love shout out. Thank you for coming. Ayan guys, ipa-love muna ng aking super chatter guys. Yung mga hindi pa kadikit. Within 1 hour guys, mayroon tayong roleta. Ayan, hindi kayo mag-aantay ng matagal para lang ayan. Hindi tayo mag-aantay ng matagal para lang alam ko yung iba data lang ang gagamitin, pero nandito kayo sa aking live stream. Ito ay aking pasasalamat sa inyo dahil naka 1 year na ako as monetized channel and second birthday ko to dito sa YT. Kaya, pasasalamat sa inyo. Ayan. Sa always support ninyo sa pamanonood ng walang kwenta kong video. Thank you guys. Ayan, guys, palab-lab muna. Palab-lab muna ng aking mga mga super chatter ha. Uy, maligayang bati sa iyo. Happy anniversary, Mr. Wonky. Hello. You are back. Thank you so much for coming. Guys, palab-lab ng aking super chatter dyan. Na nasa binababa ng aming thank you Mylene very touched talaga dahil may moderator ako ngayon, hindi lang kay Tugang John Digamon Show and Love for Downs and BLDG Production. Thank you so much. We love you, Mylene talaga. Thank you so much. Guys, yung mga binababa ni Mylene Angelo 18 ang aking super chatter. Please connect naman, guys. Please. Tingnan natin kung yun lang ang gagawin nyo, guys. Kung hindi nyo pa kadikit. Within 1 hour, magra-raffle tayo ng Gcash, guys. Para magkaroon kayo ng kunting, Russia mula sa amin. Ayan. Thank you so much. And streamer, mega love shout out. Thank you so much. Thank you. Ang bababa ako kayo sa sagdan. Uumpisahan na natin. Pwede kayong magdikitan, baba ng bahay kahit kasa para mababa. Sinaipot ang inyong mga bahay. Or may binababa si Nightbot dyan. Automatic binababa ni Nightbot. Or bababa ni Mylene. Kahit hindi ko sinabihan si Mylene na maging moderator. Very thankful ako, Mylene, na nandyan ka. Huwag mo na akong paiyakin kasi si Ate Bicolana iiyakin. Natatas ako sa mga ganyan na mga moves. Ayan. Love you, May. At Samara Tupia, mega love shout out, guwapa. Thank you. Ay, Kati, thank you. #Kati. Thank you, Samara Tupia. Solid Javier, Vanessa Mequinto. Thank you so much. Auntie Kudet, love, thank Auntie Kudet. Thank you so much.
At magbababa ako guys ng hagdan. Andyan ang ating co-host si Kuya IG na very supportive at love lang Boss, natin. pabati Ayan. naman. Hindi mo kami pinapagsalita. Okay, bati kayo. Akala ko ako lang ang host. Kanurutan, nakatunganga. Oh my God, guys. Ayan, guys. Maganda kayong lahat na nandiyan sa baba. Happy birthday and happy anniversary para sa ating host, Bicolana Española. Maraming salamat sa inyo guys. Ayun, support pa sa channel ni Bicolana Española at siyempre kay Ate Siri Madrid. Hindi ko na isa-isahin ang mga nandiyan sa baba kasi kanina pa isa-isa ni Bicolana. Nandiyan si may bago yata, Awali ba yan? Alawi, ayan. Also very much guys, kasama at patuloy na pagsuporta ninyo sa channel ni Bicolana Española na grabe ang nervous na yung araw na to. Nawawala lang ito sa sarili. Pareho lang kami. Ayaw ko lang ano yung kanina. Ayaw ko rin Hindi kasi ako sanay na ganito ang live stream ko. Siyempre, kailangan maganda yung hinat na ng ating live stream ngayon. Kasi hindi ito ordinaryong live stream, kundi may pa-premium, may mga tao na kailangan natin yun. Kaya, yes. Sorry guys. Guys, abangan natin. Meron tayong maraming mga surprises sa inyo sa buong maghapon ngayon dito sa Spain at buong gabi siguro dyan sa Pilipinas at kung saan pang lugar dito sa buong bugso marami tayong every hour siguro meron tayong mga pa-premium. Kaya dyan lang kayo, stay put kayo dyan, mga tugang, mga kabsat, mga kapatid, mga ka-team Orago Bicol, ka-team DLDG, ka-team Dumaw, ano pa, yung lahat ng mga super friends natin dyan. So maraming inihanda ang ating host, si Bicolana Española. Kaya stay put lang kayo dyan, marami tayong mga pa-premium sa buong ganito sa ito. Kaya, host, at syempre kasama natin, lalabas ka na ba? O mamaya na. Kasama natin ang co-host syempre para lalong maging buhayin natin! RPTV. Ayan. Happy birthday host at saka happy anniversary. Tsaka congratulations sa iyong one year na sa YT World. Ayan. Thank you, Tugang Gwapo. Mega love shout out. sa inyong lahat dyan sa baba, sa taas. Oy, dalining sa ating Tom Cruise ng YT World. Ay, grabe naman. yes. Thank you guys, thank you. Hindi ko kayo may isa-isa dyan ha. Thank you sa sa pagbati ninyo. Manay Kula sabi, thank you, we miss you, Manay. So mga kaibigan, nandito po sa taas ang ating unang bisita. By the way, I would like to congratulate Bicolana Española sa kanyang 1 year as monetized and also birthday niya mga kapatid. And also sa ating very supportive husband ni Bicolana, of course, syempre si RPTV Madrid. At saka sa mga nasa lahat, oy Tonya, umakyat ka ha, wag kang ano. And also kay sa ating very supportive moderator, Maylene Angelo 18. Yes. Thank you, Maylene. Thank you. Sa mga super friends, sa lahat na nandyan sa baba, at saka si Mr. Wongki, magpalipad ka nga. Para magkaalaman. Anong currency? Akala ko Manay Kula sabi, miss you. Manay Kula sa miss ka daw Kuya IG ni Manay Kula sabi. Akala ko, host Bicolana, ipi-play ko ba itong isang video na greeting? Ay, oo. Ipi-play ko lang itong gawa ni Chichay. Very supportive. Nasaan na ba ang ating dalaga ngayon? Wait lang guys. Mayroon lang akong ipapakita sa inyo na ginawa ni Chichay. First time na may gumawa sa akin. Araw na iyon mismo ay nagpabrik. Wait lang. At ang ating BLDG na tugang, ayan, BLDG Production, ang una natin ipapakita. Ayan, wait lang.
Papakita natin to. Nag-effort si Tisha. First time ko kasi naka-receive na to. Kaya naiyak na naman ako. May bantay. Ayan, pakita natin guys. Thank you, Chichay. Nasaan ka na ba, gwapa? At dahil dyan guys, nakapaghanda kami. At meron kaming panahon na nakapaghanda. Ayan guys, i-practice natin mamaya kung ano yung sasabihin natin kay Tugang. So, syempre, Kailangan natin siyang batiin ng bonggang-bongga. Ayan, Lucrecio. Tara syempre, na. napaka-support. Wait lang. Kasi parang hindi na umpisahan. Ayan. Ayan. Sorry. So ayan guys, nandito tayo ngayon sa harap ng bahay ni Tugang Bicolana Espanyola. At bakit ba, Lucrecio? Syempre, alam namin kung saan nakatira si Tugang Bicolana Espanyola at alam din namin na birthday niya sa araw na ngayon dahil minessage tayo ni Chichay Getaways. At dahil dyan guys, nakapaghanda kami. At meron kaming panahon na nakapaghanda. Ayan guys, i-practice natin mamaya kung ano yung sasabihin natin kay Tugang. So, syempre, Kailangan natin siyang batiin ng bonggang-bongga. Ayan, Lucrecio. Tara syempre, na. napaka-supportive kasi ni Tugang Bicolana Espanyola ever since na nakilala ko siya dito sa Whitey World ay ayan, tuloy-tuloy ang suportahan ng bawat isa. Ayan. At hindi ko po makakalimutan ang first time na pag-akyat ko sa kanyang bahay kasi sa araw na iyon mismo ay nagpa-bring me sila. Ano yung dinala mo? Tibak. Ulang tibak at sakto naman po na Nakatibak ka? Hindi. Katatapos ko lang gamitin yung tibak ko. Buti na lang, hindi marumi. Kinuha ko sa box ng ating mga... Grabe pala yung first encounter nyo kay At saka alam mo Bicolana ba, Lucrecio, Espanyola. ang next na ipinadala, na pinabring me. Alam mo? Brief na may butas. Ay, hindi pala brief. Joke lang. Medyas na may butas. Ayan, so bago tayo lumayo, so syempre i-wish na natin ang happy birthday si Ayan. Tugang Bicolana Espanyola. Ayan, so napaka-supportive mo, Tugang Bicolana Espanyola. So we are really blessed na nakilala ka namin dito sa Whitey World. At syempre, in personal na din kasi syempre Ayan. nagkita-kita na tayo at sana ay patuloy pa rin yung suportahan at maplano na yung another reunion ng mga Ayun. taga-Madrid vloggers. Ayan. Ayan. So, Tugang Bicolana Espanyola, hindi lang blessed ang BLDG Productions team, kundi we are very grateful din kasi nakilala ka namin at simula noon ay hindi na nawalan ng komunikasyon ang ating chikahan at suportahan sa bawat isa. At sa bawat pagpunta ko sa bahay mo sa LS mo ay talagang tuwang-tuwa ako at Diyos ko Lord, kinakabag lagi. At lumalawak yung connection natin. So, hindi lang from Kabsat. Oo. So, meron na din tayong mga tugang Tugang. at meron pang mga susunod pa na mga kaibigan na makikilala natin dito sa Whitey World. So, ayan. So, thank you so much Tugang sa suporta ninyo din sa amin sa BLDG Productions at wish namin na sana ay mag-grow pa ang inyong channel and of course, maging successful, okay, yung mga ginagawa natin, okay, dito sa channel natin. And of course, sa family mo, your health also. Syempre, wag nating kalimutan yung ating kalusugan para makapag-upload pa more tayo at makapag-live stream pa more tayo dito sa YT. Okay, Ayan. tama yan, Lucrecio. So, once again, happy birthday, Tugang. Sana ma-enjoy mo ang araw na ito na alam namin na napaka-importante sa'yo. So, andito lang po ang BLDG Productions team na nakaantabay sa'yo at sumusuporta. At gayon din po sa iyong butihing asawa na si RPTV Madrid. Nandito rin ang BLDG Productions
Productions team na sumusuporta at laging nakantabay sa lahat-lahat na mga inyong gawain sa inyong YT World. Ayan, thank you so much mga tugang. Adios. Adios. Ciao. Hasta luego. Sabi tugang Ay, handa mo na yung mga dadalhin Ha? natin doon. Oo, mga tugang. don't worry, Lucrecio. Nasa paper bag na. Okay. Ayan, okay. May yung cake, no? Dala mo? Oo, dala ko. Sige, Tinikman punta na ko tayo. din. Magpindot ka na at bubuksan na tayo ni ayan tugang na. sa kanya. Venga, anak, Diba? tara na. Malasyo talaga. Happy birthday. May galap shoutout po sa atin lahat dyan. Oops, wag muna kayong mag-comment, mag-thumbs up muna po tayo kay Ate Bicolana at si Chichay. Baka may umiyak na mga kayo dyan. Bawal ang Love you, bye! Ayan. Isa nga pala ating katugang, si Bicolana Espanyola. Binabati ko nga pala ating birthday girl na si Bicolana Espanyola. Bicolana, nagpapasalamat pala ako sa iyo lagi ka nandiyan sa mga channel ko at sa lahat ng mga ibang channel. Nagpapasalamat po ako sa iyo. Very supportive po sa aking channel. Kahit hating gabi na, nandiyan ka pa rin. Sabi nga ni Kay matulog ka din nga minsan. Ikaw din, Maylin. Alagaan mo si Kaya RPTV. Yan. Happy birthday at Bicolana. Thank you po sa lahat and good health. More birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday at Bicolana Tugang. Happy birthday, Titugang. Love you. Thank you, Mai. Love you, Mai. Happy birthday, Tugang. Sana ay maligaya ka sa birthday mo. Sana marami pang birthday na darating sa buhay mo kagaya ng ibang mga wish. Sana patuloy ang blessings ng Panginoon para sa iyo. Tuloy mo lang ang YT mo, wag masyadong Sige, tuloy. dibdibin ang mga sa paligid sa YT. Ganun talaga ang buhay. Nandito lang kami ang mga tugang brothers and sisters natin sa group. Super friends, nandyan lang kahit busy ang bawat isa sa buhay, tahimik kaming sumusuporta sa iyo, kapatid. So, Kuya IG here. Bye-bye. Thank you, Kuya IG. Gusto lang kitang batiin. Happy 45th What's live? Again. Lagi kang maging masaya ka sa birthday mo ngayon. At sana marami pang birthday dumating sa buhay mo. Ito po si Boss Chloe Channel from Norway. Once again, happy birthday. Hello guys! Welcome back to my Happy channel. Tugang. Ito nga pala si Kwentong Osisero. Charot lang. Okay, so today, babatiin ko lang pala. Babatiin ko si Ate Bicolana ng happy birthday. Yan. Ate Bicolana, happy birthday sa'yo. Ayan, dalawang birthday mo na sa YouTube. So, happy birthday and good luck pa sa iyong YouTube career, sa inyong ni Kuya RPTV. Sana mag-grow yung channel natin, especially ikaw, kasi sobrang
generous mo, sobrang matulungin mo, sobrang basta lahat na ng sobra na sa'yo. Iyak ako sa'yo, Jam. Wala tayong sobra. Thank you. Sobrang magkita. Ni Kuya RPTV. And thank you din sa syempre sa palaging nandyan, palaging magsusupport kayo. Ayan, so hindi ko na masyadong papahabain pa kasi alam ko marami pang babati sa'yo. Ayan, so happy birthday ulit Ate Bicolana. Enjoy your day. Yun lang. Bye everyone. Thank you, Jam. Ayun, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel guys. So today's video guys is, ayan, greetings muna tayo ngayon guys. Ayan, Ganda ng hairdo, tayo nagawa tayo ng video sa nating kaibigan sa Whitey World. Ayan, maiksi lang daw. Kaya so, ayan, wala nang paligoy-ligoy ta. Ito, titirahin ko na. Ayan, happy birthday Manay Bicolana Española. Ayan, wish ko sa birthday mo is, ayan, syempre yung marami ka pang birthday na dumating sa buhay mo. Stay healthy, stay young, look pretty young, fresh. Ayan, fresh na fresh from Madrid, Spain guys. Ayan, Manay Bicolana Española. So ayan, more birthdays to come and more power to your channel and more blessings to come to your channel and to your family. Ayan, keep safe always. Ayan, love, Eugene Paranyan Vlog all the way from Lipa City, Batangas. Ayan. Thank you and have a good day, everyone. Hello everyone, and hello especially to my satugang kong Bicolana. A happy birthday, and I wish you all the best, Tugang, and I hope that you have a good birthday party at huwag maglalasing o maglalasing ka rin. At I am so glad na-meet kita sa YouTube. At least may tugang ako na magayunon sa YouTube. And thank you for all your help. Stay safe all the time and see you again, and I hope someday we'll meet somewhere, even it's not in the Philippines, or maybe sa Bicol. See you soon. Bye! Happy birthday again, and don't forget, huwag kakanta sa birthday, pakantahin mo na lang si Manay Kulasa. See you, bye! Greetings from Gold Coast, Queensland, Australia. Hello, shout out to our birthday girl, Tugang Bicolana Española. Ayan. Hello, Tugang. I am so happy to be part of these video clips, and I don't know if I'm on time or I'm wearing the proper outfit for the party, but I am here to greet you and wish you all the best in life, in our YT journey, and I cannot thank you enough for being so supportive, so friendly, very welcoming, and you definitely have a warm soul for all the newbies and the small-time YouTube vloggers here in YT. I will not make long message, but I am so happy that you reached these milestones, and happy birthday, beautiful, ever-loving Manay Tugang Bicolana Española. Thank you guys. Thank you for supporting Manay Bicolana. Thank you. Thank you, Tugang. Happy birthday, Ate Bicolana. I love you so much. More birthdays to come. God bless. Bicolana, I'm Chupia.
happy birthday to you. And I love you so much. God bless. Mwah. Hi, Ate Alana. Happy birthday. I wish you all the best. And congratulations. Here on your YouTube channel. Give it up, give it up. I love you so much. Thank you for all the love and support. Mwah. Ayan. Tapos na lahat ng mga bumati, guys. Thank you talaga sa inyo. Lahat ng mga bumati sa akin, lalong-lalo na si Pichay, na nag-effort at first time kong naka-receive ng ganun. Kaya, thank you so much, Chay. I love you. Kahit anong mangyari, nandito lang kami ni Happy RPTV para sa iyo. Ayan. Thank you so much. Lahat ng mga pumansubscribe na bago, thank you. Hindi ko na kayo maisa-isa. Salamat sa mga pagbati ninyo sa akin. Yung mga wish ninyo. Ayan. Thank you. And God bless sa ating lahat. All right. Yeah. So, thank you so Birthday, much. Tugang Bicolana. Chichay. Yan. Thank you, Tugang Dalini. Kuya Ike. Ngayon ko lang pala na-meet si Bro RPTV Madrid. Ayan. Hello sa'yo, bro. Ayan. Hello bro. Nung Lunes nandun ako sa'yo naka-video. Thank you. Thank you so much. Iba kasi yung gamit na Tugang. Iba. Ano yan, sis? Iba yung gamit ng account. Okay. Siguro ako nakabaka sa kanya. Hindi rin ako nakabaka. Nanood lang ako. Gagaling Ako naka-busy lang din ako hanggang natapos siya. hanggang sa makaabot mo nagsusolo concert na. Oh, maaga ka hanggang natapos. Magang first natapos time. si Ayan. Yan, nandito rin si si Ay, Guapa, thank you so much. Madaling araw sa US. Thank you sa pag-isip mo ng maaga. Thank you and I love you, Jo. Thank you, Jo Craft. All right, ang King of Herdo. Nandito rin sa taas si Jimmy Santos. Naka-live yan, Tugang. Alam mo ba naka-live yan sa FB? Pinuntahan ko. Naka-live ako Sabi ko sa kanya. Ay, shoutout sa net yan, guys. Ayan. Naka-Facebook live ako. Pumunta si Manay. Kaya huminta ako. Pumunta ako dito. Ayan. Di ko tuloy nakita yung yung greetings ko. Kung bumati ako dyan, nakita niyo ba? Ayan. Hindi. Kinansel namin. Kinansel niyo ba? Pambihira ka naman, Kuya IG. Ayan. Hindi kasi alam Manay, RPTV Madrid. Ayan, nag-love shoutout. And of course, Dalinings. Ayan, gwapong-gwapo at machong-macho. Ayan. Grabe. Ayan. Thank you so much, Dalinings. Ayan. Ayan. Yan pinakita ko na kay Idol Rico Ruelo. Ayan. Kawawa naman ako, Tugang. Yung isa sinabihan mo, Kuya guwapo, IG. macho. Ako parang dinaanan mo lang. Chick boy. Parang wala Ayan. ka nakita. Pero naman, Kuya IG, mahirap na baka mamaya may magalit dyan. Ayan. Kaya nandito ako sa Dito na tayo sa ayan. Kayak na daw pala si Jimmy Santos sabi ni Wongski. Si Mr. Wongski. Ayan, shoutout sa inyo lahat yan, guys, sa mga nasa baba. Ayan, si Kwentong Ossie, ayan, sa BRDG Production. Ayan, si Mahilig Magbaba. Si Connie B, Annie B. Ayan, lahat ng dyan. Team Tugang, ayan, mega love shoutout sa inyo lahat dyan, guys. Ayan. Sorry, di ako nakaabot Akala ko, next week papapalabas yung video ngayon na pala Repeat natin yan kasi nakapanood ang lahat ng members ko. Mamaya repeat natin yan. Hindi nung araw guys, may roleta. May roleta. Happy birthday.
Guys, yung mga binababa ni Maylin, may mga binababa si Maylin. Oh, bahala sa iyo, May, huwag kang mag-alala. Binababa ni Maylin ang ating mga super chatters. Tugang BLDG, Inday Jackie on Australia. Auntie Codette goes to grade 6, guys. Help naman natin. Auntie Codette, may padalawang sakong bigas. Yung mananalo convert ng 1,000 euro. Ay, 1,000 euro, 1,000 pesos. Ayan, dalawa. Wow! Sana all. And Tugang Dwayne Sukatan, Kwentong Osi, ang ating mga super chatter guys, please connect naman guys sa ating super chatters. Within 1 hour, mayroon tayong ruleta na bago tayo. O sige, pwede siguro. Malapit na ang oras na umpisa na natin ang So, hindi natin tagalan pa. Simula na! Simula na, kantahan na, at pwede kayo na. Thank you, Tugang. Thank you. Guys, sorry ha, hindi ko kayo maisa-isa ha, pasensya. Kung magbakas kayo dyan, kung mabasa ko, pasensya talaga guys, next time, dahil iba yung okasyon natin ngayon. Thank you, Binet. Thank you, Binet, sa pagpunta. Guys, pa-support naman guys sa mga binababa ni Maylin Angelo 18. Ano ho, sino mag-umpisa? Si IG. Siya lang baka ano niya. Si IG, bahala dito. Ha? Magano kung anong paikot na lang. Hindi ako kakanta, kayo lang ang kakanta dyan. Habang nagdidikit sila sa baba. Hindi ko alam kung ano siguro dalawa or tatlo sunod-sunod din sunod or hindi ko alam kasi baka yung iba ay mayroon pang ibang puntahan or may bibijihan iba tapos pag may akyat naman kasi sunod-sunod yung akyat tapos pag isa-isa parang bitin na nag-antay ng isang oras pa sa second round yung isa. So siguro 2 to 3 songs din. Ikot kung walang akyat, kanta uli. Yeah. Sa dalawa ganyan. So minimum 3 songs ang 2 to 3 songs ang unang kuan. So, Ayan, si Kuya IG. Ang lupit mo talaga, Kuya IG. Gwapong-gwapo at machong-macho. Ayan, sorry naman kung nawala ka sa sa ko kanina. Ayan. Ayan mo na happy birthday uli. Ayan, thank you so much din sa sa support sa channel ko. And of course, si Manoy, ayan, si Lolo Indoy. Dadali mo ka ng Lolo Indoy mo na yan, ha? RPTV yan, sa RPTV. Buti na lang andun si Arian Mix Vlog. Ayan, Arian Mix Vlog. Ayan, thank you so much lagi sa support. Ayan, thank you. So, simulan na natin kay yung unang akyater ngayong araw. Nagsimula sa litrang A, Australia. Ang lugar. Si Dalinings, mga kaibigan. Alright, ayan, gwapong-gwapo. Ayan, machong-macho guys. Baka di nyo pakadikit yan guys, dikitan nyo na. Ayan, ang galing pang komanta niyan. Parang si Rodel Nabalyan eh. Ayan. Thank you bro. Thank you. Ayan. Nag-stereo na ako. Salamat. Kaya naka-shades ako para hindi ko siya matitigan. May alam ko pero pupunta ako, nakalimutan lang talaga mo na eh. Buti na pumunta ka sa Facebook Live ko yan. Nakakaliw na naman akong kumanta eh. Ayun, sige na. Kakanta na si Idol Dalinings. Ayan. Mga idol. Ayan. At saka happy birthday ulit, Sis Tugang. No? Thank you so much sa lahat ng suporta mo talaga. No? At saka sa lahat ng mga natutulungan mo. Ayan. God bless you always. Ayan. Thank you, Tugang Dalining. Thank you. Sa inyo sa lahat para sana magustuhan ninyo.
Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Mega love shout out to everyone. It's me, Corinne, my lip, Angela 18, Quentong Bangsengero. Who else we have here? Thank you for joining Sis Bicolana Tugang's birthday, and of course the anniversary on her YouTube. Thank you, Sis Tugang, for having us here. Sis Inday Jackie, hello, Sis Inday Jackie. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. In other words, I love you. Diretso na ba to, host? Diretso na Tugang sa 3 songs. Okay, no problem, host. Second song. Garden Club ladies. So my second song, may harang pa na. It's all for you. Thank you, thank you. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with shall I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my
darling, so it goes. Something are meant to be. Take my hand, take my whole life too, for I can't help falling in love with you, for I can't help falling in love with you. Thank you so much. And for my third song, All right, falling in love with you. Sana all. this is my last song. You're my peace of mind in this crazy world. You're everything I try to find. Your love is a pearl. You're my Mona Lisa. You're my rainbow skies, and my only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. The world will turn and the seasons will change, and all the lessons we will learn will be beautiful and strange. We'll have our fill of tears, our share of sighs. My only prayer is that you realize you'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. And the lines upon my face from a lifetime of smile, but when the time comes to embrace for one long last while, we can laugh about it, how time really flies. We won't say goodbye, 'cause true love never dies. You'll always be beautiful in my eyes. You will always be beautiful in my eyes. And the passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my
eyes. The passing years will show that you will always grow ever more beautiful in my eyes. Ayan. Thank you Beautiful so in your eyes, but you are handsome in our eyes. Lalaki na yan, ha? Lalaki na nagsabi ng ganyan. So, concede na ako, mga kaibigan. Tatanggalin ko ng aking shades. Kasi kahit mag-makeup ako, wala na. Ayan. Thank you so much, Sister Dan, sa ating mga sa ating mga si RPTV Madrid. Nice meeting you, bro. Saka kay bro Eugene Aranyal, saka si Chay, at saka yan, Kuya IG. Salamat ng marami. Nalaglag ako. Ayan. Dalinings, may tanong ako, Dalinings. Ano yun, bro? May ano ka ba? Ano ba, pwede mo sabihin dito, paki-promote yung ano mo, yung channel mo, anong araw, anong oras yung ano mo, yung LS mo, ganyan. Salamat, Kuya IG. Ayun, ang aming LS po ay every Monday night, 5 o'clock Pinas time. At yun, kantahan doon. At saka ganito rin, good vibes din. Yan, kaibigan yan. Nandyan naman, ayan, nandyan lagi si KIG at saka sila Bro RPTV, Bicolana Española. Salamat at salamat. Thanks for having me here, no? Talagang talagang yung ikaw talaga pinauna namin. Talagang kasi nasaya. Para una ikaw na yung crowd, no? Ikaw yung naghihila ng crowd eh. Ay, bro. Pag pangalan pa lang na Dalinings, alam mo naman sa Whitey World na kukunti lang kaming mga gwapo. Mga lalaki, kami ni RPTV, kami ni Jimmy Santos. Tingnan mo si Chichay. Agad, Dalinings yan eh. Nag-iisa yan, nag-iisa. Amen! Anyway, salamat talaga at nice meeting you all sa ating mga nandito rin sa panel. Thank you very much for having me and kay Sis Bicolana Española. God bless you always and ayun, talagang sobrang thank you sa iyo, Sis. God bless you more talaga at saka sa your family, no? Saka thank you, salamat sa paglaging support at sa pagtulong sa lahat ng nangangailangan. Thank you, Sis. God bless you always, Sis. Bababa na rin muna ako para may maka-ticket na rin na ito. Salamat, nice meeting you all. Thank you, salamat. Thank you sa kapitan po sa amin. Ayan. God bless everyone. See you. Thank you. God bless. Thank you po, Idol. Ingat. Dalinings, guys. Ayan, baka di nyo pakakadikit yan. Ayan, please connect, guys. Ayan. Asa na si Connie? So, akala RPTV, baka baka nahiya lang kayong kumanta. Pwede kayong kumanta kasi kayo yung host. Yung sinabi ngayon pala. At saka Bicolana. Wala yung... Tingnan mo, napasayaw na si Jimmy Santos. Mamaya na yan. Siguro, Tugang, mag-type muna sila dyan na, 1. Present. Mag-type kayo, guys, ng 1. Kasi, every now and then, bigla lang itong magparapol or may palaro. Lahat ng mga nandyan, active ka man o hindi. Active, chatter, guys. Basta active lang, ha? Active. Active chatter. Para malaman namin, baka iniwanan nyo kami, tapos nagyaw-yaw kami rito. Nandun pala kayo sa labas. Yan, It's Me Corinne. Nandyan si It's Me Corinne. Arts by Ayere. Kwentong ko si Zero, BLDG Production. Guys, type 1. Maria Elisa, Boris Canilas, Leslie Ligo, Yahoo! Florina Page, shout out sa iyo dyan, madam! Eugene Is in the house! Books Blanco 27, Manay Leo, Florina Hale. Type 1, guys. Type 1. Type 1. Wala akong green screen. Ewan ko ba, nag-error. No, check. Ayan. Type 1, guys. Manailig. Para makapy yung mga participants, guys. Active participants. Miley, Tits Oravan Channel. Ayan. Ayan, Ate Tits. Shout out sa iyo dyan, Ate Tits. Ayan, si Miss Freedom Teacher.
Juice Craft DIY, mega love shout out. Thank you, Jo, sa palipad. Thank you so much. Nagising ka. Jojo Lacerna, mega love shout out. Sino pa bang shout out? Bene Channel, Bon Ryan Veloria. O yan. Nag-type na sila ng 1. So anong gagawin? Copy paste yung yung mga participants, active participants, active chatter guys. Ayan. Once lang mag-type na 1. Mamimigay si Manay ng salapi. Mayaman. Tama. Religious Production. Social Kuya na, no? Ig, may Kuya Ig dyan. no? Diving in with, Nangal ka lang basura. O, nangangal ka lang ng basura para ipalipad. Disqualify daw ang ninja. Kailangan Ninja DJ guys, channel. Legit channel lang guys. Walang Alona walang- Magdadaro. Yung main channel. Manay, may bisita tayo, Manay, ha? From Australia rin to, si Florina Hale. Ayan, hindi dito sa bahay mo. Shout out. Thank you so much. Yung mga hindi nakatinig wala ng Espanyola, bakas lang kayo guys. Bakas lang, bakas. Ayan, si Alona Magdadaro. Ayan, nandito. Of course, ayan, Team Dungaw, mega love shoutout sa inyo lahat yan, guys. Salamat sa support kay Manay Bicolana. Ayan, thank you. Ayan, nasan ba yung ating founder? Ayan, si Mr. Kakosa TV. Ayan. Tulog pa. Guys, active chatter and no ninja please. Ayan, main channel ang Jonah Yolo. O, yan. Ayan na. So, Ayan, yan namin, Kuya IG, Team Dungaw namin yan, sila. Ayan, si Alona Magdadaro. Ayan. Si Ma'am Florina Hale, yung aming, Team Panty. Ayan. Team Panty, kasi wala akong panty. Yes, Florina. Type kang 1. Active chatter and main channel, guys. Ang My channel. Ayan. Grace. Grace, gamitin mo yung kay Oyo. Main channel, guys. Main channel. No ninja. Ayan. Okay, so habang si Kuan, sino bang nag-gather sa pangalan? Si RPTV, tamsak po at Bicolana. Thank you, Miss Freda. May kalaw shout out. Thank you so much. Ayan. Ano ko yan, Manay? Hipag ko yan, Manay. Hipag ko yan. Si Miss Freedom. Teacher yan, teacher. Nag-away na rin. Welcome to live stream. Guys, type 1. Once lang kayo magta-type. Nakapy mo na, RPTV? Wait lang, kasi may problema ako rin, hindi ko siya makapit. Ano lang siguro first name lang para Okay guys. Okay, while nag si RPTV sa mga pangalan ninyo, 1. Isang beses lang 1 kasi hanggang 5 minutes pa yan mawawala. Hindi, kanta muna. So, kakanta na mag-type lang kayo dyan. Sino kakanta? Sino yun? Si Connie, handa ka na ba, Connie? Or si Jimmy Santos? Pero nandito lang naman si Jimmy Santos. Mamaya ka na. Pagbigyan mo na tayo ni Connie kasi after ng dalining na sobrang gwapo, meron naman tayong sobrang ganda. Chichay, wag kang magalit. Kasi Chichay, Ayoko na. Marisa May Quinto, ayan, mega love shoutout. Thank you so much for coming. Ayan. Nakamute ka, Kuan. Nakamute ka, Connie. Nakamute. Ayan, yan. Mahina. Mahina ba? Ang volume sa mic. Ayan, Buboy FW, shoutout sa John, Buboy FW. Ayan, kapatid ko. Lori Susay. Marinig. Sige. Bago ako kumanta, mag-greet muna ako ulit kay Guapa Bicolana. Happy birthday at saka happy anniversary na rin sa iyo. 2 years mo na ba dito sa YouTube? At saka hello sa mga co-host ko, lalo na kay Kuya Egg na joker. Kidding, I'm just kidding. Kay Chichay, kay Jemmy, at saka kay Kuya RPTV. Okay, ito yung songs ko. Wow. Okay ba sa inyo ang volume niya? Parang hinaan ako.
Mahina. Gwapa ang volume. Lakas-lakas. Ang volume ng mic, ang audio, ayos lang ang audio. Kuya, full na. Okay Ah, na. sige, okay na siguro yan. Okay na yan. Okay na. Thank you, Jojo. Like we always dream, starting out alive together. Light is in your eyes, love is in our hearts. I can't believe you really mine forever. But it hurts you more this moment all my life. So don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word that I say on this day. Not so long ago, this earth was just a field, a cold and lonely space without you. Everything's alive, now everything's revealed. The story of my life is all about you. See if you feel the cold winds blowing through your night. I will shelter you. I'm forever here to chase your fears away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here I stand, take my hand, and I will honor every word I say on this day. I've been rehearsing for this moment all my life, so don't act surprised if the feeling starts to carry me away. On this day, I promise forever. On this day, I surrendered my heart. Here we stand, like a plan. Please say you always look at me this way, like always this. Okay. Mega love shout out po sa lahat na nandyan sa baba. Dami mo talagang ngayon. Gwapa. Go ka lang, gwapa. Thank you po sa pagkanta. Guys, si Connie Bib, maliit pa ang bahay. Binababa ng ating pambansang moderator na si Myron Angelo. Please connect to our guest singer, guys, na Connie B. Thank you so much. And yung mga active chatter, guys, ilista natin sa ruleta. May nagpalipad tugang. Shout out kay Alfred Ramos Official. Thank you, Tugang Alfred Ramos Official sa palipad. Ilapit konti ang mic.
Yan. Holding you. Thank you, Kuya Ay. A feeling I never would go. Mahina ba yung boses ko? The witch Oh, pag ilayo. Mabuti pa ang mic, malapit. only you can feel that space inside. So there is no sense pretending my heart is not mending. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without you. Hello, Vinette. On my own, I've tried to make the best of it alone. I've done everything I can to ease the pain, but only you can stop the rain. I just can't live without you. I miss everything about you. Just when I thought I was over you, and just when I thought I could stand on my own, oh baby, those memories come crashing through, and I just can't go on without. It's just too good without you. Without you. Without you. Without you. Without you. Okay, ang last song ko is medyo may hugot to. Bago. Mhm. Bago mag-last break mo na saglit. So, ang kuan, ang ruleta after ng last song ni ni Connie or bago ang last song? Para feel ni Connie na grand finals. Sige, kung ready ka na ba, Gwapa, last song o hindi pa, para mag-ruleta tayo. Sige. Ito na. Okay. Guys, Manay, ano tikitan price nyo nito, Manay? Yun nga. Nag-ano na ruleta, wala, hindi na pala natin alam anong price. Ruleta! Isang daang Wow! Ayan, Team Panty. Sugod na kayo, Team Panty. isang lang butil ng bigas. Limang tigwa 100 Gcash, saka isang 200 Gcash. After 1 hour yan, then after 1 hour again. Then pataas ng pataas, guys. Saglit lang, Connie, ha? Okay, sige. Tanda mo, guys. Sige, last song muna daw si Connie. Hindi po ibig sabihin na last song muna talaga ngayong araw, Connie. Ang lang natin ay nag-minimum lang tayo ng 3 songs. Kasi maraming guest yata si Bicolana, hindi din niya alam kung marami ba. So, pag makita natin na wala na kumakanta, akyat uli kayo. Ganyan. Marami naman ata siyang darating pang guest. Oo, pero habang wala pa, dyan na stay. Habang wala pa, magladlad mo na si Jimmy Santol.
Aray ko. Usap na mga tugang. Marites ulit. May galaw siya tugang. Ayan, last song ni Connie B. Guys, palablab naman Sa kay first round. Sa first round. And roleta tayo guys. 5 tigwa 100 Gcash and 200 Gcash. Walang 50. Okay. Walang 30. Okay, birada, Connie. Ilapit mo lang yung mic sa ano. Sa binibinit. Sino ba yung nagsabi dyan na sana all? 20 na lang, 20, 20, 20. Yeah. Para mas madali tayo, guys. Guwapa, Bicolana, thank you talaga for having Thank you, Guapa. Thank you sa pag-akyat at sa support. May na yung microphone niya. O pag ilayo, pag ilapit sa ano, parang tumatayo ang ano eh. Ang balahibo pag ilapit mo sa yung ano, pag gaganyan. Ayan Manay, dito si ano Manay, Katakis family, yung ano, friend natin. Hello, Katakis family. May galaw shout out. Team Dungaw. Sana si ano, sana ano, dumating na rin si Family Chubs, ayan, si Sir Kako sa TV, ayan, para dumami tayo rito, ayan. baliwala sapagkat ako'y iniwan hanggang dito na lang ikaw ito nagpaalam lang kung hanggang dito na lang. Sabi mo sa akin ako'y iyong mahal, ako'y hindi iiwan, magsasama habang buhay. Anong nangyari sa iyong pangako na aking pinaniwalaan? Tamis ng kahapon, di maintindihan sakit na nararamdaman. Pipilitin kong kalimutan ka hanggang dito na lang. Pilit ko ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan hanggang dito na lang. Ikaw itong nagpaalam lang kung hanggang dito na lang. Malaya ka na, sa'yo'y paalam na, kahit masaktan man ako, hanggang dito na lamang ito. Hanggang dito na lang, pilit ko ipaglaban ating pagmamahalan. Ito'y baliwala sapagkat ako'y iniwan hanggang dito na lang. Ikaw itong nagpaalam lang kung hanggang dito na lang. Wow, wow, ang ganda. Anong title nun? Anong title nun, Connie? Hanggang dito na lang, Kuya Ek. Huwag kang magtampo hanggang dito. First round pa lang yan. Akyat ka uli mamaya. Oo. Kasi hindi ka naman umaalis. Pareho lang naman tayo oras. Oo. Maubos din to. Maubos din to. Nakapila sa baba. Guys, marami tayo guys. Si Connie B, baby sa bahay. Kay Guapa Bicolana na aakyat ako sa ano niya, sa live stream. So, umakyat talaga ako ngayon kahit Nako, oo.
Yan ang mga babaeng tumupad sa pangako. Pero yung mga lalaki, sana lahat ng mga lalaki tumutupad din sa pangako. Ikaw Joyme. Sorry naman. Nakalimot Ikaw eh. Joyme, pinangakuhan ka rin din ba? Nakako ako isang araw eh. Nung una kong akyat dito, nag-ano kasi siya sa akin kung pwede akong umakyat. So, nag-promise ako. So, I need to do my promise, di ba? Oo, huwag kayong magpa-promise pag hindi nyo gagawin. Kasi ako, Naku, yung gusto umakyat ka na. Okay lang nandyan si Master. Tulungan mo sa FPTV sa pag-ano ng rulita. Huwag ka na magsalita. Kahit pag-greeting mo, nakabulong ka. Happy birthday, Bicolana. Nagre-record ka, Yan, hina daw nagbubulong-bulong lang ka ang na. boses ni ate. Ayan, sabi ni ate Tits. Dapat, Connie, pag nagsasalita ka na sa ganito. ganito Para yung kakainin mo yung mic. Mas Hindi, malakas. sanay si Connie sa boarding house yung nakabulong. Malakas-lakas na kaya ng busis ko. Ayan, malakas na yan. Si Chichay hindi nakasubok ng boarding house sa bayan mag-uwian. Ayan, shoutout sa anak ko. Ayan, dumalaw. So, Christian, Jay, Paranyal, may galang siya. Okay na yan, malakas na. Kanina pagkanta mahina. Oo, ang Or ganda pa nabihi. naman siya. Si Kuya Igtolo. Oo nga. O, yung mga nagpangako. Yung huli mo kasing kinanta, parang pag ikaw ang nag-champion tapos pakantahin ka uli, parang ganun yung style ng pagkanta mo. So palakpakan natin si Connie, mga kaibigan. Hindi yan bula. Guys, pasugod muna guys, yung mga hindi pa kadikit ni Connie Cohen ni B. Road to 100 please. Oh my God. Wow! 100. O sige, pag makabot ka ng 100 na, magparulit ka tayo bilis. next week. 100 Gcash. guys. 100 may sigwa 100 Gcash. Venga. Ayan. Manay, papin mo na lang manay bahay niya, manay. Papin mo na lang bahay niya. Binaba ni Mai. Okay, sige. At saka, Oy, 91 na siya, guys. Dikit na natin 91. 35 kayo dyan. Tapos 35 kayo dyan, 91. Kahit 20 man lang. Para magparulita ngayon si Bicolana. Mag-type kayo ng 1. Dikit nyo. Binaba na ni Maylin. Ayan, nakapin na dyan guys. Nako. Venga. Pag nakapin na Yan, road to 100. Ayan. Thank you talaga. Baka malay nyo, mag-sponsor si Connie. Ayan. Bumaba ka na, Connie, kasi may sponsor na daw. Bumaba ka na. Oo. Wala pa akong kita. Wawa naman si Connie, salita hindi masyado marinig. Nandito lang ako sa babahan. Dito lang ako. Wow, ang wife ko. Pumuntang wife ko naman. Connie, silipin mo pag kami na lang dito, wala kaming singer. Thank you, Connie. Thank you, guwapa. Thank you, ha? Naka-BJ lang ako sa inyo, ha? Oo. Sige. Pag mag-35 yan, nawala ka. 36 to ha. Pag mag-35 yan, nawala ka. And Chichay, dinadalo ka ng misis ko, Chichay, pag nagla-live ka, Chichay, ha. Connie, thank you, Connie. Thank you, Connie. Love you. Connie B. Alright. Si Chichay, kalma na Woo! Chichay! Tingnan na muna natin yung Rolita. Pampabuhay sa mga nasa baba. 100 na ba si Connie? 100 na guys. Please support nyo. Sila 100 natin para magsimula ng ikot ang rulita. Nako, hindi pa naman to iikot pag walang pampadulas. Oo. Sample pa lang to, hindi pa ito. Wait, tingnan ko si Connie nasa 99. 99. Yahoo! Malapit na! Ay, support guys. Para rulita na. Hindi pa to. Pambihira, pinabitin pa sa 99. Yan na lang guys, 99. Yung mga hindi pa Uy, Boss Floyd. Wala, example na yan. Sample. Akyat daw. Sample lang, sample. Kasi buinas to sa
Buenas to sa Rolita. Thank you, Akyat ka guys. daw. Thank you, Soledonia. Walang rules yan, Manay. Walang rules. Wala. Type lang. Kasama sa roleta yung mga nag-type kanina. O, nawala na kayo. May type kayo dyan. Yung ano ko, yung family ko, type kayo dyan. Sayang 100 pesos yan. Nandyan si Sinedonia Paranyan, si Christian Day Paranyan. Shout out. WFW, Miss Freedom. Ayan, sinugod ka, Manay. Pali na ako dyan na lang. Oo, nandyan na yung mga kanina na nag-type. Nandyan na. 100 Gcash, guys. 100 Gcash, 5 tigwa 100 and 200 Gcash. Hurry up na, papi. Okay na ba? Ready na, ready, guys. Unang 100. Wala. Magbibilang ka. 99 pa lang si Benet. Guys, please naman, connect naman kay Benet. Si Connie. Sorry. Si Benet. Ayan. Guys, Huwag kayo magmadali sa Rolita. Idikitan muna. Dikit muna, guys. Ayan guys, padikit naman guys kay Connie. Ayan, Connie B. Ayan, magaling kumanta. Connie, guys. Connie. Tapos pagkakanta pa siya, mga kaibigan, pag yun ang mic ang gagamitin niya, yung condensed mic, ay ano ba yun, yung dynamic mic, kailangan ilapit pa ng konti. Ganun pala yun. Parang binubulong. Ayan, hello na Magdadaro. Mega love shoutout. Hello na. Ay, sige guys, nandyan na kayo, Pa-connect na si Connie B. 100 na. Ayan, Elaine Pagunsan. Mega love shoutout. Hello Gwapa, mega love shout out. Guys, may mga pwede tayong magdikitan dyan. Yung mga hindi pa magkakadikit. Thank you, Tugang Alfred Ramos Official. Thank you sa pagdikit. Oo nga guys, maluoy naman kayo guys. Walang didikit. Ako na lang ang magbigay. 100. Hi, sige na, Tugang. Ikaw na. Sige. Ayan, sa Asi TV. Mega love shoutout sa iyo dyan, Asi. Ayan, Team Dungaw is already here. Hello, Asi TV. Gavi Navarra, mega love shout out. Dan Connie. Ayan, guys. Please, connect naman. Connect. Ayan, Tolits Habir. Mega love shoutout, Tolits. Ayan, nagdikit pala, kaya nawala yung iba. Ayan, sige guys. Ayan, 100 na ba? Ayan, Vanessa May Quinto. Ayan. 102 na, 102 na, Team Tugang. Dungaw, Team Dungaw. Shout Okay, out. Rolita na, 102 na. Sige, 100 na. 100 Gcash. 100 Gcash. Thank you, Okay. Jonalyn. Alona. Ayan, Jonah Yolo, mega love shoutout. Ayan ang magkasintahan. Ayan, si Tolits Habir sa si Jonah Yolo. Ayan, 100 Gcash. Ready. Push 100 Gcash. Here we are. Guys, kung sino yung maglapag lang ng Ayan, Gcash. Rico Ruelo. Idol, mega love shoutout. Hello, Tugang Rico Ruelo, mega love shout out. Bakit parang hindi umiikot sa screen natin? Umiikot ba? Hindi, sa akin hindi. Naumikit ba sa inyo? Hindi. Ayan, may ikot na. Ayan. Yung yung speed. Yung speed niya. Okay na yan. Kung sino yan, una yan. Ang yan ang unang 100. 100 Gcash. Ayan. Pupunta Sabi na ko kay kami mo, Ninja. Helen and Nicole. Pero tuloy-tuloy pa rin siyang umiikot. Ayan. Inaba Awali. Si Inaba Awali, ano yan Ninja. Sabi ko sa'yo, Ninja. No Ninja! No Ninja, guys. No Ninja. Legit account, guys. Please, legit account. Ayan, Loris Hosay. Ayan, mega love shoutout. Palis na daw si Loris Hosay. Ayan. Walang channel yan, papi. Walang nandyan na si... Uy, baka magreklamo narinig ko nagreklamo yan si Ivana eh. Sabi niya, hindi ako ninja. Marami akong subscriber at Kita niya kung sino siya. Ayan, para sa unang 100 Gcash. Hindi pala ako dapat umalis sa screen na to para umikot siya. And Jeneline Pinlock, mega love shoutout. Hello, Janeline.
Team Dungaw guys, thank you so much. And ayan, Team Panties, mga ka-Team Panty ko dyan, and Team Dungaw. Ayan, mega love shoutout. Thank you so much guys sa support nyo kay Manny Bicolana Espanyola. Salamat. Ayan, unti-unti siyang tumitigil. Dumadaan kay Gavin Navarra. Alon na Magdadaro. Arts Bayayeri. Ayan, tuloy-tuloy kay BLDG Production. Ayan. Tumigil kay BLDG Production, first 100. Yung BLDG, Gcash, palitan. Ay, donate na yan, donate. Tugang BLDG, wala ata si Tugang BL. Bilangan na yan. 1. Naka-BG yan. Tugang BLGG. Bilangan na si Tugang BLDG. Wala ata, sana all. Wala ata si Tugang. Nasa labas sila. Nasa Nasa labas. labas sila. Donate sa akin, sabi ni ano. Ayan, sige. Go, papi, go. Nasa labas pala sila. Maya-maya mag-ano yun. Okay. Sayang naman. Kadalawang ikot na tayo, wala pang nananalo. Elaine, nakasali Ayan, ka. present na si BLDG. Ayan na si BLDG. Sige, Tugang. Hindi, Sige, pangalawa na sige. to. Pangalawa Gcash. Pangalawa. Yes, yan ang laki pa naman. Sige, Tugang. Nandyan lang yan eh. Tara, tumigil lang ang music. Tuloy-tuloy ang ikot ng ruleta. Papi, maraming ninja na nakasali. Ay, hindi ko kasi alam kung ninja o hindi. Ayan, dumaan kay Maylene, RGC Kitchen ngayon, pero tuloy-tuloy ang ikot. Shamara Sofia. Shamara Sofia, sino si Shamara Sofia? Tugang Landsat, may kalab shout out. Shiba de la Roma, nanganganib. Tumigil kay Shiba, pero tumutuloy-tuloy pa rin kay Tolit Xavier. Ayun. Well, swerte talaga ni Tolitz yun. Swerte talaga ni Tolitz yun. Diyan kasi si Jonalyn Yolo eh. Ayan no. Ganon. Tulit Oh, Xavier. mag-show tayo. Mag-show tayo yung dalawa na yan eh. Remove na yung nakaano, nanalo papi. Remove na. Oh. Remove na yung nakaano. Oy, thank you, Tugang. Tugang Cheryl, thank you so much. Thank you sa palipad. Love you. Ayan, shout out Tulit. Cheryl Belgium. Baba mo na yung Gcash mo and pangalan, Tulit Xavier. Rapido. Baba. Uy, guys. Tolitz! Ayan, si Tolitz talaga oh. Gcash and pangalan. Guys. Thank you, Tugang. Yeah. Cheryl Belgium. Mega love shout Taga Belgium ba yan manay si si Cheryl? Oo. Oh, Wow. Maganda ba sa Belgium? Hindi ko pa napanaginipan yung Belgium eh. Maganda siya. Hello, Name Brad 786. Mega love shout out. Nasaan na si ulit? Go na, papi, go na. Huwag mo nang antayin. Pag hindi binaba mo na yung 5 minutes, guys, ang yan. Ating pangatlo. Pangatlo na to, mami. Pangatlo na. Pangatlong 100. Guys, pangatlong 100 tayo. Ikot ang ruleta. Ibaba yung mga Gcash ninyo, guys, yung iba na nanalo. Ayan, minamana ni Tolitz ang kanyang Gcash. Ayan, Joselito Javier. Grabe. Parang si Kuya IG. Ayan. Si Pedro. Tumigil na ang music. Unti-unti na rin tumitigil ang ating ruleta ng 100 Gcash. Ayan, dumaan kay Vanessa. Dumaan kay Alfred Ramos. Boboy UFW, tuloy-tuloy pa rin kay Boss Gloet. Ayan, at ayan, mukhang titigil kay Chichay. Ayan na, hindi siya tumigil, tuloy-tuloy siya kay Christina, 1122. Ayan, nandiyan si Christina. Si Eugene! Hello! Tugang Christina! Andyan ka pa ba? Andyan ka? Wala dyan, nakita ko. Wala, umalis na.
Nakita ko, kababakas lang niya. Ayan o. Nagpakas siya. Sis, pwede kang magbaba ng ano, or message mo na lang sa akin yung GCash kung gusto mo. Nakatatlo na tayo, no? 3, pang-4. Pang-apat tayo, guys, para mabilis tayo. Ayan. Ang ating pang-apat na Si Christina, naka-video ata, hindi niya alam. Hindi niya naririnig. Andito na muna, andito na. Ayan. Ayan, Bernie TV, my son. Thank you so much, my son, for coming. Ayan, salamat naman sa support mo kay Manay. Shout out. Ayan, salamat po, sabi ni Christina, 1122 Valencia. Ayan, tumigil na naman. Sis, GCash mo, sis. Ayan, tuloy-tuloy na umiikot ang ruleta ng 100 GC. Dumaan ulit kay Chichay, dumaan kay co-host Eugene. Andiyan kay Jim's channel ngayon. At si Vanel Lopez Dad. Pero tuloy-tuloy kay Asian European Live. Ayan, unti-unting tumitigil, pero tumuloy siya hanggang kay Marites. Kay Tugang Marites Sulit. Andyan ka ba, Tugang Marites? Andyan ka si Tugang Marites. Pwede guys palipad ha, yung mga ayaw ng GCash. Pwede kong ipalipad. Pwede niyo palipad na lang habang naka-LS kayo. Oo, para may dagdag na ano. Bernie TV, paano kaya makasali, ma'am? Guys, no ninja guys ha, no ninja. Legit account guys, yung legit ang ipapasok ninyo. Anak ko yan, Manay. Buong pamilya! Ano naman? Talaga ha? Ala, Ayun, 7 kami dito, 7. Thank you, Lansbach! Thank you, love shout out, Lansbach. Thank you. Lunchbox. Anong baon natin? Kailan na ba tayo? 4 na. Isa pang 100 GCash. Tuloy-tuloy tayo, isa pang 100 GCash. Tapos ang kasunod nito ay 200. Tapos balik tayo sa kantahan. Pero ang bilis ng oras, 1:45 na naman tayo, mami. No? Galas. Sugod bahay gang. Andiyan din si Ronaldin M. Donor. Sino yan sunod na ano, yung pang-4 na nanalo, Papi? Si Marites. Marites. Ayan, tumigil ng music. Tuloy-tuloy pa rin ang ating ruleta. Andiyan si Krung. Hello, Krung. Krung, hello. Pero nag-ano yan si Marites? Nag-present? Papi, kailangan mag-present ang tao. No? Kailangan hindi pwedeng wala. Kasi ibigay natin sa iba na nandyan. Hindi pa siya nag-present. Oh, wala. Wala. Walang panalo, di ba? Ay, si Lunchbox nanalo? Ito yung pang-4 pala, si Lansbach. Kung nandyan. Patapos Andyan, nagkalipad pa lang. Lansbach. Sige. Yung main daw ni Krung nasa FB Live mo. Ganon. Pasok mo yung main Krung. Kasi unfair sa iba na nandyan sa doon sa... Ayan, Jess Rilinga, thank you so much. Jess, thank you. Ayan, Lansbach nandyan. Babalik ko rin sa iyo, Lansbach. Guys, pag wala, guys, no? Kailangan natin diba? Wow, Lunchbox. Nakadilaw. Sana all. Thank you po lang. Thank you, Kapsat. Ay, Jessa Kabuang, ang aking, magiging soon-to-be manugang Manay. Ayan. Sige, next na, Papi. Pang-5. Ano to? Garjanica Sosyo. Tama? Andiyan si Garjanica Sosyo, tsaka si Ronaldin M. Donor. Guys, pasok ninyo yung main nyo. Kung mayroon kayong sinusupport na iba, doon ang ninja. Para naman Si Ronaldin M. Donor, sama ba to? Ninja ba to o hindi? Guys, be honest kayo ha, yung ninja. May picture naman si Ronaldin M. Donor.
Kasi yung mga iba, main channel talaga ang pinapasok. Gabi Nabara, ano to? Okay? Di ba Sige, netizen next topic. Gabi Nabara? Walang picture si Gabi Yan, Nabara. Ate Mirna Labaho, may kilab shoutout Ate Mirna. Ayan, sige, sige. At Merna Labaho, may galaw shout out. Sis, may galaw shout out. Ayan. Sige, next, papi. Pang ano na tayo? Pang 5 na. Ang 5. Wala si Kasosyo? Ay, oo. Pang 5 tayo. Sunod dito yung 200 na. Main channel, guys. Main channel. Main channel, guys, ang ano, ha? Ayan, tumigil lang ang music uli. Ayan, unti-unti na naman siyang tumitigil ang ating ruleta na 100 Gcash. O kaya ay palipad kung anong gusto. Ayan, dumaan kay Buboy. Dumadaan ngayon kay Boss Glowex. Unti-unti tumitigil kay Chichay pero ayaw tumigil. Andun siya, gusto niya atang tumigil kay co-host Eugene. Okay. Yun, hoy, ayaw niya. Ayaw kay co-host. Tuloy-tuloy siya kay Jim's Channel. Ay, si Jim's Channel, wala, umalis. Ayan. Andito. Kakachat, kakatype lang eh. Nandyan. Asa na si Jim's Channel? Jim's Channel? 1. Ay, 10 pala. 10, 9. Jim's Channel. Pwede nyo ipasok ninyo basta 100 banana. Ayun, no? Lahat ng tao sa bahay nakasubaybay. Wala naman problema yan kung nakaprocess ano yan. Tugang Kasosyo. Walang problema yun. Walang problema yun kahit ano. Walang sinabi si Kulas. Tanungin natin yan, din natin dyan, Boss Gloy's Channel. Hindi pwedeng gamitin ang ang main channel pag Hindi pwede, hindi yan, tugang. Hindi yan bawal. Hindi bawal na gamitin ang ating main channel. Present si Jim's Channel. Jim's Channel, baba ka ng ito ang main mo ba? Baba ka ng Gcash mo, James Channel. So ngayon, ang huli muna natin sa oras na to, 200 Gcash. Bale, isa lang na munang 200 ang ibibigay natin. Wow, 200. Ayan, walang 50, walang 40, walang 100, kundi 200. Hello! Hello, my Ayan, sige Jessa. Sali ka dyan, Jessa. Yeah, I Chichay. Ayan, Tita Kat. Shout out, Tita Kat. Tumigil na ang music natin. Tuloy-tuloy ang ikot ng ruleta. Unti-unti itong titigil. Bro, Eugene, Tugang RPTV, and our birthday celebrant. Tugang Bicolana. Ayan, unti-unting tumitigil kay Chrome pero hindi. Unti-unti pa rin siyang dumadaan lang. Papunta kay Giseri. Guys, pag nagbaba kayo ng Gcash, pangalan din, pangalan. Pangalan kung sino ang receiver. Wow, Jessery! Pagkaswerte naman ni Jess. Grabe, nakadalawa na yung Team Dungaw. Congratulations, Jessery. Ayun, Jessery Linga. Yahoo! Guys, pag nagbaba kayo ng Gcash, may pangalan, ha? May pangalan para mas mako-confirm kung napadala o hindi. Yes, swerte talaga ni Jessery, oh. $4 din yan. 200. Okay na? Okay na. Next na proceed na sa Then another 1 hour na naman. Pang-5 na yun ng 100? Oo, kasi lunch back. Hindi. Ay, 100 ba? 100 yun?
Ikaw ang nag-aano dyan eh. Yung listahan. Hindi ka naglilista. Tolits, Christina, Lansbach. Kasi wala si Tugang Marites. O yan, si Jessery pala. Then 200 ang isa. Okay. Tapos na. Hindi pa, may isa pang Hindi. Ito nga yung iikot na to, 200. Mm-hmm. Okay, so ito pang 200. Pang 200, guys. Alright, ayan, sana manalo ko dyan, 200. Baka naman, 200. Just scrap. Tita Kat, pa-jacket, Tita Kat. Vlogs and DIY. Ingat. Ayan, tumigil na ang music. Binit, kasama ka. Nasa listahan ka, Binit. No worries. Ayan, unti-unti na tumitigil. Dumaan kay Maylin, kay RGC. Ba't lagi sa lugar na ito magkakasama? Shamara, Shiva Dinaro. Ayan, 48 million is in the house. Thank you so much, guys, sa inyong mga support. Ayan, thank you. Ayan, unti-unti siyang tumitigil kay Vanessa May Ginto. Oops, pero tuloy-tuloy. Ayaw, nanalo siya. Ayaw, Grabe naman yan, tindungaw uli. Oh. Congratulations, Vanessa May. 200 pesos. 200 pesos para kay Vanessa May. Ayan. So, balik tayo sa kantahan. Host. Swerte naman, nakatatlo, nakaapat ang ano. Kako sa team. Ayan. Ayan, congrats sis Vanessa, sabi ni Leslie Ligo. Ayan, Vanessa May Kento, represent. So, mga kaibigan, after 1 hour, 1 hour ba to ang next draw? So, or hindi natin alam kung kailan ang next rolita mamaya. Abangan nyo po, may bigas po na iparolita. At wow, bigas! Ang mga marolita, pag magsabi si host or si co-host RPTV na type, kung ano ipa-type 1 or whatever, yung mga nagta-type lang ang makasali. So, reset uli sa rolita. Shuffle. Tapos shuffle. Okay. So, balik tayo mga kaibigan sa ating paghahandog ng talent sa pagkanta, pag-arte, pagyaw-yaw. Si Jimmy Santos, hindi ka naman alis, dyan ka lang ha. Magsabi ka lang Jimmy Santos dahil co-host ka, pwede ka mag-interrupt na ako muna. Ako muna man ay. Si Vanessa ba? Ito ang tunay na pangalan. Guys, pag naglagay kayo ng Gcash, lagyan yung pangalan kung sino pagdating. Ayan, shoutout sa Paranyel Pamilya. Thank you so much guys sa support nyo. Para ma-check sa nag-send ng Gcash kung siya ba. Oo. Baka ibang number ang makuhan. Masindan. Yes, pa 3-in-1 ka naman, Jess. Pa naman si Bato. Nakasulat na yung pangalan, Togang. Nakasulat na. Okay. Copy-paste din, delete na pagkatapos. Benic Channel, pagyaw-yaw, Jude, Kuya IG. So, Chichay, hindi ka naman alis, Chichay, no? Or alis ka? Chichay, kain ka ng kain, Chichay. Nakamute ka. Kasi regular Hindi co-host ako ka dito. kumakain. Hindi na ako kumakain. Sana all pink. Regular co-host ka dito, kaya sino ang sunod na kakanta? Ang taga-Australia na gabing-gabi na? Or si Chichay? Thank you, Tugang Inday Jackie sa pag-akyat, guys. Guys, please connect sa mga binababa ni Maylin, please. Ayan, Tugang Kasuso, sorry ha. Sabi ko kanina is
Guys, kung alam ninyo na ninja kayo or ninja yung channel ninyo, please palitan ninyo yung ano para qualified kayo sa mananalo. Okay? Ayan, sorry talaga. O ano nyo mga kapatid, yung ako nga, nagla-live ako tapos naka-BG ako 5. 5 yung binidjihan ko. Hindi naman nalagas. Huwag kayo maniwala sa ano kasi usap-usapan lang yun, mga muni-muni lang yun ng tao na akala nila, yun ang nagkalagas. Nalalagas lang talaga yun kasi ang dumidikit. Ninja. Di marunong dumikit. Dumidikit sa ano, sa madulas. Hindi nakadikit masyado. Kaya nalaga. Hindi nakadikit masyado. Ano eh, hindi may tibad yung ginamit eh. So, mga co-host, host Bicolana, may nagbaba na ng Gcash, kopyahin nyo na, at saka kakanta na, habang kumakanta dito yung ano. Ipa-ingat ko lang yung lahat na. 100 bananas daw, legit yon sabi ni Ann Maylin. Ayan, acceptin ko yan, 100 bananas or mangoes, ang inyong subscriber, acceptin ko yan para naman konsiderasyon sa inyo. Okay? Okay. Thank you. So, sino na? Si ano, Chay. si Tugang Inday Jackie. O si Tugang Inday Jackie kasi very late na sa kanina. Sige. Inday Jackie. Nakamute ka pa. Yahoo! Nakamute ka Fresh pa, na Inday fresh Jackie. at batang-bata. Ayan. Hello, Maria House. Thank you, Tugang. No worries, Tugang. Nakikinig lang ako kasi parang busy talaga, no? Pero, yes. Nag-ano lang kami, Tugang, nag-practice kami paano magiging merkado. Oh, ang saya-saya. Maraming nanalo pala, no? Congratulations, mga nanalo. Pero mas marami kaming natalo. Ay, by the way, hindi kami natalo kasi hindi naman to pustahan. Marami kami hindi pa pinalad ngayon. Mamaya pa. Amen? Mamaya pa. Kaya huwag kayong kukurap, guys, ha? So, ibigay na natin makabigan kay Inday Jackie of Australia. Ayan guys, baka di niyo pakadikit guys, si Inday Jackie of Australia guys. Ayan, dikitan niyo na, ayan, batang-bata at fresh na fresh. Ayan, from the farm. Ayan. Okay, Inday Jackie, the mic is yours. Ayan. Thank you. And of course, si Chichay guys, ay baka di niyo pakadikit guys, si Chichay guys, nagla-livestream yan guys, tuwing alas 5 ng hapon. Ayan, dito lang yan sa Pilipinas, kasi taga-Pilipinas siya. Ayan, 5 p.m. Ayan o, ayun. Ayan. Thank you sa lahat. Tugang, happy birthday. Nag-greet na ako sa iyo. At yeah, pure wish ko sa iyo ay happiness, peace of mind. Nanood ako kaninang umaga, nag-reply ako sa iyong interview sa Real Talk, Real Life. Yun, nakinig talaga ako. Ni-reply ko talaga siya. Sabi ko, oh wow, ganun pala yung story life ni Tugang BE. So na-connect ko na yun. Ayan, thank you. And sa sinabi ko, you have a wonderful heart, you have a warm soul, very welcoming, and natulungan mo talaga ako kung nabigyan mo ako ng mga tips kung paano mag-LS, since the start of yung nagkita tayo, nagdikita na tayo, kasali na yung mga co-host natin, si Kia IG, si Chichay, doon ako na-learn, together with our Jimmy Santos here, and I know RPTV, nasa lang siya sa background, pero he's supporting me as well. So, in behalf of Inday Jackie Australia and Jack and Bill's channel, thank you very much. Thank you, Tugang. Thank you din sa support sa amin. Thank you so much. Thank you. Thank you, Nam. Bukulana gamay. Shout out yung mga nasa baba. Mylene, thank you. BLDG Production. Imagine
Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky. Imagine all the people living for today. Ooh, imagine there's no countries. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. Helen and Nicole Von Ryan. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You may say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you join us, and the world will be as one. Tatluhin ko na ito, Tugang. Okay, Tugang, go. Isa pa lang yun. When I find myself in times of troubles, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in the hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, there will be an answer, let it be. But though they may be parted, there is still a chance that they will see. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. Yay! Mers Mushi, nagpaba ng bahay. Maria Elena Boris Canillas.
Ronaldine M. Donner, Krung, Guardian in Kasosyo, ni Kasosyo. Si Selena Dinlasa, thank you very much. No, kahit sa pandemya, sa mga nangyayari sa ating mundo, we are still looking for the bright side of life. Yes, thank you sa lahat ng energy na sinishare natin dito sa YT. Kasi hindi tayo pwede magdikit-dikit muna ngayon kasi of the pandemya. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the night is cloudy, there is still a light that shines on me. Shine until tomorrow, let it be. I wake up to the sound of music. Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, still a wonderful world. The colors of the rainbow, so pretty in the skies, are also on the faces of people going by. I see friends shaking hands, saying, how do you do? They're really saying, I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Ayan, thank you. Ayan, what a wonder word talaga. Ayan, ano ba yun? Nabubulol ako. Ang ganda. Grabe. Thank you. Nakakainam. Hanggang Inday Jackie. Ayan, shout out, Mars Musi. May schedule Ayan, ka ba nakikipag. sa ano mo, hindi Jackie, next LS mo or sa program mo, channel mo? Ay, meron akong Wednesday, 6:30 p.m. Australia time, Australian Eastern time. And 4:30 Pinas time. Yay! Thank you, PIG. Yeah. Okay, so guys, please support Inday Jackie of Australia, guys. Meron siyang LS every Wednesday. Okay.
Pag hindi ko kayo makita, guys, hindi na tayo bate. Ay, sorry naman, busy. Yung iba dyan, hindi dumikit, ha? Bad kayo. Idol Guys, Mike, tigit-tigit lang kayo dyan, guys. Idol Mike. Idol Mickey TV, mega love shoutout. The Immortal ni Inday. Hello, Immortal ni Inday. Mega love shout out. At guys, padikit kay Tugang Inday Jackie. At kung gusto ninyong mapakinggan uli ang kanyang mga awitin, puntahan ninyo ang kanyang live stream on Wednesday. Ayan. Thank you, thank you. Yes, Happy ayan. birthday, Tugang. So Congratulations. guys, huwag kayong mainip ha Ano? kasi mamaya hindi natin alam kung anong oras ay may paraffle ulit tayo. Meron tayong paraffle na bigas. Oo. At saka habang nag-antay tayo sa raffle, meron tayong mga singers na kumakanta. Yung iba painom-inom lang dyan. Parang wala lang. Hindi nga naman nagsabi na, Kuya, RPTV, baka gusto mong kumanta. Pero mahihain to si RPTV. Pero mahilig tong kumanta. Ano ang unahin mo? Ang hiya o ang pagkanta? Ano pipiliin mo? Ba't ka nakangiti dyan? Ikaw tinanong ko RPTV. Ako ba? Malay ko ba? Ito muna mga singer natin. Bago tayo. Sige. Chichay, anuhan mo kami, Chichay, ng ano? Handugan mo yung mga nasa baba. Baka Mike TV. ipakita mo yung, kahit isa lang muna. Isa o dalawa. Dalawa lang muna. Hindi ayaw ni... Mamaya Kasali ba ako? Mamaya ka na or matutulog Thank ka you so na. much, Day Jackie. Thank you. Alam ko, hindi ako Ingat dyan. kasali. Thank you. Kanta ka? Thank you. Kanta. Pag walang kakanta, Kala ko dito lang ako. hindi, pag walang kumakanta, kayong nasa taas ang kakanta. Pag Walang choice, no? Mga second Oo, choice talaga ako, no? Halimbawa, si RPTV, pag gustong kumanta ni RPTV, huwag kang magpaakyat. Para makakanta ka. Ganyan lang yan. Okay lang, sanay naman ako. Sige lang. Chai Chai. Shout out, Marky Tamag. Thank you guys. Enjoy. Thank you, Good luck sa mga mananalo. Thank you. Thank you, Tugang Inday Jackie. Thank you. Von Ryan Viloria, Miguel shout out, Krong, Myra James. Labajo, James, Alona, Ronaldin, Alfred Ramos. Pwede ka rin umakyat. Idol Ayan Mike. guys, lablaban lang kayo dyan guys, yung mga binababang bahay guys. Ayan, para yung channel para hindi natin na kami umangat. magsalita. Ayan. Ayan, lablabin nyo rin kami. Ayan, of course, yung mga Bicolana Espanyola guys, all the way from Spain. Kaya nga Espanyola eh. Ayan. Naman. Hindi, bakit yung Spanish na bread nasa Pinas? Kaling kasi yung Spanish dito sa Pilipinas, Kuya IG. Go. Next singer. Ayan, si Chichay. Chichay, tirahin mo na Chichay. Sa daming kanta ni Tita, nahirapan na naman yan ng ano. Ito na. Ate, share naman po ng ng audio ko. Ito na, wag na kayo magulo. Higil ako sa inyo eh. Okay naman, audio mo Tago mo na lang, ate. Huwag na kayo magsalita, kakanta na ako. Sige lang. Lord, I pray to teach me the way on how to count my days. And as I grow, please let me know to add where I should go. Almighty Lord, I'm grateful to see seconds of love, minutes of mercy. Father God, I know you're near.
365 days, I'm thankful to thee. Day and night, you are my light, shining so bright. Hug in winter, breeze in summer, you're a loving Father. Grateful to see hours of love, days of your mercy. I know you're near, hearing my words and counting my tears. 365 days, I'm thankful to thee. Thank you everybody for all the clapping emojis. Happy birthday, ate, and happy anniversary. Thank you, Chay. Love you. I love you too. Thank you guys. Huwag niyo na akong tikitan. Magkukwit na ako sa YT eh. I am so blessed, you give me the best, more than my requests. Every good thing that you bring makes me want to sing. Grateful to see weeks of love, months of your birth. I know you're near, hearing my words and counting my tears. 365 days, I'm thankful to thee. 365 days a year, I'm thankful to thee. Until eternity, I'm thankful to thee. Yeah, and that was 365 days. Ayan, para hindi na magalit si Kuya IG, kakanta pa tayo ng isa pa. Ayan, sorry po ah. Ayan, thank you for all that clapping emojis. Oo, wag niyo na po akong dikitan. Okay lang po ako. Have a blessed Sunday to everybody. Please don't forget to support my Ate Bicolana, Bro RPTV, Kuya IG, and Kuya Yuj. Sa aking mga pag-isa, sa pagpupulay sa puwid na ay aking naaalala kabutihan mo. Wala na. Pumapatak aking luha pagkat sa'yo'y naiiyak, di man ako nararapat, ako'y iyong tinatanggap. Wala nang matutumbas, pag-ibig mong sa wakas. Naririto itong puso, inyanay sa iyong ganda. Ang asana'y linisin mo, tanggapin ng alay sa'yo. Pupuri, walang hanggan ang tanging nakakanan ko. Magpapasalamat, tanging may handog sa'yo. Abang alipin, sana ay lingapin mo. Sa paglilingkod sa mga
Paraiso. Mahirap man itong buhay, pagsubok may dumaratan. Kung minsan man ay kay bigat nitong aking kalooban, pagkat ika'y naririyan, alalay sa kahinaan, pag-asa ng aking puso, tagumpay ay makakamtan. Wala ngang maitutumbas, pag-ibig mong sakay wagas, naririto itong puso, nunyalay sa iyong ganap. Ama, sana'y linisin mo ang gabi ng alay sa'yo. Walang hanggan ay tanging kakayanan ko. Nagpapasalamat tanging may handog sa'yo. Sorry po, napaka-cracky na ng boses ko. Abang alipin, sana ay lingapin mo. Sa paglilingkod sa bakal, ang pagsamo ko upang maging dapat umibig paraiso. Pagpapasalamat tanging may handog sa'yo. Abang alipin, sana ay lingapin mo. Sa paglilingkod sa mahal, ang pagsamo ko upang maging dapat bibiging paraiso. Upang maging dapat bibiging paraiso. Ayun. Very good, Jai. One more. Ayos. One more pa. Sige. Oo, 3 songs lang. Okay, sige, wait lang. Hanap tayo. Ba't maghahanap ka? Diyan lang. Hindi na ako maghahanap. Hindi na. Wait. Share ko ulit yung audio. Wait. Ayan, ate. Please. Medley at ang hinahanap.
Sorry, napaka-cracky na ng boses ko. Sobrang pagod na. Chay, thank you. Love you, Chay. Salamat sa support. Pagtsagaan nyo na po. Salamat po sa lahat ng clapping emojis para sa pagmamahal ko kay ate to talaga. Hindi po kasi biro ang maging streamer. 14 hours a week. Nagngangawa ako. Pero thank you, nandito ka pa rin. Ay, naku, Kuya Iji. Sana Para sa lahat ng mga, wait na nga kasi, ito para sa lahat ng mga may pinagdadaanan, kagaya ko. Kapit lang tayo. Naku, sanayan lang yan. Tingnan mo si We love you, Jenny. Chay. We love you. Ano yung pinagdadaanan mo, Chichay? Baka makatulong ako, Chichay. At ang sugat tila malala, ang dami ng pagkukulang, di ko na mabilang. Magtiwala ka lang, itawag mo sa kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig siya. May nakikinig po. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang iiyak, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Ngayong nandito ka na, aatras ka pa ba? Huwag na, tingin mo'y di makakaya. Palaging may pag-asa. Magtiwala ka lang, itawag mo sa kanya. Huwag kang mag-alala, dahil nakikinig siya. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. For you, ate, of course. Huwag kang iiyak, ituloy ang takbo, huwag kang mamakot, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang. Maraming pagsubok man ang dumating, tumuloy ka lang, lahat ay lilipas din. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuko, ipaglaban mo ang katotohanan, ituloy ang laban. Huwag kang hihintay, ituloy ang takbo, huwag kang mapagod, tayo ay maglalakbay sa daan ng buhay. Kasama ang Diyos na lumalang, kumapit ka lang. Kumapit ka lang. Kumapit ka lang. Everybody. Kumapit ka lang. Alright, kapit lang.
I love you, Ate. Ang ganda ng message. Huwag kang bibitaw. Yes. Bitaw ang sabi niya. Bibitaw. Yes. Eko tayo. Kanino yon? Hello, Tito Mickey. Tito Mickey is here. Hello. Welcome up here, Tito Mickey. Okay, well. Ayan, Tito Mickey, shoutout sa iyo dyan. Miss Freedom, thank you so much naman sa mga papalakpak niyo dyan, Salamat guys. po. Thank you. Hindi ko na ma-mention lahat, pero maraming salamat po. Ayan. I hope you enjoyed my songs. Yan ang na-miss kong mga kanta ni Chichay, hindi na mga hugot-hugot. Yun dapat, Chay. Oy, Kasi si karama. Marcos nandito. Hello, Oo, kasi binago niyo ako eh. Yan naman talaga ako, di ba bro, RPTV? Kasalanan ni ate. Huwag Hindi ka ko daw rin bibitaw, sure. pero bumitaw si Chichay. Ha? Huwag kang bibitaw! Di pa naman Dapat ako yung nabitaw. Pag kumakanta kayo ng ganyan, isa puso nyo na sa sarili nyo rin, huwag kayong bibitaw. Oo, ako nga naiyak kanina. Don't lose hope. Ayan. Okay. Thank you, Nak. Ayan, may hadang dyan. Hello, Tito Mickey. Kumusta, Tito Mickey? Very, very fine. Ayan. Thank you, Tito Mickey, sa pag-akyat, ha. Next natin, wag na tayo masyadong maraming kwentuhan, baka magambala ang ating raffle dyan. Next na natin, tugang Kuya IG, siguro si tugang Eugene, then Magroleta, then si Tito Mickey, then si Chichay. Ganun na lang ang para hindi tayo masyadong... Sige. Yahoo! Kanina pa ito gustong ko. Nakapractice na to eh. Biditin ko to. Bakit, wait lang, bakit nilaktawan mo si bro RPTV? Kakanta din siya eh. Mamaya. Hindi pala. Hindi. Pagkatapos na. Wala, nagkanta na yan, unlisted. Ay, ako nag-practice na ako, nag-Facebook live na ako. Buot nga lang kung dinalaw ko ni Manay. Kung hindi, wala, nalimot na naman. Nalim na naman ako sa Facebook live. Ayan. Ay, kakanta muna si Eugene ng 3, guys. Then, mag-active chatter kayo dyan, guys, para makopy ni RPTV yung mga bagong pasok. Makopy ni RPTV yung bagong pasok. No? Para makasama natin sa roleta. Please, yung mga binababa ni Mylene, please connect naman tayo, guys, ha? Okay? Welcome sa new member ni host. Okay. Lynn Ho, may galaw shoutout Tugang, may galaw shoutout. Thank you sa pa-member dyan. And thank you kay Bohola na Shout out, Lynn Ho. Sige na, Nairikos, mamaya ka na akyat. Ayan, sige. Ayan. Sige, guys. Next na natin Baba ako pagkatapos ko nito. Para nakabelo si Neric. Ayan. Thank you. Ayan, thank you, Tugang. Alfred Ramos, thank you. Pwede kayong akyat, guys. Ayan, baka si Sir Alfred Ramos, akat din yan. Ayan, sige. Next na natin si Tugang Eugene Paranyal. Next nakakanta, 3 kanta. Sunod-sunod din then after ni Tugang Eugene, magra-raffle na tayo, guys. 5 100 and isang 200 again. Okay? Wow! Sana all. Ano ka na? Tugang Eugene. Ayan, Wala. ito your turn. Ayan. Thank you so much, guys. Salamat sa inyong mga support dyan kay Manay Bicolana Española. Of course, ayan, happy birthday again, Manay Bicolana. Ayan, belated. And of course, wedding anniversary nyo pala. So, ayan. Happy anniversary. Ayan. And andyan sa baba. Ha? Happy birthday. Belated. Ayan, salamat sa inyo mga support, guys. Ito para sa inyong lahat kasi gabing-gabi na. Ayan, gabi na pala. And maaga pa dito sa Pilipinas. So, ayan. Para sa inyong lahat, practice lang to. Practice makes perfect. IG, ayos ba yung sound ko kay IG? Ayos na. Then in the evening, wondering what clothes to wear,
puts on her makeup and brushes her long blonde hair. And then she asks me, do I look alright? Now she yes, you look wonderful tonight. Go to a party, everyone turns to see this beautiful lady is walking around with me. And then she asked me, do you feel alright? Now she yes, I feel wonderful tonight. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Then the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. Ito lang kayo guys. Ayan, mayroon tayong ano dyan. Pabigas yung mga nagtigang Espanyola. It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her the car key. She helps me to bed, and then I tell her as I turn up the light, say my darling, you are wonderful tonight. Oh my darling, you are wonderful tonight. Ayan, thank you. Ayan, nakaisa na ako. Ayan. Dalawa na lang. Ayan, hagdan daw po. Sabi ni Michelangelo. Ayan. Ayan to guys. Isa sa to. Favorite ng aking father. Ayan. Para sa inyo lahat. And shoutout sa lahat ng nandiyan dyan sa baba. Oh my heart, won't believe that you have left me. I keep telling myself that it's true. I can get over anything you want, my love, but I can't get myself over you. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars apart. Don't forget to
remember me, my love. On my wall lies a photograph of you, girl. Though I try to forget you somehow, you're the mirror of my soul. So take me out of my wall. Let me try to go home, baby, right now. Don't forget to remember me and the love that used to be. I still remember you. I love you. In my heart lies a memory to tell the stars about. Don't forget to remember me, my love. Ayan, thank you guys. Salamat sa inyong support dyan. Mga support pala. Ayan, thank you. Ayan, shout out sa aking mga hosts dyan. Sa Kuya IG, ayan, Chichay, Giveaways, and Tito Mike. Ayan, thank you. And of course, ayan, si Manoy RPC. Last song is brought to you by, ayan, Bicolana Española, ang kanyang YT channel. She knows when I love song. She cries when I'm sad. She's up and a good time. She's down in the bed. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seems right. I can make up excuses not to hold her at night. We can talk of tomorrow. I tell her things that I wanna do. But girl, how can I tell her about you? How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you?
And thank you so much sa family ko dyan na nakasupport kay Manay Bikulan Espanyola. Ayan, si Miss Freedom, Merce Mosi, yan. How can I tell her I don't miss her? Whenever I'm away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're true? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Ayun, thank you. Ayun, salamat. Manay Bikulan Espanyola. Of course, salamat sa support mo lagi dyan. Ayan, Rapid TV Madrid. Salamat, Manoy. And of course, ayan, sa Team Dungaw na nandiyan dyan, nakasupport. Salamat sa inyo, guys. And sa Team Panty, ayan, si Destiny Ligo na nandiyan dyan. Si Lorena Hale, ayan, yung founder nila. Ayan, dumalaw dito sa LST Manay Bikulan Espanyola. Thank you so much, guys. Salamat sa support nyo. Ayan. Ayan, main to main po tayo pwede. Ang ninja basta po 100 banana. Makakasali sa roleta kapag ninja nanalo walay po yon. At mag-present po tayo kapag natawag. At GCash name po ang dapat. Sabi ni Mylene, grabe talaga. Proud na proud talaga ako sa aming moderator. Ayan, thank you Mylene. Ayan, ang pambansang moderator ng Team Tugang. Ayan. Oo, pambansang moderator. Salamat, Christian J. Paranyal. Thank you guys. Thank you. Manay, real talk in real life. Tamsak na Manay. Sorry, hindi ako makasupport. At nasabi niya, ay, thank you Manay. Oh, walang problema Manay. Thank you. I love you. Ingat po. Ayan. Thank you guys sa mga nandyan sa bagong pasok. And Manay, may akit pa ba, Manay? May akit pa, Manay? May gusto pang umakyat? Oh, ewan ko lang kung sayang late pa ako. Bababa na ako. Okay lang, 10 pa naman tayo dyan, Tugang. Kasa pa. Pag mayroon ilan pa ba tayo? 1, 2, 3. Oh, marami. Ano pa? Okay lang yan. Diyan ka muna. Kung may gagawin ka, okay lang. At guys, mag-type kayo yung mga bagong pasok para masali. Yung mga kanina, kasali pa dito sa next round kasi nag-stay kayo kanina until now, until the end. Kung mag-stay kayo, mas malaki ang mapapalanunan nindo. Okay? Ayan. No ninja account. Sabi, 100 pataas guys, pwedeng isali. Okay? Miss Palaka ba? Ano yun? Main ba yun ni Miss Palaka? Nagkakaintindihan tayo guys. Kasi unfair naman kasi guys sa Ako kahit sana, okay lang. Pero unfair naman sa mga main channel, Ayan. Kasi kung marami tayong account, marami tayong kagaya ni Kuya IJ, marami siyang account. Kung isasali niya, lahat mapupunta sa kanyang, di ba? Kaya, Huwag ganun, Kuya IJ. Example. Okay. Opo, main channel po si Miss Palaka. O yan, si Miss Palaka. Ayan, sige guys, sige. Chicha yun. Go spin the wheel, ha. Sabi ni Chichay, go na guys. 100 GCash and 200 GCash. Ayan, then another na naman tayo. Rapido lang. And pag natawag kayo guys, present, lagay pangalan, number ng GCash. Okay? Para mas madali. Go tayo para sa unang 100 GCash. Go na to, totoo na to. Go na to. Ayan.
Macchiato, kasali ka na sa nasa listahan ka, Macchiato. Guys, no link sa account, okay? Sa mga hindi pa kadikit ng aking mga co-host, please dikit-dikit sa mga binababa ni Maylin. Ayan. Wala pa rin. Tumigil na ang music natin. Unti-unti lang titigil ang ating roleta. Duman kay Azzy, Gabi, Jeneline, Penlap, Cheryl Belgium, NM Vlog 786, Bernie TV Krung, Ronaldin M. Dono, Mirna Labajo, unti-unting tumitigil kay Matet Yulo. Pero hindi pa rin siya tumitigil, tuloy-tuloy siya kay Kasusyo TV. Kasusyo TV, dumaan, Tita Kat. Na kay Tita Kat siya ngayon. Ayan, si Tita Kat ang tinigilan ng roleta ng Ayan, no, Tita Kat, to. Team Sugod si Tita Kat, to. Grabe, Tita Kat. Manalo ka, Tita Kat. Swerte talaga ng mga Team Sugod na yan. May lives card, may love shout out. Thank you, Guapa. Thank you for coming, guys. Tita Kat, nandiyan ka, Tita Kat. Shawin, thank you. Thank you, Shawin. Mega love shout out. Bro, ipalit mo yung isa mong channel sa main channel. Present si Tita Kat host. Tita Kat, present. Ayan, nandiyan si Tita Kat Manay. Nandiyan. Go, Papi. Nandiyan Manay si Tita Kat. Next 100 Gcash, alam na kung anong gagawin sa Gcash. Magpadala ng inyong number. Baba mo, Gcash mo, Tita Kat. Congratulations, Tita Kat. Pa-post na lang ng iyong... Ayan, Team Dungaw. Ayan, salamat sa inyong support, guys. Team Panty and of course, Team Sugod. Ayan, si Tita Kat. Alright. Thank you very much. Host, subuhan kita menu at dugong palakat gatas. Sabi ni Miss Palaka. Thank you, guys. Ayan, guys, sa mga di pa nakadikit, guys, kay Manny Bicolana Espanyola, guys. Ayan, Bicolana Espanyola, guys. Ayan ang kanyang YT channel, guys. And of course, si RPTV Madrid Manoy. Ayan, ang aking mga co-host dyan, si Kuya IG, ayan, si Tito Mikey, ayan, si Chichay Ginaways, guys, ayan, baka di yung pakadikit, guys. Yes, dikitan natin lahat ng mga nasa taas, guys. Ayan, unti-unting tumitigil kay Connie, pero tumuloy kay Rashagan TV. Rashagan? Nandiyan pa si Rashagan TV? Rashagan, ay 10. Rasyagan TV. Mas hindi siya masyadong nagpapakas kasi si Rasyagan eh. Wala, di nagtatype to eh. Di ko nakita nagtatype to eh. Thank you, Chay, sa pag-help, Chay. 9-8. Ayan, nag-ano na si Chichay. Sige. Say present, guys. Then, lapag ng ng inyong Gcash saka pangalan. Stop, wala si Rasyagan, guys. Isang ikot ulit tayo sa 100 Gcash. Pangalawang 100. O anak, muntik ka na, nak. Diyan lang kayo, manood lang kayo dyan. Ayan. Wonder TV. Late ka na, Wonder TV. Wonder TV. Room Vlogger, yes. Wait lang, Ayan, tumigil na. Type 1 lang, guys. Type 1 yung mga nandyan sa baba, guys, para alam nating active kayo, guys, dyan na nandyan dyan. Alright, ayan. Thank you so much sa inyong mga support. 47 million is in the house. Thank you. Ito, Mickey. Nandyan na siya kay Manaylayo, papunta kay Ayen. Pero ayaw pa rin. Type 1, guys. Type 1 yung mga dyan, active na nandyan sa baba, guys. Ayan. So, wala na magayon. May galab shout out. And kay Borlagaw TV, mukhang gustong tumigil kay Borlagaw. Nandiyan pa kaya si Idol? Tugang Borlagaw. Tugang Borlagaw, andyan kaya? Hindi na rin siya nagbabakas kanina. Ayan, type 1, guys. Type 1, yung dyan, yung mga dyan, active talaga tayo dito sa live ni Manay Bicolana Espanyola, guys. Ayan, thank you so much sa inyong mga cooperation, guys. Thank you. Ayan. Borlagaw TV is out. Busy siguro, busy. Ang bilis na. Ayan, wala si Borlagaw. Sorry. Ayan. Thank you naman, guys. Salamat sa inyong mga ayan. Ang babait nyo talaga. Ang babait ninyo. Thank you. Ayan. Walang 50, walang 60, walang 70. Ayan. Kundi 100. Nasa pangalawa pa lang tayo. Pangalawa pa rin. Pangalawang 200, guys. Pangalawa. Wala si Tugang Borgalaw. Yes.
Si Borgalaw. Tito Kat Vlog, nasaan na yung Gcash and name mo? Tumigil ng music natin pero tuloy-tuloy na umiikot, unti-unting tumitigil ang roleta ng kapalaran. Tumaan kay Giancarlo Mapala. Bawal wala sa live, makakalimutan ka. Buhulang gamay o buhulan ng gamay. Tito Mickey, dinaanan uli. Manay Leo Burke. Ayan, shoutout mula ng gamay. Ayan, nanganganib. Ayan. Pero hindi siya Attitude of beauty. Attitude of beauty. Mukhang wala. Attitude of beauty. Ten. Busy. Ay, wala siya. Wala. Di siya nagtatype eh. Attitude of beauty. Naka-video siguro o nakatulog. Ala na kasi 6 na kaagad si Chicha. Kagad, 5, 4. Ang bilis. Chichay! Ang bilis mo, Chichay! Ayan, hindi pa rin tayo makalis sa pangalawang 100. Hey guys, pwede na ba si Maylin Cheryl Bill? Hey, Bernie TV! Patamsak guys, patamsak. Kay Cheryl Biljum. Ayan, Bernie TV, type ka lang ng kasa dyan, Bernie TV. Ayan, para madagdagan yung saging mo dyan. Ayan. Ayan guys, pasupport naman guys kay Bernie TV. Ayan, anak ko po yan. Gusto niya rin mag-YouTube. Ayan. Sige, babawi ang bahay mo. Ayan, si Miss Freedom, ayan, ang aking, ayan, ang hipag ko yan. Kailan kaya? Ayan. Luke Palaka, dinaanan. Alona Magdadalo, dinaanan din. Arts by Ayere, dinaanan din. Bugs Blanco. Ayan, Grace Caceres. Naku, hindi ito nagtatype. Helen and Nicole. Ayan na. Mikorin. Oh, it's Mikorin. It's Mikorin. Where are you? It's Mikorin. Sa'yo tumigil ang roleta ng 100 Gcash. It's Mikorin, Tugang. Hindi daw niya paranyal, hindi ka nabubunot. It's Mikorin, parang wala na ata, papi. Wala na, go na, 9. Sige. Di siya nagtatype dito, wala. Di ko siya nakikita rito. It's me, Colin. 5, 4. Ang bilis ni Sis Chiche talaga mag-type. Stop next. Okay. Nasa pangalawa pa rin tayo. Chichay, ikaw na Chichay. Kaya Miss Freedom, ayan. Ay, salamat naman sa family ko dyan na nakasupport kay Manay Bicolana Espanyola. Thank you so much and shout out sa inyo lahat dyan guys. Thank you. Baba si Maylin. Wait lang, papi muna. Patamsak muna pa-support pa. Sugod naman kay Cheryl Biljun. Diyan sa binababa ni Maylin. Stop muna yan, papi. Dali, natuloy na eh. Ah. Oo, alisin. Hindi ito. Dito natin nabibilangin or what? Galang. Ayan, unti-unti nang tumitigil. Papunta kay Densmar Vasquez. Densmar Vasquez, pero ayaw. Papunta siya kay Buhulan ng gamay. At wala rin yata nagpabakas itugang Buhulan ng gamay. Tito Mickey. Ayan. Si Tito Mickey. Andiyan ba si Tito Mickey? Wala. Wala. Nasa taas. Tito Mickey, wala. Wala sa baba, nasa taas. Wala, umalis na si Tito Mickey. Sige guys, support muna guys sa binaba ni Maylin. Please, saglit lang to guys. Cheryl Biljum sa binaba ni Maylin. #Bicolana. Kung hindi nyo pa kadikit, dikitan nyo na rin. Ating super chatter for today guys, Tugang Cheryl Biljum. Ayan. Thank you so much sa mga pumunta, sa Team Dungaw na pumunta. Very masunurin talaga itong mga to eh. Ayan. Sige, magsunod kayo doon guys. Susumbong ko kayo kay Tugang Kakusa. Bero lang baka mapikon kayo. Thank you so much sa Team Dungaw na masunurin. Andun sila Thank you so much. Ayan, sa mga ibang team din, Team BLDG, andun si Tugang BLDG. Thank you so much guys. Ayan. Elena Nicole, Team Tugang, Chichay, thank you. Alona, Orange, Elena Nicole, ayan. Saglit lang siguro ilang minuto kaya ito. Pantatlo na papi, pantatlo. Tito Mickey, type mo dyan ang Gcash mo Tito Mickey sa
Mickey. Pangalawa si Tito Mickey. Yeah. Okay. Buti na lang may moderator pa. Kung hindi natin nakikita kung ano sinong may mga ano. Thank you so much guys sa mga ano. And Mylene talaga. Thank you so much. Ayan. Yung mga hindi nyo pa kadikit, hindi pa ninyo kadikit si Cheryl, yung dikitan nyo na rin, nandun na rin kayo. Then bakas lang kayo doon sa pinapanood ninyo para mabalikan kayo. Then from Bicolan Espanyol lalagay ninyo, ha? Ayan. Kahit 3 minutes lang, 3 minutes, balik kayo kaagad. Sabi ni Maria Elena Boris, from Bicolana, Espanalo. Espanalo. Ayan, Bicolanina. Sabi Si Tito Mickey, oh. Nagbaba ng Gcash, oh. Ayun, oh. Tito Mickey, pangalan mo? Ayan yung chicks. Minsan kasi kailangan. Ayan, thank you, ayan. Baka gusto mo ba pang makita? Si ano. Ayan, Shawin Ramos. Yes, Sherwin Ramos. Yes. Live po lalabas yan. Ayan, Chart Valensoy. Shoutout sa iyo dyan, Sir Chart Valensoy. Si Tita Kat Vlog hindi nagbigay ng Gcash. Nasa Team Dungaw tutugang? Anay? Nasa Team Dungaw si Tita Kat. Tita Kat. Sa ano yan? Sa Team Sugod yan. Kay Jabarski Vlog yan. Ah, okay. Hindi pa siya nagbibigay ng number. Thank you, Tugang Bicolan na Magayon. Salamat. Tita Kat, Ayan. Are you back, guys? Are you back? Back. Ako na ka magsabi. Back to the base. To the main base. Back to base. Back to base. Ayan. Ayan. Thank you so much, guys. Salamat sa pagpunta sa premiere ni... Ayan. Di ako pumunta eh. Ayan. Elmari. Ayan is Cheryl Belgium. Ayan. All the way from Belgium, guys. Ayan si Ma'am Cheryl Belgium. Ayan. Mega love shoutout Will Mary Jane. Thank you for coming. Ayan. Dinakitan mo na ba siya? Tugang Connie. Tita Kat. Nandiyan ka pa na Tita Kat? Wala ata. Nandun sa ano, nakita ko nag-support sa premiere. Oo. Ayan, Tugang Narinli. Mega love shoutout. Nasa harang pa. Ayan guys, back na. Ayan na. Ang aking ka-team panty, Leslie Ligo. Ayan. Ba't mag-isa ka lang dito? Asan na yung mga tropa natin, Leslie Ligo? Sayang yung bigas niyan, Leslie Ligo. Ayan. Balikan na guys. Balikan na. Ayan, backstage daw. Tita Kat, wait lang. Ayan na yung number ni Tita Kat. Tita Kat, ikaw pala yung Jeneline Pinlock. Ikaw pala si Tita Kat. Wala stick ka talaga, Jeneline Pinlock. Tita Kat ka pa. Impuyater siya. Ayan, so mag-umpisa na ba tayo para sa ating pangatlong 100 Gcash? Para sa ating pangatlong 100 Gcash, guys. Ayan, type 1 guys, type 1 para makita natin active kayo dyan guys sa baba. At ayan, nandun yung present po kayo para pag natawag po kayo, automatic po, di na po magbibilang si Chichay. Ayan. Ang bilis pa naman magbilay ni Chichay guys. Walang 10, walang 9, kundi 6 kaagad. Ayan, unti-unti nang tumitigil. Kate Ramos, bago ba si Kate Ramos? Hindi ko ma-accept si Ayan, wait lang ha. Ayan, thank you, Chay. Thank you, Chay. Tumitigil si kay Narin Lee,
Wait lang Papa ha. Ayun. Alona Magdadaro. Lumipat siya kay Alona Magdadaro. Ayan. Ang ating Alona. our third 100. Si Alona, grabe naman yan. Galing naman talaga ng Venus talaga ng mga team kakusat team eh. Rodel TV, mega shout out. Bagong pasok, Rodel TV. Si Alona, baka nandun pa siya, kay Sheryl. Ayan, dito na si Alona. Dito na, Manoy. RPTV Madrid. Dito na. Hey, Abangan ng Gcash mo dyan, Alona Magdadaro. All the way from Cebu. Ayan, Cebu. Alona Magdadaro. Shoutout sa mga taga Cebu. Pang-apat na 100. Ayan, bakas-bakas kayo guys para lang natin kaagad na nandiyan kayo. Hindi na kailangan bilangan. Ayan, thank you, Cheryl, Bon Ryan. Thank you very much, Bon Ryan. Yes, tumigil na ang ating musika. Titigil ang ating ruleta para sa pang-apat na 100 Gcash. Ayan. Unti-unti, dumadaan kay Bernie, na kay ngayon. Tumuloy kay Ronaldin, tuloy-tuloy siya kay Blue na Lawaho. Pero mukhang titigil siya kay Matet Yulo. Ayan, pero tumutuloy pa rin siya kay Kasusyo TV. Ang ating winner para sa pang-apat na 100 Gcash. Are you still there? Ay, wala si Kasosyo, wala. Wala. Wait lang Papi ha. Anong nangyari? Kasosyo, asan ka na? Ate Mirna, tawagin mo si Kasosyo. Ala, 4 na kasosyo. Ano yan? 3 na kasosyo. Wala ka. Ayan. Ayan na, nakakyat na. Wala ba si Kasosyo? Oh my God. Wala! Wala doon ka, magtatampo ka na sa akin. Kanina hindi kita. Wala ka dyan. Ibibigay ko na to kay Shawen. Oy, gano'n? Nag-present na si Shawen, ha? Shawen, ikaw na ba mag-claim? Palitan mo muna pangalan mo, Kasosyo TV. Wala na? Si Doña Paranyal. Di ka pa nabunot si Doña Paranyal ni. Wala! Ay, nako. All the way guys from Qatar. Ayan. Thank you, Chay. Thank you. Wala. Auntie Kudet. Shoutout sa dyan, Auntie Kudet. Thank you, Pati Ramos. Mega love shoutout, Pati. Pang-apat ito, no? Pang-apat pa rin tayo. Pang-apat tayo, host. Di tinawag ni Ate Tits eh. Si Ate Tits talaga. Ba't di mo tinawag Ate Tits? Ayan, dumaan kay Jojo Lacerna, kwentong boksingero. Thank you so much naman guys sa inyong support dyan guys. Ayan, 42 million is in the house. Alright. Tumuloy kay pambansang moderator Mylene Angelo. Thank you, Maria Elena. Ayaw tumigil kay Mylene. RGC Kitchen. Hindi ko na nakikita. Oo, hindi. Ayan. Wala man ay, wala. Wala. Bilang 10. Kilala ko to eh. RGC Kitchen. Wala. Natag mo pa, Chay. 7. RGC Kitchen. Wala. 5, 4. Wala na, tulog na eh. RGC Kitchen. Mega love shout out. Oy. Gising. Ay, sayang. Sayang yung guys sa effort ninyo. Wala, nag-stop na si Chichay. Walang Ayan, ang stop moderator natin, si Chichay. Type 1 guys, type 1 para kita po kayo dyan na active kayo. Ayan, thank you so much sa inyong mga support and sa inyong mga cooperation dyan. Thank you. Ayan, pang-apat pa rin tayo, no? Pang-apat na 100 Gcash. Yeah. Ayan, tumigil na ang ating musika.
unti-unti nang titigil ang ating roleta. Pwede kayo mag-message doon sa sa GC guys, ha? Yes, Kung baka naka-mute, di ba? Healer Vlogs, Macchiato, Lani Vlog is coming. Yes, pero hindi pa rin siya tumitigil. Ayan, Jim's channel uli. Kung aabot, tumigil Lani siya kay Vlog! Tumigil siya kay Lani Vlog. Lani, Gcash mo gwapa. Thank you, Lani. Andiyan si Lani. Lani Vlog, Lani. Ayun. Lani, andyan. Lani Vlog Official. Ayan, congratulations sa iyo, Lani Vlog. Yes, ito ngayon ang ating panlimang 100 Gcash. Tuloy. Natawa si Lani. Baba, lapag, Gcash, Lani Vlog. Thank you, Chay. Thank you, Maylin. Ayan, tumigil na naman ang musika. Unti-unting lumampas kay Eugene. Helena, Ano ba naman yan? Nilagpasan na naman ako. Kailangan ko rin ng pera. Mayaman si Dam. Nilagpasan din. Elaine, Asi TV is coming. Yes, mukhang titigil kay Asi. Asi. Yes, Asi TV. Asi TV. Parang atang hakot ng tindungaw to. Ay, Asi, wala si Asi. Andyan si Asi. Ang swerte talaga ng tindungaw. Ayan, thank you so much naman, Tindungaw. Ayan, salamat sa mga support nyo dyan, guys, kay Manay Bicolana Espanyola. Salamat, ha. Ayan, of course, ayan, Sir Bon. Ayan, si Pinlock. Ayan, thank you so much. Si TV. Ayan, si Jessie Rilinga. Wala, hindi ko nakakita nagtatype si Jess, ha. Kaya nagpunta yun si Jess. Nanalo na kasi, SCTV ng Gcash sa pangalan. Ate Teach, thank you so much, Ate Teach. Ayan, Bernie TV. Salamat, Bernie TV. Ayan, last 200 Gcash, guys. 200 ulit tayo. 200 Gcash ang maswerte. Ay, 200 na! Grabe, 200! Ayan guys, padikit naman kay Tito Mickey guys. Baka di nyo pakadikit guys si Tito Mickey. Ayan, nagbaba. Binaba po ni Nightbot. Ayan, Nightbot. Ayusin mo Nightbot. Carmen San Diego, mag-love shoutout. Tumigil na ang musika. Ayan, tuloy-tuloy na umiikot ang ruleta ng 200. 200 guys, 200 Gcash. Ayan. Ayan, John Lowly, dinaanan. Jonah Yulo, dinadaanan. Jojo Lacerna, dinaanan din. Papunta kay Kwentong Boksingero. Wala rin si Kwentong Boksingero. Tumulit. Ninja yan, ninja. Maria Elena, I think. Hindi pala. Loris. Ano? Loris. Loris. My God. Ayan, Loris Jusay. Loris Husay. Ayan, si Loris Husay, oh. Ayan. Galing din to sa sa kabilang channel. Ayan. Okay na. Nakuha ko na Azi TV. Gandang gabi po sa lahat. Ayan. Wala si Loris Husay. Wala. Oy, sayang. Ay, nako guys. Ay, late ka. Kaseyas vlog. Late ka. Saan ka galing? Kaseyas. Ano ka ba? Tapos na kami. Ayan. Late ka. Okay lang yan sa susunod na draw. Wala. Walang 200. Ulitin na. Isa pa. May chance pa kayo. May chance pa. Isa pang 200. Nag-present na ba si Loris? Wala si Loris eh. Ayan si Loris nag-pee. Tigil na to, tigil na. Ano ba? Sige, tigil na.
Ako guys, dapat may bilang kasi eh. May bilang, di ba? May bilang kasi. Umabot sa bilang. May bilang. Pisya ng P. Si Touch of Beauty rin, nandyan. Nanalo kanina. Pero ngayon, wala. Wala. Guys, mayroon kasing bilang, 1 to 10. Nakikita niyo yung bilang na yan, Miss Chichay? Nagbibilang dyan. Ayan, nag-stop na. Sabi ni Chichay. Sige, go. Nag-stop na Sige, next. Papunta kay Type 1 kayo guys, type 1 po. Ayan, para po makita po kayong nandiyan dyan po kami. Ayan, Loris Husay, late ka na. Saan ka galing? Late, 200 tuloy, sayang. Ano ka ba? Ayan, binola ulit tuloy. Nirolate na ulit tuloy. Ayan. Wala ng kamay, hindi na rin nagbabakas. Wala, naka-live na yung aking inaanak. Okay, so remove uli. Isa pa, uli. Ikot ulit tayo para sa... Pero para fair naman kay kay Jocelyn. Ibalik ko siya, no? Ibalik mo para may chance siya. Ayan, nasa labas daw siya. Touch of Beauty. Ayan. Okay, ate. BG lang. Ayan. Sige. Ayan, thank you so much, Wilmer Jane. Ayan, Wilmer Jane. Ayan, binalik kita sa ruleta, Loris Husay, para meron ka rin chance uli. Umiyak tuloy si Loris Husay yun. Saka kasi nagpupunta eh. Para sa 200. Nandiyan ka na, sayang tuloy yung 200 eh. Si Will Mary Jane, walang jacket si Will Mary Jane. Sino yun? Ay, giniginaw si Wilmer Jane na yan. Meron na. Ayan, pero huwag kang mag-alala, Loris Husay. Kung hindi ka manalo ngayon, marami pa tayong susunod. Marami. Ayan, sagot ka ni Manoy, RPTV Madrid. Ayan. Ayan, umikot ang kapalaran. Loris Husay, dinaanan, sayang. Bogs Blanco, dinaanan. Grace Caceres, dinaanan. Helen and Nicole, dinaanan. John Louis, Juna Yulo. Nandiyan na si Kasosyo. Kasosyo, wala ka. Late ka, kasosyo. Ayan. Saan ka kasi nagpupunta, kasosyo? Ayan. Ay, si Loris Husay, ayan pa pala. Dalawa yata yung niya. Oh, siya ka rin! Oh my God! Di ba? Loris Husay ko na naman? Swerte ka talaga? Mag-present na dyan. Mag-present na. Pag hindi Ay, wala, Manay. Hindi na nag-present. Umalis na. Ayan. Umiyak kasi. Bakit P? Ayan, may P. Bakit P? Present! Diretsahin mo, wala ka bang yun? Andiyan na pala, bumalik. Ayan, bumalik. Nakita ko kasi kanina naglulupasay eh. Bumalik eh. Ayan. 200 yan. Sige na. Ayun, may 200 ka na, Loris Husay. Meron ka na, huwag ka nang umiyak dyan. Ayan, may 200 ka na. Ibaba mo na yung Gcash mo dyan. Ayan. Para malis na rin man na Bicolana yung Gcash dyan at mapadala na mamaya. Ayan. Instant. Ayan. From Manay Bicolana, Espanyola, guys. Ayan. Gcash mo, gwapa. Ayan. Di ba? Kapagod pala itong ganito. Ayan, kantahan ulit tayo. Kantahan mo na, kantahan. After 1 hour, guys. Napagod ka ba, Manay? Oh my goodness, grabe. Hoy, kasosyo, saan ka mga nagpupunta? Ngayon nanalo ka. Ano ka ba? Bahala ka ba? Ayun si Kasosyo, saan ka nagpupunta, Kasosyo? Ayun, sayang tuloy yung 100 mo yun. May 100 ka na naman. Ikaw talaga maswerte. Kaya lang si Shawin ang nag-present, hindi ikaw. Bahala ka dyan kay Shawin. Ayun si Loris Husay, salamat po, pero umiiyak. Sa inyo? Ayan, next na. 1 hour, after 1 hour, guys. Stay lang kayo dyan, guys. Pataas na yung premium. Ayan, stay put lang kayo, guys, ha. Stay tuned lang kayo. Ayan, mayroon pa tayo, Ano ba yung Manay? Grand Raffle ba yung bigas? Oo, sa Grand Raffle yung convert sa 1,000 yon, 2 sakong bigas.
Ayan. Yung mga walang bigas, may pambili na kayo. Thank you guys. Tugang narinig. Ayan. Pagbababa mo May na live na ba si Kasosyo TV? Tanungin mo siya doon sa GC. Nakakuha na siya. May nag-ano na nagpe-present na ng pangalan niya, sabay ganon. Yung pala yan. Sige naman. Ako'y maligaya sa inyo. Ayan. Hindi updated si Tuga. Oy, Kasosyo, wag kang magalit kay Maynay. Bahala ka dyan. Si ano na, si Shawin daw sa kanya na. Ayan. Yun na tayo, guys. Tugang narili, thank you. And Tito Miki, it's your turn, Tito Miki. Three songs diretso na para ano sa susunod. Oy, ngayon ka lang. Bakit ngayon ka lang? Yan. Sige, yung mga bagong pasok, papi, Right, pasok Tito sa ano, Miki. sa ano, ayan, si Lord, ayan, nagbigay na si ano ng Gcash niya. Thank you, Chay. Umiiyak na si ano, si Loris. Grabe. Saan kaya kayo nagpupunta, Day? Dapat kaya kasi, guys, pag ganyan may mga papapremyo, stick to one lang kayo para din yan love life. Stick to one kagaya ni RPTV. Hindi tumitingin sa iba. Ganun. Ayan, grabe. Huwag ka naman ganyan manahin. Bakit tumitingin ka Ayan, ba sa pwede iba? kang sumali dyan, Ate. Ayan. Ate, Mirna Labajo. Ayan, pwede ka dyan. Palista ka lang kay Sir, kay Manoy, RPTV Madrid. Ayan, sali ka dyan. Dyan lang kayo, guys. Ayan, sayang po yung bigas. Ayan, ang mahal po ng bigas ngayon. Ayan, sponsor yan pala si ano. Mamaya padidikitan ko sa inyo si Tugang Auntie Codet dahil yan ang nag-sponsor ng 2 sakong bigas from UK. At Wow! Auntie Kudet, mega love shoutout naman sa iyo dyan and thank you so much. Ayan. Diba? Kaya stay put lang kayo dyan, guys. Sayang yung bigas. Leslie Ligo, ikaw lang ang team panty rito ah. Asan na yung iba? Tsaka ako pala. Ayan. Pwede ko pala. Sige, palista. Yung mga bagong pasok at kanina pa na nandito, kasali kayo guys until kung hanggang saan kayo kaya ninyong mag-agwantar ng ano, ha? Ayan. Mag-agwantar talaga. Ayan. Thank you sa pag-stay. Ayan, go sa bigas. Ayan, di nila maintindihan yun kasi Bicol yun. Bugas. Inday Cheng! Hello, mega love shoutout Inday. Hi, Inday Cheng! Ayan. Thank you so much naman, Inday Cheng, for coming. Ay, mga Team Panties, Sheila Ligas, di ka And nagmamatulog. Inday Cheng, tawagin mo na yung team legend mo. Ano, si Sheila Ligaspi, mega love shoutout. Maria Edita Labajo, thank you. Nakalista na siguro kayo guys. Yung iba kanina na nalista, yung mga bagong pasok, ilista ni RPTV. And Tugang Tito Miki, it's your turn Tito Miki, 3 song, then Drown. After 1 hour, may raffle again tayo guys. Pataas na yan. I think may 500 na dyan sa third. May 500 na ba, Papi? Hello, 500. Tito Miki. Kumusta? Medyo natagalan tayo. Wala pa Manay, wala pa. 500, wala pa. Medyo natagalan tayo sa mabilisang rulita. Nagiging mahigit 30 minutes. Ano nangyari? Bakit matagal? Pagalitan mo yan, nagro-ruleta. Ay, ako. Guys, yung mga co-host natin nakapin guys, sabi ni ating moderator, pambansang moderator Maylin, kung ano yung sinasabi ni Maylin dyan guys sa baba, please pakisunod na lang ha. Kasi wala talagang ano. Thank you! Thank you guys sa lahat ng sumusunod at mag-stay lang tayo, may mga premyo pa na maano tayo guys. Ayan. Lani, kung walang Gcash, pwede mo siguro. Ayun no, si Kakusa TV. Alright. Oh my God, Thank you so much naman, sir. For coming. Thank you, Tugang. Bababa ako, sir Kakusa. Gusto mong umakyat. Kakanta? Kakanta ka, Tugang? Oo. Tugang, ayan, sige. Ayan, sir, akat ka muna, sir Kakusa. Ayan, para makilala ka naman ng 45 million is in the house. Ayan.
Shout out guys. Thank you Tugang ako sa Okay, TV. so ito Miki, nandyan ka na ba? Ready? Baka nakatulog na si Tito. Tapos na kayo talaga. Oo, tapos na. Tigilin natin kaya nga nagpakita na ako kasi hindi tapos pag ano. Tapos na kayo. Sige, damay, is yours. Hello, Kakusa TV. Hello. Alright, ayan ang aming founder na Dungaw Foundation. Shoutout sa dyan, sir. Doon, akala ko ang wagas na pag-ibig ay sa nobela lang matatagpuan at para bang kay hirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di makalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di makalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. This is for you, Bicolana. Happy birthday and happy first anniversary. God bless your channel. Upang di makalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Pangako sa'yo, ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig, upang di makalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. La la la.
Tito Mickey dahil ano. Woman, I will love you always, and I promise I'll give you the best, my love. You mean more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to cherish. I want you close to me and hold you endlessly, and feel you, girl, in my arms always. You, yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always by my side, now and for always. Whisper these words to me, that we will always be together, just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through, every moment loving you, always. Make a loud shout out to all. Peace for you all. Sana nagustuhan nyo kayo mga nasa baba dyan, at ganoon din sa nasa taas. Dikit-dikit lang kayo kay Bicolana Espanyola. Whoa, whoa, I want to give you all my love, my heart, my soul, my life, everything that I am. Always. Maraming salamat po sa inyo. Para sa pangatlong awitin,
when I'm all alone, pretending love would come along. And even when you're gone, still that love lingers on. Then suddenly I face such emptiness. An evening just like this brings loneliness. When I think of you, those words were said as if they're true. We knew our love was strong, even though it was wrong. So I'll just put all the stars in a song. It's just a make-believe, but I just can't go on without your smile, without your touch, without your love. It's just a make-believe, but I just can't go on. I need your smile, I need your touch, I need your love. Now the night is through, it's time for me to say adieu. I'm longing for the past, but it just couldn't last. So I'll just put all the stars in a song. It's just a make-believe, but I just can't go on without your smile, without your touch, without your love. It's just a make-believe, but I just can't go on. I need your smile, I need your touch, I need your love. Yun, salamat po. Ayun, thank you very much, Tito Mickey. Yan ang walang kupas na Tito Mickey. Galing. Thank you, Tito Mickey. Nakamute na ata si Tito Mickey. Ayan. Oo, anytime. Tugang. Tito Mickey, every Friday ba yung ano mo, yung live mo? Nakita kita nung Friday pero hindi na ako bakas na busy ako. Ay, biglaan Sumilip lang. Yun lang. Biglaan lang yun. Nag-LS ako. Kasi nandiyan naman si RPTV at si Bicolana kasi nasa bakasyon sila. Sila lang munang mag-support. Balik na nga sa trabaho. Nakapunta ka ba RPTV sa kanya nung Friday? Hindi, kami na. Sa usang biglaan niya. Actually, katatapos ko rin mag-sessions live nun eh.
Dire-diretso ako. Boy, Miguel, shout out. Wala kasi akong magawa eh. Ganda. Sa mga nasa baba, ano lang ha, wag kayong, may magic kasi ngayon, yung si Kakusa TV, magsasalita yung upuan. Huwag kang kakusa. Ayan, busy po siguro kasi. Saan ka na, sir? Kagagising lang. Siguro, 2 times siya live LST to Mickey. Guys, kung sino sunod, tugang Kuya IG, sinong sunog nakakanta para sa susunod? Kung walang kakanta, si RPTV na. Kayo lang dito sa taas kung walang akyat. Chichay, yan si Chichay. Ito muna, Chay. Habang Si Jimmy Santos na lang eh. Kami, mag-antay lang naman kami sa parolita na hindi ako nananalo. Huwag ka Paano na. ko mananalo? Hindi Tugang nasulat. Ano, Tugang? Yan. Saan ka ba galing, sir? Kanina pa ka namin nahanap, sir eh. Ako nandito sa baba. Nakamute ka, idol. Balita ko si Kakusa magaling kumanta. Sabi ni Jimmy Santos. Naman. Ang screamer. Habang kami nag-uusap dito. Happy birthday po. Happy birthday. Ayan. Tugang. Thank Uy, you. ID, ayan. Miguel Love shout out. Ayan, ang galing kumanta. Grabe. Magaling sila kumanta, Kakusa. Ako hindi. Pero kung magaling kang kumanta, napilitan akong kagalingan. Hindi ako magaling. May sakit. May sakit na Tugang. Well. Hindi ka naman. Nagraraso naman. Jimmy Santol, nagraraso na naman, oh. Hindi ka naman. Tugang ka. Jimmy Santos. Pamigyan mo ang tintugang. Ang tintugang. Si Shawin, kanina pa yan nag-aantay kung may dadaan dito naka-green. Oo. Kasi Kaya, si Kuya IG, isip lang kasi ang green. wala. Nandyan, Ay, nako. Tugang Bicolana, nandyan si Ams. Si Ams! Oy, Ams! Akyat! Sabay Hams! Hello, Hams! Ayan, kung kakakosa baka naman, bigyan mo kami ng isang kanta. Naku, hindi ako marunong. Bakit isa lang? Hindi lang sabi. Nagkwento ni Jamie Santos sa akin, Manay. Galing ni Tugang Kakusa talaga, Manay. Oo, sabi pa niya sa group at hindi mo kasi makita kasi kanina pa yun eh. Bago ka dumating, magaling talaga yan. Ano lang yan, kailangan mo lang pipilitin. May presyo yan. Wala tayo, walang hilig ang kanta sa atin. Sige lang kahit hindi mahilig Tugang. Isa lang, birthday ko naman Tugang, di ba? Hanapin yung... Ayaw talaga niyan. Ayaw ni Kakusa. Martin Bungaw, hindi nakahanda ang ating tatay. Ayaw kasi niya ng maybe. Gusto niya yung akapila. Ayun. Sandali. Iuhong natin. Ayun, o. Naku, meron na. Di ba? Ay, tayo talaga. Kaya nga, di ba dyan natuto si Dyan natuto si Jimmy Santol. Unang niya, yung Dynamite. Ayun daw, request. Hindi Kuya IG. Kuya IG, may request na doon, oh. Kakantahin ni Kakusa. Kakusa, green daw. Ayan, kaya-kaya ni Sir yan eh. Pwede pong basahin. Imposibleng hindi matuno na after chorus, yung third stanza, babasahin. Wait. And look around me. Tagalog. Nakatuno na. So guys, maya-maya may isa tayong guest ulit. Si Ames. AMZ. Hello. Happy birthday! Wala na Espanyol.
Di ako magaling kumanta pero susubukan ko dahil birthday ni Tugang. Ayan. Kaya pauna ka namin. Dito na lang kaming dalawang dalaga. Oy, dalaga talaga ako. Ano, Chay? Dito na lang tayo. Mga ano. Chay, magsalita ka, Chay. Baka nasa kabilang ano ka. Basta hindi mag-open ka dito. Ulit ka to sa kabila. Hello, sir. Ikaw ang pag-asa na tayo ang ligaya sa piling mo, sinta, limot ang pagdurusa. Madilim na kahapon, di ko na alintayan. Dahil sa'yo, sinta, buhay ko ay nagbago. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iba ko. Anin ko ang buhay kung hindi ka kapiling. Mabuti pang pumanaw kung hindi ka sa akin. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iliw ko. Ano man ang mangyari, di kita iiwan. Ipaglalaban ko ang pag-ibig mo. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iliw ko. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang ating pag-ibig, iliw ko. Alright. Ayun. Galing, oh. Yan yung mga kanta na ano, yung galing sa puso.
Galing sa puso. May tinatago. Totoo pala sinabi ni Jamie. Sabi niya, huwag kayong maniwala pag magsabi yan, hindi ako marunong. Kuya Ig, nilalaglag mo na naman ako kay G. Kay Sir Kakosa. Pambira ka talaga dyan. Makasabihan mo naman tong co-founder ko na to. Nagsabi ka lang ng totoo. Nakita naman natin. Natalo ka pa nga kasi pagkanta mo, boses mo lang ang puhunan. Isiya with puso. Salamat. At happy birthday to Sir, thank you so much, sir. Salamat sa pag-akit sa birthday ni Manay Biglaan Espanyola. Kumbaga kakusa sa inuman pa, baka napingis, sa Bisaya napingis. Baka nakulangan ka pa, pagbigyan po kita isa, bago si Ams. Sabi ko na nga po. Totoo talaga sinabi ni Jimmy. Sir pa siyempre. Ano ba naman sa mga Bisaya? Baka hindi natutitigil. Tugang Kakusa, pasensya ka na dyan sa tugang kong yan si Kuya IG. Ayan talagang pinakamakulit namin. Ay, nako. Naku, may mga dalawang pala tayo, rakista dito. Gitara at saka Uy, sis Victoria! Thank you so much, sis! Nericos, Miguel Love, shout out! Thank you, Tugang! Mega love shout out Tugang, Nericos. Ayan, one more daw, guys. One more. Guys, may mga binababa dyan si Nightbot or si Mylene, guys. Please connect na tayo dyan, guys. After 1 hour, roleta tayo, guys. Habang tumatagal, dumarating ang ating magagaling na bisita. Oo, wala pa yan. May mga pahabol pa yan. Pagbigyan natin si Kuya Eji. Birthday din natin ni Kuya Eji ngayon. Hindi, mahirap kasi tanggihan ito si Madam. Ay. Talaga. Chay, dyan ka lang. Stay put ka lang dyan, Chay. I can't remember when we walked together, sharing a love I thought would last forever. Moonlight to show the way so we can follow. Waiting inside her eyes was my tomorrow. Then something changed her mind. Her kisses told me I have no loving arms to hold me. Every day I wake up, then I start to break up. Don't please a man without love. Every day I start up, till I cry my heart out. Don't please a man without love. Every day I wake up, then I start to break up. Don't let us be apart. Every day I start up till I cry my heart out. Don't please a man without love. I cannot face this world that's falling down me. So if you see my girl, please send her home to me. Yeah, tell her about my heart that's slowly dying. See, I can't stop myself from crying. Every day I wake up, then I start to break up. Don't leave a man without love. Every day I start
up till I cry my heart out. Who is the man without love? Every day I wake up, then I start to break up, knowing that it's cloudy above. Every day I start out, then I cry my heart out. Don't lose a man without love. Every day I wake up, then I start to break up. Don't lose a man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Don't lose a man without love. Thank you. Ano? Ayan, thank you so much, Tugang. Alright, ayan, lapit talaga. Thank you, Tugang. Kakosa. Kakosa. 1 hour pa. Kakosa. Ayan. Salamat po. At kinukulit na ako ng ngayon ko. Alis na daw kami. Thank you, Tugang. Ingat kayo. Ingat. Thank you. Thank you sir sa Kakosa TV. Yes, ang aming founder ng Dungaw Foundation guys. Ayan, Kakosa TV. Alright? Ayan. Sa mga di pa nakakadikit dyan guys, ayan, please connect Kakosa TV. Alright? Thank you, Kakosa, sa pagbigay mo ng kanta sa amin. Thank you, Tugang. Ingat. Tugang. Salamat. So, ito na, inaantay natin. Ayan. Happy birthday, host. Happy birthday and happy... Thank you, Tugang, ha. Salamat sa pag-akyat. At hindi mo nakalimutan ang ating special occasion, Tugang. Thank you so much. Ayan, bibigyan mo na kami ng aming, aming awitin. Host, dalawang song lang ako ha. Tapos, Okay. kasi may papasyalan pa rin. Oo, no problem, Tugang. At least, bibigyan mo. Marinig lang namin ang ang kiliti. Ang pagkiliti ng gitara. Kuya IG! Hello. Hello, Ams. Okay, ito na. Para ano. Thank you po, Tugang, Tito Mickey, ha. Salamat sa pag-akyat, Tito Mickey. Thank you, Tito. Thank you, sis Victoria Ann Fernandez. Okay, Ams. Tugtog ka na. Tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking iibigin. Namamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa atin. Nangamasdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala nang iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang
this kind will tell you that I need you so. For this is all I know. I'll never go far away from you. Come to me and hold me, and you will see that I love you. You still hold the keys. Every single day, you always act this way. For all many times told you I love you, but this is all I know. I'll never go far away from you. Even this kind will tell you that I need you so. But this is all I know. I'll never go far away from you. Wow, Nixos. Nixos 1994 album, guys. In my heart, in my mind, Nixos, I'll never go. Naalala ko yan, RPTV, kasi nasa sinapupunan pa ko ng mama ko. Narinig ko na yan. Ikaw na ka pala sa akin. Ako ginagawa pa lang eh. By the way, Ams, thank you so much sa pag-akyat, Ams, ha, at saka pag-show mo ng talent mo sa amin. Nanood kami sa ano mo, sa LS mo. Inanto ka na doon, tapos madaling araw na kasi, tapos yung isa, nagsasalita pa, kaya nagbakas na lang ako para ma-distract. Sorry. Wala naman siguro dito. Wala dito. Kung ano ba ito, kantahan to, kwentuhan. Oo, nabasa kayo. Ang haba nga eh. Ang haba ng LS namin, LS ko. 10 hours. Akala ko ang haba ng kwentuhan. Nandun kasi yung mga tropa, yung mga tropang musikero. Kaya Napaisip ko nga na, napaisip ko nga balang araw, pupunta kay sa bahay ko. Naghahanap ng pwede ko silang yayain sa LS mo. Mag-ano ako na, kanta lang kayo, bahala na kayo dyan. Iwanan ko kayo dyan sa taas. Balik mo na tayo sa sa birthday girl. Wala na, magsalita ka na. Pwede ka mag-tugang. Sige lang, Tugang, walang problema. Tugang, scream mo, thank you talaga. Again. Thank you talaga. Ay, welcome. And mag-promote ka Laging welcome. Ikot lang. Anong araw yung LS mo, Ams? Para baka may gustong pumunta doon sa bahay mo. Yung mga gustong makarinig pa ng marami pang kasi sa ngayon, hindi ko maintindihan kung bakit nawala yung dollar sign ko. Kaya hindi muna ako mag-LS siguro. Wala yung LS ko. Kasi yung hinihintay niya yung PIN. So, hindi ko pa na-receive yung aking PIN. Kaya siguro Tama yung pagpunta mo rito.
pasyal ka dito minsan pag hindi sa Grand kasi nandyan si Boss Glow H. Oh, Siya nandyan. ang sagot sa iyong mga tanong. Dininig ng langit. Parang kanta yun eh. So balikan mo kami, mag-message ka lang or ano. Handa kaming tumulong na walang kapalit. Dininig ng langit. Mag-guide ka namin. Or nandyan si Tugang Boss Gloys. Alam ko nandyan lang yan. Message ka lang Tugang Scrum sa Bicolana Española page para makikonnect ko kay Tugang Boss Gloys. Ayan, yung may mga problema. Kagaya ni Krong, may problema siya. Ano? Iba naman yung problema ni Krong. Krong, huwag ka nang maghanap. Problema talaga yan. Balik sa inyo. Ano yan? Makapigil. Para dire-diretso yung kasayahan. IG, Yahoo! Ang lupit mo talaga. Thank you, Tugang. Thank you, Ams Kramer. Thank you, Ams. Thank you so much for coming. Ayan, salamat sa support. Ayan. Ating mga co-host, hindi ko na mabasa kaya ano. Salamat po sa Ayan, inyo. Jim Paranyal. Ayan, si Jimmy Santos. Kamukha ko daw kasi si Jimmy Santos. Ayan. Sige, Ams. Thank you. Thank you. Bye, ingat. Ayan, Connie B. Bye. Ingat po tayo lahat. Ayan. Oh, 40 million in the Ayan. house. Miguel Love, shout out pa rin sa inyo, ha? Oh, huwag kayong mag-alala. Babalik tayo mamaya. Huwag kayong magmadali kasi ano. Ayan, si Nairikos muna. After ni Nairikos ng 3 song, magruleta tayo din si Chichay, din si ano. Okay, kung may mga aakyat. Si Manoy. RPTV Madrid. Ano ba naman yan? Bakit tayo may si Manoy? Ikaw ang sagot. Pag natapos na tayo sa ruleta, para Dalangin. Yan, nag-prepare na si Nericos. Ipatugtog mo lang, Nericos. Hinto kami sa pagyaw-yaw. Happy birthday to you. Maligayang pagtanda. Aray ko. Welcome to senior. Sorry. Ngayon guys, bigay na natin ng entablado kay inaanak ko na wala pang girlfriend pero nakuha na ng ninang. Ayan, na-request ni Queen. Yung mga nasa baba, huwag kayong mag-alala. Si RPTV ay busy, nakatingin sa mga bakas ninyo. Nakangiti lang yan, pero nag-copy-paste yan sa mga pangalan ninyo. Nakikita ko pangalan. Ayan, sabi ni Chichay, abnormal yan si Nairicos. Hoy! Bakit ako na makakita dito? Uy, sa'yo kawayak. Ang ganda mo sa paningin. Wow. O ngayon'y nag-iisa, Kuya IG. Sana ay tabihan na. Chichay. Sa ilalim ng puting ilaw, sa galaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Busog ako, damong bumigay sa'yo. Ayokong mabuhay ng malungkot. Ikaw ang nagpapasaya.
magkasama hanggang sa pagtanda. Halina't tayo'y bigat sa ilalim ng puting ilang, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Oh! Ganda umaabot sa buwan, ang tibok ng puso, higit sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, dito lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at damdamin, damdamin ang damdamin. No, oh, oh, sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan. Pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan. Yun na nga. Ayoko na. Ayoko na, Ninang. Baba na ako. Ano ka? Dalawa pang kanta. Ay, dalawa pa. Oo, 3 songs. Then Ay, 3 songs ba? muna si ninong mo. Ah, sige, Ayan. sige. Wala, ang tulak ni Jimmy Santos, oh. Bakit siyan ko ang nakikita dito? Bakit siyan ko ang nakikita dito? Ay, thank you po sa mga palakpakan dyan sa mama. Hindi pa kadikit ni TV. Binabasa ni Maylin Angelo 18, guys. Thank you. Kanta, may ruleta tayo, guys. Thank you. Sa siyang mga araw, makasama kita. Nalamig at limo ang hindi nakakasawa.
ng ligaya. Yan, may umiiyak na dyan naman. Ang ating pagsasama. Parang wala lang sisira. Bakit ba dumating nga oras na to? Balitaan ko na wala ka na. Ano ka ba? Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di ba pabayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit biglang ka nang nandyan sa kabilang buwan? Ano na ako? Di ba't sinabi mo sa akin kasabay tayo nangyarap? Bakit bigla kang lumisan nang hindi man lang paalam? Sa malamig na hangin ang iyong sa akin, parang isang pagpapit na magpapaalam ka na. Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di ba pabayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit biglang ka nalang nandyan sa kabilang buwan? Di ba't sabi mo hindi mo ko iiwan? Di ba pabayaan na ako'y mag-isa? Di ba't sabi mo sabay tayo tatanda? Bakit bigla ka nalang nandyan sa kabilang buwan? Sa kabilang buwan. Pasensya na po, may mga umiyak din sa mga umiyak sa baba. Sorry po.
Where's the next song? Cover speech. Parang ito ang iyong gusto. Ito'y lilisan na. Mga alaala ipapaon. Nalagip ng tamis ng kahapon. Mga gabi hindi mamalayan, oras ay lumilipad. Mga sandaling malaya kung saan tayo makapaan. Bawat piling na nadarama sa hawak ng iyong kamay, di malingakan sa malaking sablay. Pasensya ka na, mga katang isip ko na paridalal ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip ko ito, at sa wakas'y kusang lalayo sa'yo, lalayo sa'yo. Ano kabilis ng simula, kung katulad na wala. Ari ba tayong balik sa umpisa, upang di na umasa ang pusong nag-iisa? Pasensya ka na sa mga katang isip mo na daradaralan ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na sa panaginip mo ito, at sa wakas'y kusang lalayo sa'yo, lalayo sa'yo. Sumabay sa agos na isinulat ng tadhana. Minsan siya'y para sa iyo, pero minsan siya'y paasa. Matakbo kang palayo, nakalimutan ng lahat. Kahit saan man humingon, nasusyapan ng kahapon. At sa aking pagpapanga, ikaw ang nasa isip ko sa kaya't pasensya ka na, mga katang isip ko ito, paridalal ng pagmamahal sa'yo. Ako'y gigising na nasa panaginip ka ito, at sa wakas isang lalayo
na ako. Thank you. Ginagalingan eh. Ginagalingan talaga. Nak. Galing. Parang yung pangalawang kanta nung anong title nun? At tanungin mo siya. Kabilang kapitbahay. Kabilang buhay. Huwag iiwanan. May nagtanong doon sa baba ni Ricos. Sabi niya, kami bang nang iwan o ikaw? Kayo. Kayo pala ate. Galing daw magpayak, sabi ni Chichay. Oy! Oo, galing magpayak. Sabi ko na nga ba eh. Ala, si Myrna, saka si Edeta. Magkaiba pala. Uy, sorry ko nga. Uy, papi, baka si Myrna Yes. saka si Edeta, magkaiba. Tingnan mo yung sa ruleta. Ayan. Magruleta muna tayo, guys. Ayan. Para hindi masaktan si Chichay. Ay, nako, umiiyak si Chichay. Ay, Chichay, sorry. pwede ka bang makakanta kahit isa lang sagot sa kanta ni Ricos? Oh, sige, sige. Kanta ngayon. Kanta lang ha, huwag niyong dibdibin. Huwag niyong isa puso. Ang kanta lang isa puso. Huwag yung message. Sige. Sige, Chay, one song. And magruleta tayo, Chay. Last song ko na to Last song Hindi na. ko kaya. Yung ilong ko, ano na. Iba na. Bakit? Umiyak ka ba? Ha? Hindi. Umiyak ka Wala- ata wala eh. to. Wala to. Hindi yan umiyak, napuwing lang. Ikaw talaga tugang, napuwing. Oh, eto na. Sige na. Para, kasi mahal na mahal ko yan si Ate Bicolana. Kahit na hindi maganda yung pakiramdam ko eh. Nandito Inom pa ka ng din. gamot, inom ka ng gamot. Tapos Walang pahinga. gamot. Walang gamot dyan sa puso mo. Hanapan mo ko ng doktor. Yung magaling na doktor na maggagamot sa puso. Giancarlo, sino ba to si Giancarlo? Mapala. Ayan, ikaw pa ata ang kinakausap kanina dyan sa baba eh. Nino. Ni Giancarlo. Ay, sorry po. Sorry po. May kumakausap ba sa akin? Sorry naman. Oo, kanina. Sige na, game na. Eto na. Naghihintay na sila ng roleta para matapos na. Ito po para sa mga katulad ko na sawi, char. Hindi ko sure kung kaya ko tong kantahin ng maayos. Wish I could. You could have said goodbye. Would have said what I wanted to. Maybe even cry for you. If I knew it would be just this time, I would have broke my heart in two. Try to stay burn. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No wanna name, wanna know my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. A little not to take it in. Won't even let the sun away. No, I'll never love again. I'll never love again. When we may nagdabog first night, I never thought that I would fall. I never thought that I'd find myself
lying in your arms. And I wanna pretend that it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning, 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 and I'm not moving on. So what I feel I'm touch. So wanna start a fire. So wanna know nothing is. No wanna make all in my lives. So wanna keep my heart away. So I'm not a stranger. Let it not to take the key. Never let the sunlight in. No, I never love. I don't wanna know this feeling unless it's you and me. Yeah. I don't wanna waste a moment. And I don't wanna get somebody else to edify me. I would rather wait for you. So what I feel not to touch. So wanna start another fire. So wanna know another kiss. Baby, unless they are your lips. Don't wanna keep my heart away. Don't wanna a stranger. Let another day begin. Never let the sunlight in. No, I'll never love again. Love again. I'll never love again. I'll never love again. I wanna stay. I wish I could, but I just won't. Never love again. I'll Thank you so much for all the loving emojis. That's for everybody. Thank you so much. Bye. Huy, anong bay? Anong bay? Ang bay sa Bisaya, yung sa mga lalaki yun, dre. Bay, ang bay. Kumusta ka, bay? I'll never in love again, sabi ni Chichay. Naku, ang message niya tugang parang may grabing hugot. Iwan ko. Sa amin na yan nakakaalam ng mga babae. Huwag ka nang makialam, Kuya IG, ha? Ang mga babae lang nakakaalam. Paano na yung mga binabae? Ay, nakamute pa. Ay, nakaano pala ako. Paano na yung mga binabae? Ewan ko dyan. Ewan ko sa'yo. Thank you, Chay. Love you, Chay. Thank you, ate. Bye-bye, everyone. Gusto Thank kong you for all sumaya the ka, clapping Chichay. emojis. Gusto kong sumaya ka. Sasaya din ako. Hindi lang ngayon. Oh, yun. Oh, yan mga positive. Yan ang gusto ko. Ganyan. Mas maganda yung umiyak ka. Mas maganda yung nasaktan ka. Oh, tama na. Huwag mo nang ituloy. Masyado na siyang Yung mga nasa baba, may umiyak nga sa baba sa kanta mo, Tikay. May umiyak. May nanakit na naman. Oo. Kung nandito ka lang, sinuntok na kita eh. Tama na. Okay na. Ang pag-usapan ko si Shawin sa baba, umiyak. Pinapili Shawin. Uy, Shawin. Ha? Grabe ka. Ikaw din ba ay nasaktan, Shawin? Parehas yata kami.
Paunahan lang yan. Nauna lang kami. Akala nyo hindi kami dumaan sa ganyan? Nauna lang kami. At hindi ibig sabihin na nauna kami, hindi na kami masakal muli. Ano akala nyo sa amin? Immortal? Oo. O sige, magsalita ka, RPTV. Paano magsasalita ang daldal mo? Sabi ni Krong, kaya ako single pa rin. Krong, wag ka nang mangarap. Uy, grabe Kumbaga ka naman. sa sweepstake, kung swerte talaga. Swertres na lang, swertres. Joke lang, Krong, ha? Joke lang. Ayan. O, sige, proceed na tayo? Oo, magparuleta na kayo. Tama na. Ruleta Sige, na. Mag-mute mo na ako, ha, para kayo lang. Take your time. Babalik ako alas 6. Joke lang. Dito lang ako sa baba. Sige, anyari pinaglalaban mo, Kuya IG. Okay, balik tayo sa ating ruleta. Meron tayo ngayon pamimigay na 5 pa rin na 100 GCash, isang 200 GCash at isang 500 GCash. Yan, nadagdagan na ang price natin. May 500 GCash, 500 GCash, guys, ha? 100 GCash. Tapos, para sa mga members, super chatters, and yan, members and super chatters ni Bicolana Española, may mimigay siya ng isang Super chatters and members, 1,000. 1,000 pesos. Ayan. So, unahin na natin ang 100. Unang 100. Guys. Ayan. Sige, bakas-bakas lang kayo para hindi na kayo kailangan bilangan pagka lumabas ang inyong pangalan. Hindi kayo, guys, ha? Bibilangan na 1 to 10, ha? Ayan. 1,000 si Boss Glades, oh? 100. Thank you, Chay. Thank you, Chay, ha? Ayan, tumigil na ang ating musika. Tuloy-tuloy na umiikot ang ating roleta. Dumadaan kay Idol Mike, Mermushi, Arlene, Giancarlo, Densmores, Manileo, Ayen. Nandiyan pa ba kaya si Ayen? Wala na. Lenhu. Healer Vlogs. Wala rin ito si Healer Vlogs. Macchiato. Lumampas. Pumunta ulit kay Jim's channel. Pangalawa na ito ni Jim's. Wala na ata yan. Hindi ko na nakita nagbabakas. Hindi na rin siya nagbabakas. Nanalo na siya kanina. Okay. Wala. Bibilangan pa rin. 9. Ayan, 8. 7. 6. 5. Hindi ko na nakita nag-ano. Pag wala, Papi, remove mo na dyan sa ruleta, ha? Okay. Para mas madali. 1. Stop na. Okay, proceed. Go Balik. lang. Ilang minuto ba yan? Ilang seconds? 1 minute siya, 60 seconds. Bawasan ko ba? Ayan. Tuloy-tuloy lang yung bakas mo guys para pag nakikita namin nandiyan kayo, hindi na kailangan magbilang. Ayan. Kasi marami pa itong lamang ruleta na wala na. Ayan, dumaan kay Auntie Codit. Amazing Mami. Miss Palaka. Narin Lee. Maladildo Pusil. Lanis Vlog. Nanalo na yung kanina. Cielo Legaspi. Inday Ching. Natrim Med. Kati Ramos. Dinadaanan. Ate Lawrence Channel. Isang beses lang yata nagpa kasi Ate Lawrence. Tita Kat uli. Pero hindi, tumuloy kay Kakusa TV. Ayan, nandyan pa kaya. Umalis na si Kakusa. Charles Malingsoy, nandyan ka na sa ruleta. Uy, tugang Kakusa. Lumabas si Kakusa. Lumabas sila. Hindi na yan kukunin. Sige pa, na lang yan. Pag mayroon, siya. Sino yung bago pumasok? Si Matatiulo? Si Papi, si Balingsoy, nandyan na ba? Matitiolo, mayroon jacket, walang na-jacket. Uy, Sunny Boy! Stay put ka, Sunny Boy. Si Chard ba ang sinasabi mo? Oo. Nandiyan na yan si Chard. Andyan na. Okay. Tagal na ikot natin. Sige, tuloy-tuloy tayo. Tuloy-tuloy.
Jay Paranyal, nandyan na ba? Mr. Jay, nandiyan. Christian. Ayan, congrats daw, sabi ni Kuya Pedro. Wala pa nga, nananalo Kuya Pedro, wala pa. Ayan, huminto na ang musika natin to. Unti-unting humihinto ngayon ang ating roulette. Bawasan mo na lang kaya. 1 minute yan. 50, ay ano na lang, papi. For 30 seconds para mas madali. Ayan, dumaan kay Eileen. Alfred Ramos, pinupuntahan niya. Nilampasan, pumunta kay Buboy. Papunta kay Kuya Pedro. Lumampas si Kuya Pedro. Si Chichay. Ayan, Chichay. Pag hindi lumampas sa'yo, ikaw ang panalo. Pero, napunta kay Tugang Eugene, ng ating co-host ngayong gabi. Wala! Bilangan na yan! Wala! Natulog na, binagbaba na siya. Nagbaba. Eugene Paranyal! Ay, wala na. Tulog na. Natulog na. 1. Nagbilang na. Ay, 10 pala, sorry. 10. Bilang. Eugene Paranyal! 9. Dali! Nako, wala na. Anyari? Natulog na. 5 Joy Villavicencio. Ang bilis. Pwede po sumali. Joy Villavicencio. Thumbs up May daw. channel ba yan, Guapa? Type kang ang kasa. Type kang kasa. Wala na, wala. Eugene Paranyal, wala. Ay, bakit wala na, guys? Nako. Joy, pwede ka mag-type ng kasa, Guapa. Kasa, letter C. Wala na? Wala. Ala! Nandyan yung asawa. Si James channel, kanina pa kami yung anak na lang. Anak na lang, representative. Sige, sige. Ayan. Sige na. Si Jay. Sige na. Ano natin yan? Okay, pangalawang 100. Baba mo yung Gcash mo, James, kanino ka pa tinawag? Nandito pa po ako. Ay, may channel mo, Tugang. Nandiyan si, siya siguro may hawak kay, Tugang Siludonia. Iba na naman kasi ang ang daming gadget nito. Ay, hindi ko nabawasan pala. Sige, unti-unti tumitigil ang ating ruleta. Second 100. Dumaan na naman ulit kay Natrimet, kay Cathy Ramos at Learn Tita Kat. Papunta kay Life with SA. Asun T. Cruz. Ayun, lumampas patungo kay Sunny Boy Jehon. Andiyan ba si Sunny Boy? Sunny Boy Jehon. Say present. Say present. Ayan na si si Eugene. Si Tugang Eugene. Pumapalakpak. Pumapalakpak. Ay, nanalo ka. Sa anak mo na. Andiyan ba si Sunny Boy? Ay, andyan si Sunny. Sunny Boy. Sunny Boy. Lapag mo Gcash mo. Then Nakadalawa na tayo. Pangatlo natin. Ang pangatlong 100 Gcash. Pangatlong 100 Gcash. Tugang Eugene, nandun na kay Ayan, unti-unting tumitigil ang ating ruleta para sa pangatlong 100 Gcash. Ayan, dinaanan si Boss Grace Chichay, Leslie Ligo, Venit TV Channel, Katakis Family, Helena Din Lasa, lumampas, pumunta kay Bon Ryan Villoria. Ayun, present si Bon Ryan Villoria, nag-1 siya, 1. Ayan, congratulations sa ating pangatlong
100 Gcash. Ngayon na rin ang pang-apat. Sunny Boy pa yung pangalan mo? Bon Ryan Viloria. Bon Ryan Viloria. Ang number ng Gcash type. Pangalan guys, pangalan ninyo. Hindi ko alam kung yung YT channel ninyo, yun din ang pangalan niya. Gcash number and your name. Bon Ryan Viloria. Sir Bon, paki-ano yung Gcash. Ayan na ang ating pang-apat. Tumitigil unti-unti ang ating ruleta. Congrats daw sabi ni Kroong Vlogger. Ayan, Victoria M. Fernandez dinaanan. Dumadaan kay Nairicos, papunta kay Beth Lily Mero na hindi na nagbabakas. Ayan din si BNC, nagbabakas siyang kanina. Kung nandiyan pa si BNC. Ganon din si Borlagaw na nanalo kanina. Nagbakas a while ago pero nanalo ulit. Nanalo. Borlagaw! Dalawang beses na to si Borlagaw, kaya lang hindi na tiyempo. Nakauwi na daw siya, nag-message sa akin. Pero Bila? hindi ko alam kung nandyan pa siya. Ayan, sige, tugang mo. 9, 8, pang-apat itong 100, 7, pang-apat na 100, 6, 5, ayan, 4, 3, 2, 1, stop na. Ayan, stop na. So, pang-apat uli na 100 Gcash. Pang-apat na 100 Gcash. Tuloy-tuloy tayo. Pang-apat na 100 Gcash. Ayun, tumigil na ang ating musika. Tuloy-tuloy sa pag-ikot. Spain important announcement. Halos ata mga tindungaw to nananalo. Hakot Award. Christian J. dinadaanan. Papunta kay Tonya. Celedonia Paranial. Shapul. Elaine Pagunsan. Ayan, papunta kay Gavin Navarra. Gavin Navarra, are you still there? Pero hindi siya tumigil. Papunta kay Jenilyn Pinlac. Ayan, si Jenilyn, kanina pa yan. Nagbabakas. Nakita ko yan. Thank you, Jenilyn. Jenilyn Pinlac. Gcash and pangalan gwapa. Sunny Boy Dehon, ito ba yung pangalan mo sa Gcash? Kasi minsan, kinukonfirm pa. Kagaya nung kay Spice Vicky, hindi ma-load ng sa Gcash ng pinsan ko kasi hindi daw verified. Kailangan may verified guys ang mga Gcash. Ayan yung pang-apat natin, si Jenilyn Pinlac. Pang-lima guys, pang-limang 100 Gcash. Alam nyo na sa nanalo. Place your number and your name. Tuloy-tuloy tayo ngayon para sa pang-limang 100 Gcash. Pagkatapos sa isang 200 ay isang 500. At mamibigay lang ng isang 1,000 si Bicolana Espanyola para sa kanyang mga super chatter and members. Dumaan kay Boy Historia. Dionisio Labajo, dinaanan. Art by Ayeri, dinaanan. Grace Caceres, dinaanan. Helen Nicole, John Louis Macapuno, Jonah Yulo, Jojo Lacerna, Kwentong Boksingero, nanganganib. Maria Elena Boris, tumatakbo ng mabilis. Papunta kay Kuya Ig. Kay Kuya Ig na punta. Sino ba si Kuya Ig? Sino ba to? Ninja to Remove. Ninja yan. Hindi yan ako. Ano ganyan? Ang mga ninja pala Manila ang swerte. Kanina pa yan. Mana. Kasi yun ang ginagamit. Bahala ka dyan. Tuloy-tuloy tayo sa pang-limang 100 Gcash pa rin. Andyan si Borlagaw.
What's happened? Burnagaw Channel. Ayan, hindi kasi masyado nagbabakas. Ayan, dadaan na naman kay Kuya Pedro. Arts by Ayere, Bogs Blanco, Grace Caceres, Helen Nicole, John Louis Macapuno, Yala Yulo, ay Jonah Yulo, Jojo Lacerna, Kwentong Boksingero, Ninja Sorry, si Kwentong Boksingero, hindi rin to totoo eh. Maria Elena Bores. Oh, ayan, Maria Elena Bores. Yun, nakikita ko. Ayan, tugang. Sis, Maria Elena Boris Canillas. Ayan, no, nagbabakas. Nagbabakas to. Ayan. Jenlyn Ninja siya. Ninja si ano? Si ano yan? Jenlyn? Guys, please, sabi ni Maylin kanina, 100 plus pataas. Kaninong ninja si Jenlyn Pinda? Kanina pa ito nagbabakas. Jenlyn. Legit ba gato? O ano? Ayan, Maria Elena Boris, kilala ko to eh. Ayan, sabi ni Maylin, Jenlyn Ninja daw. Guys, pasok ninyo ang inyong main channel. Para hindi naman unfair sa iba. Hindi po ninja si Jenlyn Pinlac, sabi ni Jor. Okay. Okay, hindi daw ninja, 32, hindi siya ninja. Bago lang siguro. Kasi kilala ko kasi yung mga kung nagpapatunay si Jonal Yolo, dahil kilala ko yan, sige, i-consider ko yan. 32 ang saging. Kasi sabi kasi ni Maylin kanina, is 100 pataas, guys. Pero it's okay kung hindi ninja na nag-uumpisa pa lang, okay lang. Siguro nasa team ano ba to? Saan tong team? Team Dungaw? Hello, Tugang, Rolly Marasigan Reyes, mega love shout out. Team Sugod po siya, Team Sugod. Kay Parikoy. Hindi ninja nilin. Team Sugod po yan kay Parikoy Jabarski. Yeah, okay. Ito na yung 5 na 100, no? Sige. Sino yung pangalima, papi? Yun, si delete ko na. Si Maria Elena. Bares. Sorry guys, na-distract ako doon sa okay. Maria Elena Boris. Okay. Hindi yan ninja si Naruto yan. So ngayon, ang nakataya ngayon ay 200 Gcash. Isa lang na 200. Okay guys, isang 200. Sige, habaan mo ang niyan. Kasi malalaki din yung 500. Isang 200 Gcash. Ayan, tumigil na ang ating musika. Unti-unti na rin titigil ngayon ang ating ruleta. Dumadaan siya kay Narin Lee, Malo del Docosin, Casillas Vlog, Dinaanan, Loris Lusay, Lanis Vlog, Asit TV, Jella Legaspi, Dinadaanan, Manay Lord Channel, nanganganib, papunta ka siya kay Inday Ching, at nalalapit siya kay Natrimed. Natrimed, nandiyan ka ba? Natrimed. Wala si Natrimed. Bilangan na yan. Ang nandiyan si Boy Charot. Wala si Natrimed. 200. Chicas. Natrimed. Wala. Lipat. Natrimed. O, tingnan mo to. Pinipasok kasi yung mga ninja. Si Boy Charot kasi pinapasok eh. Wala daw, sabi ni Boss Gloetso. Wala. O, sige. Pasaway ka. 200 para kay Natrimed. Sige na, i-message mo na lang yung Gcash mo dyan. Tapos ang natin, 500 ngayon. 500, isang tao lang ito. 500 Gcash, ha? Isang 500, guys. Isang 500. Good luck. Good luck sa 500, guys. Good luck. Isang 500. Ayan. Alas 5 na ng hapon dito sa Madrid. 5 hours na tayo.
Ayan, tumigil ang musika. Unti-unti na tayong tumitigil. Bogs Blanco dinaanan. Helen Nicole dinaanan. Jonah Yulo dinaanan. Jojo Lacerna. Kwentong boksingero. Mabilis pa rin ang ikot. Master Dribble. MS Freedom. Yes, Freedom. Mylene, 500 yan. Hindi pa naman tatanggap si Mylene. Hindi pa tatanggap si Mylene. Diretso. Hindi tatanggap si Mylene ng cash. Oh my God, Mylene! Sayang! Ako na yan. Sino to? It's Oravan. Oh, Oravan. Tits Oravan. Parang hindi ko to nakikita. Patay tayo niyan. Oraban, sayang. 500. Asan ka? Asan Ayan, ka, bilang natin. 9 na. It's Oraban. Parang wala ko nang nakikita ito. Wala. It's Oraban Ayan. channel. Ayan, 9, 8, 7. Ikaw ang sagot sa mga dala. Sayang. Ang 500. Ano, Chichay? Oh, go sa other, Oh, isa pa, 100 para sa 500 pala. 500. Thank you, Tugang, BLDG. Ayan. Host, baka wala dyan yung pangalan ko. Nandyan! Okay lang, ayos lang. Kahit ilagay pa dyan, hindi naman ako mananalo. $500 pesos Gcash ang nakataya. Nilampasan si Master Dribble. Nilampasan si Chichay. Koni, lampas din. NM Vlog 786, mabilis pa ang kanyang ikot. Ayan si Krong, nilampasan. Mirna Lavajo, Kuis Charlie, Idol Mike. Unti-unti siyang tumitigil kay Mermushi. Pero lumampas pa rin, papunta sa Carlin si Mola. Ayan, May Fulgencio TV. Kay May. Fulgencio TV nanganganib. Pupunta si Giancarlo Mapala. Ayan si Giancarlo. Nagbabaka siya kanina. Ayan o. Ayan o. Ang swerte naman. Ay, nagkagtarang kasa. Baka ka? Ninja. Yes, 500. Giancarlo, hindi ka ba ninja? Giancarlo Mapala. Type ka ng kasa. Baka ninja ka. Giancarlo Mapala. Ay, type ka kasa, Giancarlo. Tingnan natin. Anong team mo? Anong team ni Giancarlo? Tugang Jaworski Vlog. Wow, congrats Giancarlo. Kilala ng mga team Dungaw ito. Magkakakilala sila. Team Hello, Tugang, Ria, Dantes, mega love shout out. Thank you. Ayan, meron isang Roleta TV Colana. Team Panty. Team Panty. Kilala to nila. Tugang... Oy, Tugang Eugene. Yung 100 mo nandyan na kay Christian. Ay, nakalista na pala. Hindi pa pala sa kanya. Nasa akin pa ang lista. Ayan, congrats, Giancarlo. O, sige. Dumami pa tayo. 53. Sige. Giancarlo, andyan na yung Thank you, Charlie. Thank you. Natremed pa ng mo. Gcash name niya, Giancarlo din. Giancarlo. Ayan. Shout out Rhea Dantes. Enjoy sa birthday LS mo, Kapayan. Thank you. Thank you, Papa. Ayan. So, ayan. Host, meron kang ipamimigay na 1,000 pesos. Wait lang. Giancarlo, ito yung pangalan mo talaga, Giancarlo, sa Gcash. Kasi minsan hindi man. Mapala. Ayan si Shawin. Medyo nilalampasan ang pangalan ni Shawin. Okay. Ito guys, 1,000 aking ipaparoleta, aking mga super chatters and members. Kasi monthly silang nagbabayad sa akin. No? Ayan, 1,000 na. Baka pwede nang ilagay yung pangalan ko. Nandito na. Ikaw na. Sali nila ko dyan.
Ay, Oo, kasali kasali ka RPTV kasi ano, pambawi sa mga pinalipad natin. Ayan, sige. Kala ko hindi na eh. Hindi, Sige. wag na. Wait lang. Ayan. Ako na yan, sabi ni Chichay. Wait lang guys mag-share tayo ng screen. Sabi ni Krong Vlogger, Roleta, sabihan mo ko sa, ano yan? 1,000 na yan. Ibo mo muna yung isa yung papi. Ayan. Ha? Okay na? Nakita na yung ating ano? Ayan na yung sa'yo. Okay. Ito na yung akin guys. Ayan. Stay put lang kayo. Marami pang mga papalanulan guys ha. Ang 1,000 kasi is para sa aking mga super chatters and members guys na always at laging nagbabayad ng monthly sa aking channel. Okay? Naku, buenas pa naman si Boss Glow Edge Sabi pag ni ganyan. Maylin, RPTV Madrid, sali na tayo. Ay, kasali dyan si Maylin. Kasali dyan. Madam Press! Guys, sana nandyan yung mga members ko na ano yan, mag-type kayo dyan kasi lahat ng mga members ko nilagay ko. Pag wala, sorry na lang. Yung nandyan ang mananalo, ano natin. Pero lahat ng members ko nilagay ko. Nakalimutan ko kung anong channel kong pinamember ko sa'yo, Tugang. Para ihanda ko. Magalaw shout out Rolly Magasigan Reyes. Ano ba, mabubuking na talaga kung sino talaga? Parang mayroon pa. Ikaw ba yung si Papa D? Ikaw ba yung si Papa D? Tanungin ko, kasi nakalagay dapat kailangan lagay. Ikaw ba Hindi yun? ako yan. Hindi ako yan. Hindi. Hindi? Sino yun? Si Papa D? Sasagot na yan pag ano na. Pag siya ang mapili. Wala kayo dyan. Ayan, guys. All my members and super tattle for today, guys. Kasali natin. No? Ayan. Ala, oo, si Papa D. Oh, naalala ko na si Papa D. Ano kaya yung email address nun? Kasali ko tayo. Ikaw na talaga dami channel. Kasali Victoria din. and Franlis, may love shout out. Connie B. Kala ko sabihin lahat ng members may GCash. Hindi naman kasi unfair naman sa mga wala. Tingnan natin. Sabi ni Okay. Krong, ano daw yung membership niya, sabi ni Krong. Sana hindi si Papa D. Si Papa D, nilagay ko si Papa D kasi hindi pa naman siya expired. Kalagay siya, pero hindi ko alam kung sino siya. Bahala man siya. Ibigay natin sa iba. Ayan, 1,000 to guys. Kailangan nandyan kayo guys ha. Pag wala, bibilangan ng 10. Pag wala, ibagay natin sa iba. No? Kasi ganun talaga. Pag wala, wala. Okay? Ayan, ready? 1. Ilang minuto ba? Dapat, papi? Akin. 60 Hindi ko alam. seconds. Ha? 60 seconds. Okay. Tingnan natin. Nag-iikot ba? Hindi Yes, ata. Umikot siya. Pero wala lang siyang sound. Wala siyang... Nako! Binit Channel! Andyan siya! Kanina pa siya sumisigaw ng Yahoo! Wala na. Nag-live na yan ngayon. Nag-live. Kanina pa yan sumisigaw ng Yahoo! Siya, Win, di ba nag-live na si ano? Binit Channel! Binit Channel! Ayaw, sabi niya, wala daw siya dito. Ayan. Binit Channel. Siya na ang nagsabing wala siya. Oh. Sige. Bigay natin sa iba. May pera naman to eh. Abroaders to eh. Congratulations, Binit Channel. Ayan. Kat ka na, Boss Gloets. Nanalo daw siya. Mayroon pa guys. Ayan, nanalo na ako. Ayan. Binit. Yes. GCash. Don't worry guys. Sa mga members Don't worry sa guys. Super Chat, Mayroon pa. Marami pa. May bigas pa. May pa. May mga pa-premyo pa. Kaya huwag kayong mag-alala. Lahat kayo maano. Basta stipot lang kayo dyan. Ayan. Meron pa. Di pa Binit, tapos. congrats. Congratulations, Binit. 1,000 pesos para kay Binit Channel TV. Pwede mong donate kung ayaw mo. Binit. Ayan. Ayan. Aalasin na natin to si Binit. Kasi mamaya, hindi na siya kasali. Kasi pag naka 1,000 na siya, di sa iba naman, di ba? Ayan. Okay. Thank you. Ayan, next. Next, papi.
Ano na? Kantahan ulit Kantahan tayo. ulit. Kantahan ulit after 1 hour, bago mag 1 hour siguro. Nawala May si- paraleta ulit. Ayan. Nawala si co-host. Anong okay lang po? Sabi ni Binet. Binet! Gcash mo gwapa. Thank you guys, thank you. Mylene, thank you. Sa pagbaba. Krong, stay ka lang. Hindi pa tayo tapos. Meron pa. Marami pang ipamimigay si Para sa gamot ng kapatid ko, sabi ni Binet. O sige, bigay mo yung Gcash. Natrimid Gcash mo. Kasi, guys, magantay lang kayo, guys, ha. Yung mga hindi kompleto yung binigay na, kung magka-problema, nasa sa inyo yan kasi hindi kompleto yung binigay. Tito Mickey, hindi ko alam yung yung pangalan niya sa Michael yata. Ano pangalan niya? Benet, bigay mo yung Gcash. Wapa, wait lang. Manay, ha? Okay. Hana Molina, may galang shout out. Thank you. Hinging ko Gcash ng sister ko. Okay. Sige. Wala, sayang. Yan, nagbaba na si Natrimid ng Gcash niya. Sayang. Briando ang pangalan niya. Briando E. Ayan, sige. Si Chenericos, kailang naman ang nandyan. Kung hindi ka kanta ang host at sige, si Mr. Host, kaya lang dalawa dyan. Sino nakahanda sa inyong dalawa? Si Chichay, bababa na. Bababa na Ay, si Chichay. Thank you, Chay. Thank you. Nak, nai-request. O kanta ka pa, Chay, ng isa para sa amin, then baba. Okay lang ba? Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Oh, may Tito Mickey din, oh. Sino na naman to? May bago. Bilis na kagawa, oh. Nanalo ng 2 tamsak. Nanalo ng 2 tamsak si Tito Mickey. 2 tamsak. O, ibaba mo yung bahay mo para tamsakan. 2 bisis kami magtamsak. Ayan. To. Nak, nai-request. Baka mayroon ka pang Ito naman na anak ko, oh. Nasa Roteleta ba si Nairicos, papi? Oo. Okay. Baba na si Chichay kasi may trabaho yan bukas. May trabaho din tong isa eh. Sige lang, okay lang. Okay na po, host. Okay, Giancarlo. Okay na yon. Si Sunny Boy Dihon, hindi ko lang alam kung yun ang pangalan niya talaga. No? Giancarlo. Okay. Giancarlo. Lilista tayo eh. Thank you, Sis Victoria. Bye, everyone. Ito sleep. Sorry, Ate Maylin and Kuya AJ, kayong na muna. Thank you, Chay. Thank you. No worries. Okay. Walang problema. Jan, Lowy, Makapuno, may galaw shout out. Thank you. Ayan, good night, Ate Chichay, sabi ni Maylin. Thank you, May. Thank you. And Chichay, thank you. Good night. Sis, request po, lupa man ay langit na rin. Sabi ni Sis Christina, 1122, Valencia. Ayan. Thank you, Hana Molina. Tito Mickey, Koni, Dan, Dikit. Wala, sino na naman to? Ayan. Oh, ikaw naman kapit kakanta ata. Yan ang pangalan ko po, ho. Sani. Okay. Sige. Mickey, Okay na. Pang-1 sa tita ko. Sige. Sige. Dahil wala na. Dahil wala sila, nandito tayo. Wala sila, nandito tayo. While she lay sleeping, I stay out late at night and play my songs. And sometimes olden nights can be so long, and it's good when I finally make it home. All alone while she lays dreaming, I try to get undressed without the light,
And quietly she says, how was your night? And I come to her and say, it was alright. And I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way, while she lays waiting. I stumble to the kitchen for a bite, and I see my old guitar in the night, just waiting for me like a secret friend. And there's no end while she lays crying. I fumble with a melody or two, and I'm torn between the things that I should do. And she says to wake her up when I am through. God, her love is true. And she believes in me. I'll never know just what she sees in me. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little songs. I was wrong, but she has faith in me, and so I go on trying faithfully. And who knows, maybe on some special night, if my song is right, I will find a way. Wash away, wash away for me. Recibe trabajos locales con anuncios de servicios locales de Google. Cuando se trata... Ang bilis ng ads. Pinagsabi, John Lowy Makama-host, pwede po ba akong sumali? Main channel ko po, 70 Banana, 72 lang po. Supporting lang po. Ayan, sino siya? Si, ano ba to? Yolo. Pangalan? Bakas ka nga, bakas. Pwede ka Pwede basta main. Main channel ba yan? Basta main channel, guys, okay lang. Basta main channel. Main channel ba yan, ano? John Lowy Makapuno, main channel. Ayan, sige. Ayan. Kung main channel yan, okay lang. Main channel. Ayan, thank you, Vanessa. Thank you, Vanessa. Ay, thank you sa mga nagsugat kay sis, Bit Lily. When I feel like the world's gone mad, and I need you so bad, but I don't know where you are. I cry these tears
We've stared at the moon and we counted 1,000,000 stars. My love, still true. Friends have come and gone. Some have left me alone, but I've stayed at this wall before, and they've made me blue. All along my heart I've known there's one thing in my life that still rings true. I can count on you. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to wish my world with mine. You'll forever be important to me, my miracle find. If I had to choose one place to spend the rest of my days, anywhere will do, long as it's close to you. Whoa. Ayan, your Russian is good, but I need banana. Joke lang. Thank you very much po sa mga Russian nyo. Count on you to be there. No questions in the air. No asking why or where. No looking back. Count on you every time to wish my world with mine. You'll forever be important to me, my miracle find. Now, oh now, I've traveled so far, yet I'm right back where you are. Just me and you. Now and forevermore, as the years go by, I'm beginning to see that I can count on you.
Tayo na lang tatlo. Nasaan na si Kuya IG? Matulog na daw si ano. May trabaho kasi yan si Nairicos. Ayan. Thank you, Nairicos and Chichay sa pag-akyat. Sa mga umakyat, guys. Ayan, Kasa. Ayan, Wala Kuya pa IG, yung- it's your turn na ata. Ikaw na ata kakanta. Nakalimutan ko yung dinefrost ko na freezer. Hindi Dinefrost pa na natapos. Tapos kumambot Ronalyn. na yung mga Uy, ano ko. bakit si Ronalyn karne. may ano dyan, may number. Ano yan, Ronalyn? Ha? Ano yan kay Ronalyn? May... Kaninong number yan, Ronalyn? Baka number nung isa sa mga... Meron ka bang kulang na number pa? Wala, si Benet na lang, si Benet. And si Lani, wala pang GCash. Sila na lang. Napindot daw. Okay. Narinig. Ayan, stay put ka lang dyan. Baka may swerte mamaya. Para ano. Pwede naman sigurong ilan pa ba, Papi, yung mga naka-line up dyan? Marami pa. Marami pa na. Kasi nasa ano talaga. Para matulog na tayo. So guys, Nasa dyan pang-apat lang na kayo ako. ha. Kasi wala kasi kaming audience pagkakanta kami. Hindi man kami kagalingan kumanta. Pero ang sarap ng feeling namin pag kumakanta. May shout out din pala sa ating super friend, super friend na wala dito ngayon dahil kapanganak lang si ano ang pangalan nun? The Battle Diary. The Battle Diary. May shout out sa iyo. Open, pasali host. Type ka nga, Kasa. Ayan, thank you, Kron, sa pag-stay, Kron. So yung mga Dadami tayo, nag-stay ayan, dyan guys. na kukunti lang kayo, Kukunti na lang kayo, guys. Kayo na lang ang malaking kasali. chance nyo na manalo ng bigas. Sige, Papi, i-release mo na yung dating ruleta. Kung sino ang nandyan na participant ngayon, yun ang kasali. Go tayo. Kasi it's unfair naman kung babalik sila na mag-ano, diba? Red 8, ano to? Ano? Di ba ano to? Ninja to ni... Sino? Oo, ni Sunny. Sunny. Sunny yan. Oo, pwede tayo magruleta ngayon, siguro tugang, no? Yung mga nandyan, kumakain pa ako, gwapa. Sige lang, gwapa. Kung gusto mong akyat ka uli. Ayan. Sige. Sino yung nagpapalista? Guys, sino yung nagpapalista kanina? Patingin nga ng kung ano yan. Kasi kung main channel lang, guys, talaga ang kailangan natin, ha? Saka kung Ano to? Indirect, may shout out. Thank you, guys. Thank you sa pag-stay. Sa 31 na nandiyan. Pasensya na sa mga yung mga menu na lang kasi ang pagpasalamat ni host ay para sa mga sumuporta din ng mga main. Yes. Na kuan. Hindi ko kasi meron kaming kasama dito sa itaas na 50 yung niya, yung yun si Berbutin. 50 yung channel niya, tapos lagi nanalo. Hindi nila kinlaim. Hindi nila na-claim kasi nahiya silang i-claim. Kasi ninja. Sayang, mapunta na sana sa iba, napunta kay kay Pedro. Dati 50, ngayon 150 ang ninja niya. So pagbigyan natin yung mga main na nagtiyaga. Kasaan mo muna tila, Kuya IG, then roleta tayo sa mga nandiyan. Kasi kumunto tayo kanina 50 mahigit ngayon 50. Di ba? Sige, kakanta ko para kukunti na lang kayo dyan. At pag kukunti kayo, malaking chance nyo. Yan, totoo. Sige. Or mas madali tayo maibigay natin yung ating ayuda. Anong kakantahin ko, host? Ay, ewan ko siya. Yung matutuwa sila hanggang paa. Matutuwa. Hirap naman matutuwa. Si Ayan kanina, di ba umakyat? Nahulog pa siya. Nahulog, hindi na hindi na nakapagpintay. Favorite mo?
She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. Malungkot ba? Hirap paghanap ng kanta na hindi malungkot. Yung katawa sila pati paa. Tugang. Agoy. Oo. Para bailar la bamba, para bailar la bamba, si necesita una poca de gracia, una poca de gracia pa' mi papi, arriba, arriba, ay, arriba, arriba, por ti seré, por ti seré, por ti seré. Yo no soy marinero, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Ang hindi pumalakpak, walang entry. Bamba la bamba. Alam, palakpak na. Bamba la bamba. Bamba la bamba. Bamba la bamba. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba. Si sinisita una poca de gracia. Oh, una poca de gracia pa' mi papi. Oh, arriba, arriba. Tingnan ko kung may pumalakpak. Walang entry. Exit lang. Unknown number. Kailangan 27 din. 27 din palakpak, ha? Kasi 28 dyan. Yes. Mas madali tayo may natin. Puntahan nyo rin ako sa akin yung para magsipita-sipita lang. Para bailar la bamba. Para bailar la bamba. Necesita o palok ko na buka ni Krasya. Oh, na buka ni Krasya. Pamipati. Oh, arriba, arriba. Gawin! Arriba, arriba. Portisere, portisere, portisere. Bamba la bamba. Bamba la bamba. Bamba la bamba. Bamba la bamba. Woo! Dead na dead talaga ako sa mga pakimbot-kimbot mo. Kapag ika'y ngumingiti, ako'y medyo nakikiliti. Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuwi? Kung pa man ikaw na talaga, pangarap ko sa tuwi-tuwi. Kailan kaya kita mai-score? Kailan kaya kita maa-arbor? Kailangan ko ang iyong labi, kailangan ko ang iyong pisngi. Kailan kaya kita maiuwi? Isang kilong bugas, isang kilong bugas. Pahipo naman, pahawak naman, ba't na kita matagsingan? Oh, ang galing, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Tinuruan ako na lulo kong magtanggol. Ang sagot ni Boogie Rumba itinuro ng tatay ko. Pinagsama-sama ko kaya ngayon ako'y bibong-bibo. Kaya ang tawag nila sa akin, Kuya ay Gwapo. Oh, ang galing,
galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Amazing Mommy! Lagi akong niyayaya tuwing may pista, biyentang-biyenta. Lahat lumuluwang mata pag ako'y nakikitang sumayaw na. It's a bird, it's a plane, no, it's only me. Remember Q, remember Y, remember A, Kuya IG. Oh, ang galing, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, galing mong gumalaw, galing mong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Di ko mapigilan, yumog-yog ako sa tugtog. Lahat na iindak, sumasabay kay Kuya IG, kay Kuya IG. Ang galing, galing mong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong gumalaw. Alright! Pambuhay lang. Back to the studio. Thank you sa mga ano. Thank you, Sa Tuga. mga Nice, shout out kay Kuya IG. Thank you, Tuga. Thank you, Tuga. Pinapatay ko sila ng Kuya IG for the entry. Please, main channel ang gagamitin. Sus, yun pala. Akala ko, nag-type kasi nagustuhan yung kanta ko. Wala ka na. Oh. O tapos dinikitan ka. Hindi makadikit pag nagta-type. Okay lang. Huwag kayong dumikit sa akin, lalo na yung mahilig sa mga sa mga parapol. Kasi hindi ako nagra-rapol doon. Wow, nagra-raffle yan, guys. May pa-Gcash yan every week. Dikitan nyo yan. Ayan, main Huwag channel kayong guys. dumikit. Dikitan Kasi nyo sa yan, bahay ipapakita ko, yan. hindi ako na tumatanggap ng mga main channel. Ang tinanggap ko ninja. Baliktad. Main channel lang, guys. Magkaiba kami ni Kuya IG. Ayan. Uy, may mga bago Pero dito tayo. main ah. channel. O, Kuya IG daw. Kuya IG. Akala ko Simona. nag-Kuya IG kayo kasi kasi nagustuhan niya si Kuya IG. Entry lang pala. Gusto nyo si Kuya IG? And isa pa Kuya IG sabi niya Guys, entry, dikitan nyo na rin si Kuya IG, guys. Nagpapaayuda yan, guys. Ha? Wag lang dikitan. Wag na kayong wag niyo na akong dikitan. Ma-in love lang kayo. Masaktan lang kayo. Salbahe ako. Maldito. Maldito pala. Ayan, gwapa. Wait lang, gwapa. Ayan. Ayan, nag-back si Thank you, gwapa. Ayan, sa mga tugang, nasa lubas kasi tugang BLDG eh. Ayan. Sige guys, kasi nililista ni RPTV kung sino yung mga nagbabakas na Kuya IG dyan. Wag lang dubli-dubli ha, para hindi madubli yung pangalan ninyo. Dahil yung iba wala na. Kasi 50 tayo, 50 plus kanina. Halos 20 wala na. Siguro tulog na. Kasi yung iba na sa Pilipinas. So habang nag-antay tayo, Alam ni Nicole, type na Kuya IG nak. habang nag-antay tayo para sa entry, magsalita ka lang dyan, Tugang. Background lang ako. Sige, kanta. Wala. Tumanay sana'y malam mo. Kailanman nasahan di magkalayo.
tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling. Taas pala to, Connie. Yakap mo't halik. Ito ba yung request mo, Connie? O iba na ano? Iba na hiling? Mataas pala to. Pinakinggan ko lang tapos wala. Masakit sa ano? Masakit sa lalamunan. Ano, Papi? Ready? No. Sabi ito. Wait, tugang Kuya IG, kain ka muna dyan. Kain ka muna. Sige. Okay lang. Sige. Mag-ano na kayo? Kumain ka na ba? Si Papi kumain ng ano eh. Nag-isotangon ako kanina. Nag-miswa ako. Sarap yan. Lunch hanggang dinner. Walang rice. Saka na yung rice. So good luck sa mga ano ha. So good luck sa mga sumali sa ating ano. Maraming salamat kahit ganun. Kahit ngayon lang namin kayo nakita. Sana lagi kayong magpunta sa amin kahit wala kaming ano, palapor. Ayan na ang ating magandang ano, Connie B. Guys, dikitan nyo yan si Kuya IG, guys, ha? Pag nakita ninyong mag-live yan, walang kahirap-hirap magparuleta yan. Sinasabi ko sa inyo yung mga... Raya, ayaw ko nang magparulita. Mahina ang boses mo na, tugang. Idiin mo ang mic mo sa ano, idiin mo, ganyan. Ayan na nga, diin na. Oh, yan. Oh, marinig ka na namin. Iba kasi yung mic niya, dynamic yung ginamit. Ano na? Dati na tayong dikit. Song pa daw, Kuya IG. Yung Hiling by Mark Carpio. Kay Mark. Pinakinggan ko yung kay Mark. First time kong napakinggan ngayon. Next time kakantahin ko yan, ha? Maganda yun. First time kong kasi yun ang unang lumabas nung sinearch ko yung yung Hiling. Sabi ko, first time ko to 2017. Wala, alam mo namang late bloomer tayo. So, kailangan ko pang pakinggan. Mahina ang boses mo, tugang, Connie B. Bakit kaya? Sa mic siguro yan. Guys, wag na yung yung ninja, guys. Wag na, ha? Wag na. Yung may Pinag-download ko na sa laptop ko eh. Dati kasi hindi. Yung V8 ko, ko na, pinadiretso na doon mismo sa laptop. Pero okay naman ang sitting lahat eh. Ewan ko kung bakit mahina ang dyan. Mahina ba talaga? Mahina ang dating. Mahina siya. Pero carry na rin kung walang ibang choice. Pwede na guys, habang piniprepare ni RPTV Madrid yung ating ruleta, kakantahan tayo ni tugang Connie B. At yung mga kantahan mo na kami ng isa, Connie. Dikitan nyo na rin. Diretso na tayo sa ating ruleta mamaya. Ayan. Ano ba yung kinanta ni Kuya? Ano ba yung kinanta mo, tugang? Jubilin 2811 channel. Hiling. Ayan, type lang kayo guys kasa para magdikitan rin kayo guys. Magdikitan kayo dyan, yung mga hindi pa magkakadikit. Pag pumiyok ako, nako, problema ang malaki. Barilin nyo na lang ako ha, pag pumiyok. Kapag ako'y nagmahal. Teka, balik natin. Sorry guys, balik natin ha. Naka-full na ako. Bakit ganito to? Ewan ko.
Pasensya na kayo. Kapag ako ay nagmahal, isa lamang at wala na iba pa, iaalay buong buhay. Lumigaya ka lang, lahat ay gagawin. Tumingin ka man sa iba, magwawalang kibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko, iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Mahina nga daw eh. Bakit kaya hindi ko alam? Pasensya na full na talaga. Ano man ang sabihin nila, pagtingin ko sa'yo'y di kailanman magmamaliw. Buong buhay paglilingkuran kita, di naghahangad ng anumang kapalit. Tumingin ka man sa iba, magwawalang ibo na lang itong puso ko. Walang sumbat na maririnig, patak ng luha ko, ang iniwang saksi. Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? Bakit nga ba mahal kita, kahit di pinapansin ang damdamin ko? Di mo man ako mahal, ito pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita, kahit na may mahal ka mang iba? Ba't baliw na baliw ako sa'yo? Hanggang kailan ako magtitiis? O bakit nga ba mahal kita? O bakit nga ba mahal kita? Ang galing. Shoutout po sa inyong lahat. Pasensya Ang na galing ni po Connie. kung mahina talaga yung ano ko. Mahina talaga daw, Kuya Ay.
Mahina pero bumirit ka eh. O, ayos lang ko ni. Grabe na nga ang pilit ko eh. Nilakasan ko na. Mahina nga, mahina talaga. Pero okay lang. Narinig naman nila, nagpapalakpak ka na nga sa baba. Ayan. Mm. Kailan ka mag-live ko ni? Para mag-back to back tayo. 100 na ba? Hindi naglagas? 100 na. Guys, para connect kay Connie ha. Yung mga bago dyan guys na pasok, please connect naman kay Connie B guys. Kung sama ng B? Bakit B? B, kuan? B, May B pa talaga. Oo, Connie Connie B. na. O may B. B, B, balik na natin sa ating mga host. Sorry guys ha, kung mabitin kayo kasi ano lang kami dito. May ano kasi GLS kasi ito. Kaya Kuni mag-live ka Kuni, mag-back to back tayo sagutan. Hindi naman GLS kasi hindi ko masyado tong promote. Promise mo yan, Kuya Egg, ha? Pag nag-live ako, Hindi masyadong tig-promote ito ni Bicolana, guys, kasi ayoko yung maraming masyadong tao. Ayan. 139 na si Connie. Wow naman. Thank you so much sa mga nagdikit, guys. Thank you, thank you. Grabe. Iba ka Kuni. Thank you talaga sa inyo. Iba kayo mag- Thank you, guys, ha. Babalikan kayo ni Connie. Huwag kayong mag-alala. Yung mga hindi pa kadikit dyan, guys, padikit naman. Papi RPTV, are you ready na? Ready na? Yes. Ayan, ready na guys. Type na kayo dyan guys. Mag-type na kayo para Type na kayo mga kapatid, type na kung nandyan pa ba kayo para makikita natin. Stephanie nag-type na, si Krong Vlogger nag-type na rin. O sino ba nag-type habang nag-ano na sa ruleta si host? Okay, maparoleta na tayo guys kasi... Hello dyan Mapala, Mylene Angelo, Sunny Boy, Dihon, Nightbot, Zawin, Aluna, magdadaro ko ni B. Si Mara M. Donor, Alona, magdadaro Von Ryan Veloria, Vanessa Miquinto, Ronaldin M. Donor, si Ronaldin pala, Von Ryan, balik-balik na itong sinabi ko, Gym Channel. Ayan, ang bilis, ang dami. Jan Lowe Makapuno, Emas Buhana, para may chance kayo yung mga nandyan, guys. May chance kayo na manalo. No? Ayan. Thank you dyan sa pag-stay ninyo, guys. Kasama ba si Stephanie, Papi? Stephanie, guys, main channel lang, mga guwaps ha, mga guwaps. Ayan. Mga tugang, main channel lang, mga tugang ha. Para ma-promote natin ang inyong channel. Ayan. May narinig akong pangalan wala sa lista si Kaseya. Kaseya ba yun? Si Kaseya. Oo, si Carla Cole. Ayan ang treasurer ng Team Dungaw. Shout out! Mga Team Dungaw ini. Ayan, thank you guys. Thank you. Kahit nandyan sa Pilipinas yung mga Team Dungaw, thank you so much sa support. Ayan, kasi Ayan, si Carla yan. Ayan ang ating ang aming treasurer dyan sa Team Dungaw. Ayan, sige. Go na. Sino pa ba yung mga wala dyan? Ning Kamotling Diaz, thank you. Ayan, for staying. Thank you, Wapa. Ayan, ayaw mo bang magsali dyan? Ayan, 500. Tigwa 100 na Gcash, guys. 1, not 200, 1, 500, and 1, 1,000. 1,000 is for my super chatters and members. Okay? Amaya na yung sa bigas. Last hour. And may pahabol pa doon na Gcash sa ating bigas and Gcash. Guys, yung mga hindi pa kadikit ni Bicolana Española, please, dikit-dikit kayo guys. Yung mga hindi pa nagtamsak, may 3 tuwad tayo, natain na siguro sa kaantay. Sorry naman. Ayan.
Joanna Marie Markena. Hi, hello, mega love shout out. Guys, main channel lang guys ang papasok ha. Pasok. Dumami na tayo guys, bumami na. Ayan. Main channel lang guys, main channel. Please, main channel lang guys ang ipapasok. Kung legit ang channel, okay, ano ko yan, i-consider ko yan. KNC Gathering. Okay? Go, copy. Main to main guys, main to main. Kung main channel talaga, please, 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 please. Be honest tayo guys, okay? Go, papi. Okay na? Nandyan na lahat? Oo, pero sandali, hindi ko sigurado. Kasi may mga pumasok guys. Meron tayong 43. Andros channel, mega love shout out. Andros channel. Rose. Meron tayong 43 viewers. Pero meron lang akong 33 sa aking listahan. Ayan. Parang may mga bumalik. Yeah. Kasi ni-remove na namin yung guys, ni-remove na namin yung dating yung mga dating nandoon sa ruleta, kasi kanina is nasa 28, 26 lang kami, or 30, sabihin na natin 30, no? Ayan. Host, pakipalitan po yung name ko, yung Jonalyn Yolo. Anong kapalit niyan? Anong kapalit ni Jonalyn Yolo? Jonalyn Yolo. Anong ilalagay? Ginger B, mega love shoutout, Wapa. Thank you so much. Guys, stay kayo guys. Stay kayo guys. Huwag kayo mag-out. Kasi kung nandyan talaga kayo sa isang ruleta namin, hindi namin i-wawas out yung lahat ng mga nasa ruleta. Panibagong ruleta kasi ito. No? Kasi yung iba come and go. So yung iba natutulog na. So sayang matagalan kami sa pag-ruleta pag wala na sila. Jonalyn Yolo. So sa bigas mo baka biglang magrulita sa bigas tapos wala pala kayo. Oo. Kaya kasi, Tugang, kanina, para hindi ba masyadong marami, may chance yung iba na nag-stay talaga, no? Oo. Pag abot sila ng 20, bigla tayong raffle. Joke. ang bad ko, alis ako. Ayan, kapapasok ka lang, Manay. I'm late. Okay lang yan, Gapa. Okay lang yan. Kasi kanina pa kami. Okay lang. Okay, guys. Type Kuya IG or Boy Istorya. Hala ba? Sa Boy Istorya. Talaga. Wag yan, Guys, main channel. Please, main channel, guys. And magro-ruleta na tayo. Okay? Main channel. Kung main channel yan, i-consider natin kahit mababa yan. Basta main channel, main to main guys, please. Okay? Kasi para sa inyo naman to guys. Para sa inyo to. Ayan. Andyan na ba si Helena Nicole, papi? Helena Nicole? Andyan na? Guys, tingnan niyo yung pangalan ninyo kung nandyan na ha. Ayan, Ling Camot Diaz, Ginger B. Wonder. Ayan, Casillas, nandyan na. Kylie, 290. Main channel lang, Gwapa, ha? Kung main channel yan, wag yung ninja, guys. Kung kayo sa iba, nag-support ninja doon, dito, sa Ruleta, ni Bicolana Espanyola, main channel, okay? Ayan. Main channel, guys. Para hindi tayo maabala. O, 47 na tayo. Kanina, 26 lang ka. Sige. Go! Go na tayo, Bobby. Matatagalan tayo nito. Ayan. Kung sino yung mga nandyan sa ruleta, next na lang yung bagong pasok. Okay? Next. Sige. Ruleta na guys. 100 Gcash. Ay, O, sige, 100 Gcash. 100 Gcash. Okay? 100 Gcash. Pag magbibilang ako ng 10, kailangan ilapak ang Gcash at pangalan. Okay? Wala tayong, mag-limit na kasi. Ayan, unang 100 Gcash.
Big love! Mega love shout out. Ayan. Ima Cebuana, dinaanan. James Channel, dinaanan. John Louie Makapunod, dumadaan. Jovelyn 2811, dinadaanan. Kylie 290, nanganganib. Papunta siya kay Kroom, vlogger. Ayan, hihinto ba? Hihinto ba? Ang tanong, hihinto ba kay Kroom? Kroom, sumigaw ka ng stop. Nako, naulit si Loris Jusay. Pangalawa na to ni Loris. Nandyan si Dahan na si Loris. Loris. Type present Loris. Loris Jusay. 10. Ako na nga, wait lang. 10, 9. Loris, where are you? Ayun, nag-present na si Loris. Pangalawang 100 Gcash. Congratulations. Pangalawa na yan ni Loris. Ayan, unti-unting tumitigil ang ruleta. Dumaan kay Amazing Mom, Antikudet, Christina 1122, Junicio Lavajo, pambilis ng kanyang ikot. James Key, dinadaanan. Dumadaan ulit kay Ima Sembuana. James, papunta kay James. Hoy, papunta kay James. John Louie Makapuno. Nanalo na ba ito kanina si John Louie Makapuno? Hindi pa. Ngayon, mananalo na siguro siya kung titigil na ang ating ruleta sa kanya. Pero tuloy-tuloy pa rin na tumiikot. Nakapunta kay Jovelyn 2811. Jovelyn 2811, 10. Stay present, Jovelyn 2811. Ayan, sayang si John Louie Makapuno. Lumampas kay Joey. Ay, kan John Louie. Jovelyn 2811. 7. Stay present and type your number and your name. 5. Jovelyn 2811. Are you there? Umiyak si John Louie. Oo, iyak si John Louie. Jovelyn, Ayan, ayun. Ayan, nakapasok si Jovelyn. Sabi ni Jovelyn. Ang ating pangatlo na, no? Pangatlong 100 Gcash. Congratulations, Jovelyn. Pangatlo 100 Gcash. Ayan. I-type mo na lang ang number mo, Jovelyn, para sa Gcash. Benguet, mega love shout out. At ang name. Jovelyn, pangalan and Gcash, porfa. Guys. Pangalan at Gcash. Lapag Jovelyn, guys. Lapag ninyo para mas madali tayo. Ayan, unti-unting tumitigil ang ating ruleta para sa pangatlong 100 Gcash. Unti siyang tumitigil at tumigil siya kay John Carlo Mapala. Hindi pa? Yun. Ayan, nanalo din yung yung dumating kanina. Nakadalawa na yan sa John Carlo. Pangalawa na to ni John Carlo, di ba? No, ito lang. Hindi ba? Ito ba lang yung first niya? Present si John Carlo. Congratulations, John Carlo, para sa pangatlo nating 100 Gcash. Ito ngayon ang ating pang-apat. Si John Carlo ang nanalo. Si John Carlo ngayon. Ngayon. First pa yata. Hindi kanina nanalo to. Pangalawa na yan, John Carlo. Naka 200 na siya. Ayan. Ito yung pang-apat natin, di ba? Bicolana. Remove na, Papi, yung mga nanalo. Na-remove na. Naka-remove siya. Ayan. Kasayas Vlog dinaanan. Jonalyn Yulo, Boy Charot.
Papunta Okay na, Jovelyn. Juan Deer. Ling Camot Diaz. Helen and Nicole, dinadaanan. Papunta siya kay Boss Gloets. Ayun, si Boss Gloets. Boss Gloets, nilalampasan niya. Nako, papunta kay Alona. Alona Magdadaro. Pero hindi pa rin siya. Kung malampasan to, si Amazing ang sunod. Ay, sa boundary. Ay. Hindi nakalampas. Lona! Oh my God. Shuffle. Shuffle, papi. Shuffle mo yung Si Amazing na ang sunod noon. I-shuffle na. Ayun, sinapple natin. Isa pang shuffle. Dalawang shuffle. Ayan, lapag na, Alona. Lapag na ng gwapa. Alona Magdadaro. Pang-apat Parang yun, di si ba? ano to? Parang si Krong to, dinadaanan lang. Ganon talaga, Krong, parang dinadaanan ka lang ng ng pag-ibig. Ang dumadaan sa iyo mga salawahan. Para sa ating panglimang 100 Gcash. Nagbaba na ng number si John Carlo. Well, Carlo, okay na. Yung kanina. Okay na yan, Okay na kasi mayroon ka na dito. Meron na. Pangalawa mo na yan, di ba? 200 na yung total ng panalo mo dyan, Carlo. Ayan, nagbaba si Alona Magdadaro. Ang kanyang Ray M pala yung pangalan niya, Ray M. Nako. Ayan, unti-unting Wonder. Ling Camot Diaz. Ling Camot. Antikudit ang sunod. Si Jawin ang blue. Oh my God! Tapos after kay Jawin, nako, dinaanan naman si Jawin. Si Maylin na naman ang sunod. Tapos papunta kay Sunny Boy. Aray, lapit. Dinaanan si Maylin. Oh my goodness. Ay, Sunny Boy! Oh my God, si Sunny Boy. Pangalawa na rin to ni Sunny Boy. Yung guys, may mga number na sa akin. Wag na kayong magbigay, ha? May Jawin, papatulogin kaya nito. Jawin, lagi kang dinaanan eh. Huwag kang mag-alala. Ikaw at si Krong. Pareho kayo. Okay, tapos na yung ating first 100 Gcash. Ang susunod ay isang 200. Wala pa kang si Sunny Boy, hindi nag-present. Sunny Boy, hindi ka nag-present. Sabay ganon. Okay na. Got it. Yung limang 100 natin. So, ang susunod natin ay isang 200. Isang 200, guys. Isang 200. Yan. Sinapol ko uli yan, ha. Nag-shuffle ulit tayo. Ayan, Jose Randy 009. Okay, Alona. Okay, ito po ay 200. Isang 200 Gcash. Ayan. So huwag kayong mag-alala mga kapatid kung hindi kayo ang mananalo ngayon sa 200 Gcash dahil mayroon pa tayong dalawang bigas. Dalawang bigas na worth tag 1,000 pesos cash. Okay, so ayan na. Or 25 kilos. Yan, umikot. Sige, host, magsalita ka kasi mas malapit sa'yo. Yulo is... Pupunta kay Christina, 11:22. Dadaanan na naman si Anticodit. Dadaanan naman si Anticodit nito. Anticodit, mabilis pa rin. Tapos papunta kay Brian Pacquiao. Maghanda na kayo ng present kung kayo ang mano. Pacquiao. Tapos Dionisio. After kay Pacquiao, may meron pang Dionisia. Ayan, Brian Pacquiao. Wala. 200 pesos para kay Brian Pacquiao kung makakapag-present siya agad-agad. Stay present. Yes, Stephanie. Stay present, Brian Pacquiao. So mga Brian Pacquiao. Weighing 125 pounds. Ala. Yan, present. So, 200 Gcash, 200 pesos to Brian Pacquiao at meron pa tayo. Nandyan, Tugang. Yes, nandyan siya. So, meron pa tayong isang 500 pesos Gcash, guys. Ngayon yan or mamaya? Ngayon na yan. Ngayon na, Tugang. Ngayon na, para matulog na kayo. Para kunti na lang kaming mag-antay sa bigas. Ano si Pacquiao, sabi mo? May pera pa rin yun. Congratulations, Brian Pacquiao.
Roleta, mahalin mo naman kami ni Kron, sabi ni Zawin Ramos. Halo na naman, sabi ni Marin Angelo. Kaya pala nag-isa na kayo sa buhay kasi pati si Rolita ayaw sa inyo. Dito si J&J Channel, kapapasok lang niya. Ayan. Mamaya na. Ako, dinaanan naman si Mylene, dinaanan naman si Jawin, wala talaga. Dinaanan si Mylene, si Jawin. James, ang mga dinaanan, yung mga may pinagdadaanan. Ako si Casillas, may si Casillas. Si Von Ryan, dinaanan na naman. Ate Suzy. Tapos, Tapos, Ate Zozy. Hindi siya nagbabakas, wala tapos si eh. Casillas Vlog. Casillas ba yan? Anak ko, Ate Suzy. Ako, Ate Zozy. Ate Suzy 10. Ate Suzy. Mamaya na lang JJ Channel, magstay ka lang muna dyan. Kasi ito, kanina pa ka sila. Wala. Ate Suzy 6. Ate Suzy 5. Makinig kayo guys, makinig kayo. Ate Suzy 3. Ate Suzy 2. Ate Suzy 500. Ate Suzy 1. Ayan. Umabot si Ate Suzy. Stop, sabi niya, stop. Ayan, sige. 500 para kay Ate Suzy. Sino nga yung 200, papi? Sino yung 200? Sorry. Sino yung 200? Nakalimot ko. Sorry, guys. Ala, dinilit ko na eh. Si Sunny Boy. Si Sunny Boy? Ay, si Brian Pacquiao. Oy, Brian Pacquiao, nagpapara high five ka dyan. Ilapag mo yung pangalan mo dyan sa kajikas mo. High five, siguro sabihin niya, may pera ako. Ako si Pacquiao, diba? Bilisan mo, Pacquiao, kasi mabilis to ma-expire. Hoy, Brian Pacquiao, ayaw mo ng pera, nanalo ka, ha? Sige. Palapag ng GCash, guys. Palapag ng GCash. Sayang, narinig ko pangalan ko. Kapos pa. Oo nga, kapos. Sayang, kapos. Ayan. May chance pa kayo, guys. Marami pa. Ate Suzy, mayroon kang 500. Palabag ng GCash nyo, guys. Uy, si Brian talaga hindi nakikinig. Ano ba ito? Sige, bagay na lang natin yung 200 niya sa iba. Nako, baka Team Tugang ito. Sino? Kilala ko yan si Brian. Doon yan kay Mami Snow vlog. Kung nakadikit. Yeah. Ayan, nagbigay na. Ayan, wait lang, guwapo. Akala ko ayaw mo ng pera eh. Kahit talo ka, may pera ka eh. Si Ate Suzy, nagbigay na ba? Ate Suzy, wala ka pang bigay. Kasi pag hindi kayo magbigay, ibigay namin. Bigay namin sa iba, guys. Nalasing pa sa suntok, sabi ni Boy Charot. Kuya IG, kapag ako natawag, say present mo ko, pakainin ko ang alaga ko. Sige, may. Mukhang hindi kayo ang itong mga Krong, mga Mylene, mga Connie, mga Jawin. Iwan ko. Pareho-pareho kayo. Paliparan ko na lang kayo, May. Paliparan na lang kita, May. Hindi kami swerte. Hindi kami mga swerte. Pero swerte naman kayo sa pag-ibig. Para hindi rin. Ayan, kung hindi rin kayo swerte sa pag-ibig, hindi pa swerte sa ruleta. Ayan, ruleta nga, guys. Yung mga members ko dyan na wala. Ay, pasensya na. At saka si Bibi Love, naku, pareho. Kaso nasaway lang. Maaga Tingnan mo si lang ang swerte, si Bennett. Naka 1,000 si Bennett. Wala na pati si Bennett. Siguro busy na sa trabaho. Hindi Umalis na, nanalo ng 500. 1,000 yun! 1,000! Ay, 1,000 pala. Okay, guys. Ang aking ruleta sa aking super chat and member. Ang aking ruleta ng kapalaran. Sino ang walang love life dyan? Ayan, 1,000.
Susunod, magparulita ako. Yung lahat ng mga sawi. Aray ko. Guys, ano lang muna. Stay put lang kayo dyan. Malas mo sa ruleta, sabi ni Marlene. Alona, salamat po, Ma'am Bicolan. Pambigas na po ako bukas. Yehey, nakadalawa po ako sa spin ruleta. Ayan, nakadalawa ba si Alona? Wait lang, ha? Kuya Alona, Ed, huwag Alona. nga akong kalimutan. Ay, oo nga, naka 200. Ayan, stay put ka lang dyan. Baka manalo ka ng 1,000. 1,000. Isang sako pala. Ayan. Guys, ito para sa aking mga members, pasasalamat ko dahil wala akong masasahod, wala akong ipapapremyo sa inyo kung wala sila. Okay? Kaya, pasensya na ito para sa aking mga members and super chatters. Ayan. Thank you, Ate Sosi. Wait lang kayo, guys, ha? Wait lang kayo at may uutusan pa ako. Wala akong GCash dito sa amin. Ayan. Sagutin ko na ang mga manliligan ko para di ako kasama sa mga sawi, sabi ni Christina. Oy, sana all may mga manliligaw. Ay, nako. Sige. Ruleta na guys, 1,000 guys. 1,000. Asan yung mga members ko? Puro na blue. Ilan lang kayo dyan? O kayo lang manalo. Ayan. Pero kasali sila dyan sa alisin natin pag wala dyan. Ayan, 3 years at 9 months. Ano yan, sis? Okay, go na tayo. Pwede na siguro, Paping, another tayo ruleta. Kasunod nitong aking 1,000. Okay, 111, guys. Thank you sa mga nag-stay dyan, guys. Wala akong music. Wala akong nag-music, guys. Ako. James Climax, wala. Sorry, di ko na nasend. Ayan. Alisin natin to para ibigay natin sa nandyan. Ayan, wala dyan kasi hindi yan nagbabakas. Ayan. Para yung mga nandyan, yung mga nanalo. Iligay ko lang, either na nandyan sila, diba? Borlagaw! Uy, Marishats! Oh, Marishats! Ay, nako, Marishats! Ayan, may Ronnie Pacquiao na baga dyan. May mga Pacquiao na, oh. Oh, Marishats, wala. Kasi kanina nandyan yan. Hindi natin ibibigay, siyempre. Kasi yung mga nandyan na members ko, yun ang mananalo. Ronnie Pacquiao, mega love shoutout. Kumusta si Manny? Ayan. Marishats, remove. Remove na natin yung mga wala. Isinali kayo dyan, either na nandyan kayo, mananalo kayo. Ayan, Boss Clydes! Madam Press! Wow, Shibet. Wala to, wala. Hindi na to nag-YT siguro si Wow, Shibet. Ayan. Remove na natin. Ilan lang kayo dyan mga members. Pentong Osi. Ay, Tugang BLDG! Ay, nako. Wala. Wala rin to. Wala na. Wala sila? Wala, kasi nasa labas. Talo, ha. Talo. Ayan. Wala. Ayan, nandyan. Asan? Ayan, nagpresenta si Bill DG. Si BLDG. Dito ako. Akala ko wala ka dyan, Tugang. Naka-video si Tugang ay. NN Gomez, mag-love shout out. NM Gomez. Okay, 1,000 Tugang BLDG. Naka-1,1 na si Tugang BLDG O, di ba? Boss Gloets, hindi ka swerte ngayon. Kung umakyat ka siguro, ikaw siguro swerte. Ayan. Pero yung Kuya Egg kanina, sino yun? Buwan ko, ay nandyan si Swerte sana, ibang pangalan. Okay, Tugang Madam Press, sige lang. Paggising ka pa, magbakas ka lang dyan kung marinig mo yung andyan. Sige, Tugang BLDJ. Noted na. Ayan, guys. Another ruleta na tayo para 35 na naman lang kayo. Wala na naman yung iba. O, sige. Ruleta na tayo, Papi. Kung wala. Sige. Para matapos na tayo. Okay, another round tayo. So, Another round. Another round natin, meron tayong 5 uling. Ay, hindi, 10 na. O, ang dami. Lahat yata mananalo to.
Sampo na Gcash, 100. 100, isang 200 at isang 500 ulit tayo. Tapos meron ulit si Bicolana ng isa pang 1,000 para sa kanyang members and super chat. So 10 ito ngayon, guys. 10 tigwa 100 GC. Bilisan na natin. Unang 100. Ayan, tumigil ang ating musika. Tuloy-tuloy ang ikot ng ating roleta pero unti-unting tumitigil. Dumaan kay Bibi Loves. Bibi Loves, Raymond Poligit, dinadaanan. Ayan, patungo kay Victoria Fernandez pero mabilis pa rin ang kanyang ikot. At papunta kay Atsi Hunter. Atsi Hunter. Ayan, si Krong. Unti-unting pumupunta kay Krong Vlogger. Ayan. Stop na! Wala Stop! na tumigil. Titigil pa siya kay Krong. Yes. Ayan. Krong! Krong Vlogger, first 100. Present Krong! Ay, wala si Krong. Bigay natin yung pera. Ayan, nandyan. First 100 sa 10. Krong Vlogger. Narito ang ating pangalawang 100 Gcash. 100 Gcash. Krong, lapag mo yung ano mo, Tugang. Lapag mo yung Gcash mo, tapos erase ninyo pag nakuha ko na. Ha? Ayan, tumigil ang ating musika. Dinaanan si Vanessa May, papunta kay Ronaldin. Dinadaanan din siya. Naku, Boy Charot. Naku, dadaanan si Boy Charot nito. Boy Mabilis pa. Boy Charot. Papunta kay, dinaanan talaga eh. Papunta siya kay Auntie Codit. Auntie Codit. Kunti lang talaga. Auntie Codit. Auntie Codet, andyan ka pa ba? Ibibigay lang naman yan ni Auntie Codet sa iba. Di ko alam kung ano. Kung nandyan ka, Auntie Codet, ayaw naman yan. Kung wala, rapol uli. Rapol na lang sa iba kasi hindi naman yan, ano yun. Nagbigay nga ng 2 sakong bigas. Another puppy. Sa iba na lang. Tuloy-tuloy tayo. Pangilan na to? Pangalawa. 100 Gcash, pangalawa sa 10. Ano na lang yung ruleta? Ano na lang siguro, 30 seconds na lang para mas madali. Kasi 10 yan. Sa susunod, bawasan natin yung time niya. Ayan, tumigil ang musika. Unti-unting tumitigil ang ating roleta. Dumaan kay Boy Charot, Hania HK, NN Gomez, dinadaanan. At si Hunter. Dinadaanan. Papunta kay Jonalyn Yulo, pero mabilis pa rin ang kanyang takbo. Papunta kay Kazeas Vlog. Pero umaabang si Natrimed. Nakaabang si Natrimed. Naku, Natrimed. Naku. Nako! Sige, lampas ka pa. Ayan, matulog ka na. Matulog ka na, may Gcash ka na, panload. Dalawa na si Natrimed. Ayan. Bawasan natin ang time natin. Natrimed, ano na, papi? Remove na yung mga nanalo dyan para yung iba naman ang manalo. Okay, na-remove na natin. Pero asa na ba yung ano? Oy, Auntie Codet! Andyan si Auntie Codet. Nanalo ka ng 100, Auntie Codet. $30 seconds na lang para mas madali. Yan, 30 seconds. Pangilan na tayo ng 100? Pangatlo. Si Natrimed hindi nagbibigay ng Gcash niya. Baka i-PM lang niya.
Okay. Pangatlong 100. Pangatlong 100 Gcash, guys. Unti-unting tumitigil ang ating roleta. Papunta kay Solid Xavier. Solid Xavier ang ating winner para sa pangatlong 100 Gcash. Para sa pangatlong 100 Gcash. Solid Xavier, nandiyan ka ba? Solid Xavier, bakas ka? Sulit Xavier. Nanalo to kanina. Ito meron na ako kanina tinagbigay. Hindi ko nakita. Pasensya ka. Ayan, wait lang. Tolit Xavier 10. Ayan, nandyan. Si Tolit Xavier. Pangalawa na rin po ni Tolits, di ba? Si Tolits, mayroon na yung mga nanalo kanina. Wag na kayo magbigay kasi pangalan. Mayroon na kayong ating pang-apat na 100. Apat na 100, pang-apat na 100. Congrats, sabi ni Vanessa. Kay Tolits. Pang-apat na 100. Ayan, unti-unti na naman tumitigil ang ating roleta ng kapalaran papunta kay Amazing Mommy. Amazing Mommy! Pero mukhang babalik kay Brian Pacquiao. Bakit? Hindi pala, dalawa yata ang nalagay kay Brian. Ayan, Amazing Mom. Wala yata sa Amazing o nandiyan ba? Nandiyan, nagbabakas. Ayan, Amazing Mommy. Naka-beachy siguro siya. Ayan, 10. Amazing Mommy. Nakita ko siya kanina nagbabakas. Amazing Mommy. Nilista ko nga siya dahil nakita ko nandyan siya kanina. Ayan, present. Nag-present na sa pang-apat sa Amazing Mommy. Bakit? Ayan, present. Bakit meron pa ulit dito si Pacquiao? Nanalo na siya, di ba? Amazing Mommy. Gwapa, pahingi ng Gcash mo, gwapa. Kung sino yung papadalhan sa Pilipinas. Hindi, bago pala to. Ayan. Thank you. Amazing Mommy, lapag mo yan, gwapa dyan, tsaka pangalan kung sino padadalhan. Andyan si Tugang BLDG, Okay, pang-lima. Pang-limang 100 Gcash. Pang-limang 100 Gcash. Unti-unting tumitigil kay Boy Storya. Dinaanan, papunta kay Raymond Polikit. Dinaanan ulit, balik kay Brian Pacquiao. Brian Pacquiao. Oh my God, si Brian Pacquiao. Swerte naman. Guys, tingnan nyo. Brian Pacquiao na 10. Nandyan, nagwawash naman siya, Brian. Pang-lima na yan na 100. Ito ang ating Thank you, Tugang BLDG sa pag-akyat, Tugang. Yan. Ito ngayon ang ating pang-anim na 100. Pang-anim na 100, guys. Nakadalawa na si Brian Pacquiao. Meron na siyang 200. 200 pesos para kay Brian Pacquiao. Ayan. Dean Camot Diaz. Parang hindi naman siya hindi ko siya na nakikita. Dean Camot Diaz. Parang walang nananalo sa team sa team Tugang. Manay Lorly, may galaw shout out. Thank you so much sa palipad. Thank you, Manay Lorly, may galaw shout out.
Thank you, Manay, sa iyong palipad dyan. Hi, Lorly. Guys, padikit ang ating super chatter dyan ha. Wait lang ha. Nalista po ba ako, JJ Channel? JJ Channel! Nailista daw, papi? Pero nakalista si JJ. Oo, kasi another ano na to. Parte ng pa-premyo. Isa lang sa akin, sabi ni Chrome. Kyle. Sino yung nanalo? Sino yung isa? Wala? Wala siling kamot. Sige, sige. Next na, papi. Pang ilan ito? Pang-anim? Oo, pang-anim. Wala siling Diaz. Pang-anim na 100 Gcash. Ayan, magsi 7 hours na tayo, guys. Vanessa May, dinadaanan, papunta kay Connie. Hindi siya tumitigil, tinutuloy siya pa rin sa kanyang katabi na si Ronaldin. Ayan, Ronaldin. Ronaldin! Kanina pa to si Ronaldin. Kawawa naman. Ayan, Ronaldin! Congratulations, Ronaldin! Guys, yung mga hindi pa kadikit-padikit naman kay kay Manay Lorly. Ipin natin dyan. Wait lang. Ayan, Ronaldin, present. Oh, di ba? Ronaldin. Lapag mo na yung Gcash mo na, guwapa. Ayan, para sa ating pang-pito. Pang-pito na 100 Gcash. Thank you, Mai. Thank you. Binaba ni Maylin si Manay Lordy, guys. Pa-support. Ayan. Nagpalipad din. Baby loves, thank you, guwapa. Uy, si James Channel, oh. Nakailan James na to? Channel, nandyan pa? Pangatlo na to na James. Maswerte ito, ah. Wait lang, Ronaldin, ah. Jane May. Tugang BLDJ, wait lang, ha. Doon sa Jcas mo. May hinang kalaban, guys. Okay. Ano to? Nandyan si James. Ayan, nandyan siya. Hindi man siya nag-present. Nag-1 Ayan. lang. Present siya. Okay, sige. Pang-walo. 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 Papunta kay Jemski. Nanganganib. Tumigil kay Jemski. Pang-walo, Jemski. Wala na ata si Jamesky kanina. Jamesky. Wala ata to, papi. Wala na. Thank you, Maylin. Thank you sa pagbaba ng ating super chat. Manay Lorly, thank you, Manay. 10, 10, 9. 9, 9, 8. Wala siya, wala. Kasi may trabaho yun. Bigay natin sa iba ng mga nandyan. Okay lang yan, papi. Okay lang. Wala. Pang-walo pa rin tayo, guys. Ang walo pa rin, guys. Guys, yung binababa ni Maylin, si Manay Lorly, please, punit naman tayo sa ating support. Pang-walo, 100 Gcash. Pang-walo. Dinaanan si JJ Channel. Boy Charot, Hania SK. Papunta kay Christina 1122. Pero mabilis pa rin siyang tumatakbo papunta kay John Carlo. Mapala uli. Talagang mapalad to. Mapalad to si John Carlo. Nandyan pa si Jawan, si John Carlo. Carlo ba yun? Ayan, sabi niya full pack Lorly. Ayan, thank you sa pagdikit, maswerte ka at nagdidikit ka.
O, di ba? Hindi na sayang yung pagdidikit mo dyan, Giancarlo. Yes, Giancarlo. Pang-ilan na yan ni Giancarlo? Guys, yung mga co-host ko dyan, guys, ha, yung mga hindi pa kadikit, please, dikit-dikit, Tugang BLDG, Kuya IG, RPTV Madrid, Connie B, please. Saglit lang yung ano, ha, pagdidikit, guys. Hanap kayo ng maiksing video. Ayan. Pang-siyam. Pang-siyam na ba to? Oh. RPTV Viking Library. Pang-siyam. Alona Magdadaro, Dinaan. Beneath na naman. Beneath my wings. When beneath my wings. Beneath channel. 10 pala, 10. Hindi na ako mag-aano dyan, guys. Magta-type. 9. 8. 7. Cell TV, may galaw shoutout. Cell TV, may galaw shoutout. Thank you sa patusok dyan, guwapa. And, nabunot na siya kanina, host, pero hindi na-remove. Sino? Hindi na-remove? Hindi mo daw na-remove, papi? Kanina? Si Giancarlo? Kasi another 1,000 na kasi to, guys. 10. Kanina 5. Another round kasi siya. Another round ito, guys. Another round. Si Giancarlo po. Another round kasi to, guwapa. Kaya naulit. Kaya naulit si Giancarlo is another round. Kanina 5 100. Ngayon 10 100 na to. Another round ito. Kasi hinati-hati namin yung ano. Oo, kasi ano yan, 30 lahat na 100 yan. Oo. 30 lahat yan na mananalo ng 100. Another round ito, 10 tig 100 kanina, 5, 5. Then 10. Team Immortal James, may galaw shout out. Thank you so much for coming. Bicol DJ, mega love shout out. Noy, Team Bicol DJ, may galaw shout out. Tugang, may galaw shout out. And Gomez, thank you. Guys, ibang round na to, kaya kasali din yung yung kanina, na mga nandiyan. Ayan, thanks sa patamsak, Wapa, thank you. Immortal Inday. Pero siguro mami sa susunod na raw, wala nating ibalik yung mga kasi nanalo kasi para mabigyan ng chance yung... Oh, sige. Okay. Pero, nandyan pa kasi sila di ba? Okay, 9 na guys. Pang-siyam, pang-sampo. Pang-siyam. Team Bicol Senador Mayora Channel, may galaw shoutout. Di ba si Giancarlo yung Sino yung sinundan ni Giancarlo na nanalo? Hindi ko na kasi na-distract na ako. Si Benit. Wala si Benet, no? Wala. Hindi man siya na-present. Si Benet. Round na, another round. Para ibigay natin sa iba. Walang walang nag-present. Pang-siyam. Pang-siyam ulit. Alis mo nga si Benet doon sa ruleta. Yan, Team Immortal ni Inday. Immortal ni Ann, may galaw shout out. Ayan, unti-unting tumitigil ang roleta para sa isa pang 100 Gcash. Ginger B! Nagpalipad na si Ginger B. Sige, pwede naman itong palipad. Pwede guys, palipad. Balik kay Ginger B. Ginger B! Andyan siya. Ginger B, 10. Ayan na. Bigi siya, Bigi. Siya, yun? Tamsak ba yun? Ginger B, 100% manay. Sige, pwede itong palipad, guwapa. Ayan. So, pang-sampo ito. Pang-sampo. Pang-sampong 100 Gcash. Remove nga, Chappy. Remove yung mga manalo, ha? Para may chance yung ng 200 and 500.
dumadaan kay John Louis Makapuno, papunta kay NN Gomez. NN Gomez. Are you ready, NN Gomez? Now. NN Gomez. N. Di na ako magta-type dyan, guys. 9. Kailangan nakikinig tayo. Ayan. 8. Ang Team Darling daw nanalo na, sabi ni Zawin, siya na lang ang hindi. 7. Tatabihan siya ng immortal ni Gigi. Ayan. Wala. 7. 6. 5. Nag-type ka na, sasali ka, tapos nung sinali ka, alis ka. Pwede natin ibigay sa iba. NN present. Ayan. Ayun. NN. Gomez, congratulations, 100. NN Gomez, baba ka ng GCash, pangalan din. 10 na yun, no? 10 na sila. Ayan. Remove sa mga winners na ano na ng 100. Then punta tayo sa ating 200. Isang 200 guys ang nakataya dito ngayon. Within 30 seconds, malalaman natin ang another 200. Ang isang 100 o 200 pesos GCash. Ayan, congratulations NN Gomez. Bigay mo na lang yung number mo tsaka yung pangalan para mapadala sa iyo ang GCash, 100 GCash. Ayan, unti-unti tumitigal kay kapatid na Victoria Fernandez. 200 para kay kapatid na Victoria Fernandez. Kay Tugang Victoria. Baka naka-LS na si Tugang. Nag-LS pa ngayon si Tugang. Victoria. Sis Victoria, 10. Ibibigay natin sa iba kung wala sila dyan. Sis Victoria. Sis Victoria, 9. 8%. Sis Victoria, 8. Wala Yes. ata. Hindi ko na nakitang nagbakas. Kanina nagbabakas siya eh. Oo nga, nawala na yun. NN, please, yung back to base, sabi ni Mayora Channel. Thank you guys sa Team Bicol Oragon. Thank you, Team Bicol Oragon. O Team Immortal. Thank you guys. Thank you sa pagsugod. Wala si Sis Victoria. Go. Proceed tayo, Papi. Wala. 200 ito, 200 guys, 200 pesos. 200 pesos, chicas. $200 chicas. At si Hunter dinadaanan. Papunta kay Boy Charot. Ano ba yan? Boy Charot? Boy Charot? Baba mo na number mo NN Gomez para makuha na ni Bicolana. Boy Charot? Ayan, nandiyan na si NN. 200, Boy Charot. Legit ba to, Boy Charot? Boy Charot, legit ba yan? Legit ba to, Boy Charot? Wait lang, NN. Wait lang. Nasaan na si NN? Ana Marie. Baba mo na yung number mo. Ayan, binaba na niyo. Ana Marie yung pangalan. Boy Parang Charot. legit Boy Charot. Natutulog yata si Boy Charot eh. Hindi naman nagpre-present. Tulog siya. Ayan, bigay natin sa iba. Stop daw, stop. 200 pesos para kay Boy Charot. Meron pa tayong isang 500 pesos guys. Isa pang 500 pesos nakataya ngayon. Dagdagan natin yung Dagdagan natin yung seconds. Gawin natin 50 seconds. I-shuffle muna natin. Ayan. 500 to guys, 500. Isang 500 pesos GCash ang nakataya. ₱500 GCash ang nakataya.
500 pesos papunta kay Dionisio Labahol pero dumadaan lang siya. Alona Magdadaro nananalo na kanina. Papunta ulit kay Sunny Boy De John nananalo na rin pero mukhang siya pa rin ang suswertehin ngayon. At titigil sa kulay pula. Yeah, Sunny Boy De John. Oh. Advertiser from Source Call. Wow, Sunny Boy De John, 500 pesos para kay Sunny Boy De John. In Wales na kaso sa Sandigan Bayan na Oh, dismiss ano yun? na naman May after nagsasalita. 34 years na ito Titi Hanaria, mega love shout out. Thank you, sis. Hanaria family, mega love shout out. Agoy, present, sayang sis. Ayan. Sunny Boy, hindi na sayang yung pag-stay mo, Sunny Boy. Dehon, ayan. Thank you. Mayroon ka ng number. Wow, another congrats, sabi ni Boy Historia. Wow, donate na yung 200, Sir Sunny. Ayan, sige, Sunny. Thank you. Lagpas pa, sis. Ayan, mayroon pa, guys. Mayroon pa. Huwag kayong mag-alala. Mayroon pa kayong, continue tayo, papi. Para, kasi very tired na. Nandiyan si Tugang BLDJ, Tugang Connie. Ay, wait lang. Magpapahinga tayo, guys. Magkakanta siguro ang ating mga guests dyan sa taas. Ayan. Meron ka pang isang 1,000 host? Magwa 1,000 na tayo? May isa ka pa? Mamaya na yan. Kasi wala naman masyadong ay bibigyan na lang tayo ng mga nandyan na mga, Sige. ano ba yon mga members. Kasi halos wala na dyan eh. Diba? Tapos may dalawang sako pa tayo. Actually, meron pa tayong 1,500 na ipamimigay, 5,200 at 5,100. Tapos dalawang sako. Tapos dalawang sakong bigas. Ayan. Then Mag-stay 1,000. siguro. So ano na yan? Bago na namang Bago na ruleta. naman na ruleta, Tugang. Kaya kailangan guys, kahit madoble, basta nandyan kayo, madodoble talaga ang premyo ninyo kasi nag-stay kayo. Iba-ibang iba-ibang ruleta. Yeah, meron na daw pang pamember si Sunny Boy. Wow! May pa-member na. Lang guys, wait lang kayo kasi ayusin ko pa yung lista at mauutos pa ako sa Pilipinas. Ayan kay Tugang BLDG. Thank you, Tugang. Mega love shout out, BLDG Production. Hello, mega love shout out. Happy birthday, Tugang. Ayan. Mega love shout out kay IG and RPTV and Connie P. Ayan. Hello po. Buti abot ako dito sa bahay. Sakto. Wala nanalo nga ng 1,000 eh. Sabi ko sakto, umaakyat ako kanina, Tugang. Kasi iniwan namin naka-play yung computer. Ang BLDG Production. Oh. Hello, nice meeting you here. Hello, nice meeting you. Ayan, kunin ko yung GCash. May pangalan ba tutugang? Yung binigay mo? Oo, Ramses Villamar yata. Okay. Sige. Okay. Ayan. Congratulations, Tugang. Very successful itong Grand LS mo. Tugang 1,100 yun sa'yo. Tugang BLDG. Ganun. Akala ko 100. 1,000. Then 100 kanina. Okay, Tugang. Ako, sinuswerte nga naman, Ayan. Ayan, mega love shout out po sa lahat-lahat. Sa mga bisita ni Tugang. Ayan. Siyempre, thank you very much sa pagpunta ng mga nandiyan sa baba at sa pag-stay sa LS ni Bicolana Espanyola. Ayan, so kantahan Tugang, titirahi, kanta muna ako habang inaayos ni Tugang yung mga Gcash. O, sige. Sige, Tugang. Ayan. Para po sa inyong lahat. Ayan, pasensya, may ads. Lace, sencillamente irresistible. Sa sulok ng langit, umatak ako
nakaraan, palarang di natitikman, sa pangarap lang na masdahan. Isang lingon sa langit at isang ngiting wagas, may talang kikisla, gabay patungo sa tamang landas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin, bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Ilang sulok ng lupa, may kubling na lulumbay, na nasanay sa isang kahig, isang tukang pamumuhay. Isang lingon sa langit, nais magbagong buhay sa ating mga palad, nakasalalay ang ating bukas. Unti-unting mararating kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin, bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Unti-unting mararating kalangitan at bituin, unti-unting kinabukasan ko'y magniningning. Hawak ngayon, tibay ng damdamin, bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Bukas naman sa aking pagising, kapiling ko'y pangarap na bituin. Ayun, thank you po. Isa pa tugang. Tuloy-tuloy Okay. naman. Okay. Sunod ka na po itong isa. Ayan. Happy birthday once again sa ating birthday celebrator na si Tugang Bicolana Española. Ayan. Sharon pa rin po tayo. Ayan. Hello sa inyo lahat. Ang bigay ng may kapal, upon sa aking dasal, upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo, kabiyak nitong puso ko. Wala
man saglit na sa'yo'y may papalit. Ngayon, kailan may ikaw ang lahat ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang tinatanaw, dahil may isang ikaw. Kulang ang magpakailan pa man. Upang bawat sandali ay upang mulit-muli ay ang mahalin ay ikaw. Ayun. Thank you po sa lahat-lahat. Ayan. May mga umiiyak tugang baba. Hala, naku po. Pagpasensyahan na. Ayan. May mga pinagdadaanan katulad natin, tugang. Joke. Buti na lang wala si Chichay tugang. Patay tayo. Oo. Naku, nakikinig ako kanina. Grabe din. Iiyak na naman yon. Ay nako. Thank you tugang sa pagkanta. Pangalawang kanta mo, one more song. Tugang. Guys, mga hindi pa kadikit ni Tugang BLDG guys. Very supportive yan guys. From Madrid din yan. Okay, sige, tugang. Isa pa. Para po sa inyo lahat. Ayan, para kay Chuck and sino ba? Si Rose. Chuck, where are you? Every night in my dreams, I see you, I feel you. That is how I know you. Go on. Far across the distance and spaces between us, you have come to show you. Go on. Near, far, wherever you are, I believe that the heart does go on. Once more, you open the door, and you're here in my heart, and my heart will go on and on. Love can touch us one time and last for a lifetime, and never let go till we're gone. Love was when I loved you, one true time I hold you. In my life will always go on.
Ayan, thank you po sa lahat. Mega love shout, Danica Rose 2012. Ayan. Ayan, Danica Rose, Sisi, may love shout out. Master Dribble. Nahulog na naman si Connie. Ayun. Jose Randes 009. Ayan. Mega love shout out. Anong next natin, host? Hello, may galaw shout out. Kanina si Tugang or si Sis Victoria Ann Fernandez, hindi namin nakita at walang bakas. Siguro late lang Sis Victoria sa pag-present mo. Late yung internet or baka walang nagbakas na Victoria Ann Fernandez kanina. Nagtatawag kami ng 200 GCash. Ayan, sorry, naibigay na namin sa iba kasi nagbibilang kami 1 to 10. Siguro late yung internet mo, sis. Refresh ka para sayang, mayroon 1,000 mamaya sa aking mga members. Ayan, thank you Tugang BLD sa pagkanta. Siguro, thank you Tugang BLDG. Guys, yung mga hindi pa kadikit si Tugang BLDG, please connect. Sayang, sabi ni Boss Blois. Oo, kanina, di ba? Tugang, nandyan ka ba, Tugang, Boss? Ayan, Maylin, di ba wala? Si Tugang, late na yung nakita kong nagbaka si sis, Nodes Ride, Vlog, o Kabsat BLDG. Mega love shout out. Yan, mega love shout out, Kabsat, Nodes Ride, Vlog. Ayan, thank you so much. Mega love shout out. Ayan, sa mga bagong pasok. Humihingi siya ng jacket kanina. Ayan, thank you po sa mga dumikit. Babalikan po namin kayo. That is for sure. Tugang Boss Glois, late siya, no? Kasi nag-message siya sa akin, nandun daw siya. Pero late ata, nakita ko ni late na yung bakas. Mrs. Victoria. Ayan, Rayan 2614, may galaw shout out. Ayan, may another siguro tayo, guys. Kung hindi kakanta na si Tugang Boss, si Kuya IG. Angko. Kasi malapit na rin tayo. 15 GCash na. Wag na lang tayong para mas maraming manalo. Kasi kung ilan lang mananalo doon sa ibibigay natin na 200. Kawawa naman yung ibang nagantay na walang Tapos yung iba doble, no? Pero sila lang mo siguro. Draw na lang siguro Tugang kasi yung bigas para sa Pilipinas, alauna na sa kanila. Oo nga eh. Sige. Okay. Magdodraw na tayo ng 15 and 100 GCash. I think 15 100 GCash, no, Papi? Oo, kasi para mas maraming alam ko yung kanina pa nanalo until end na paruleta natin. Thank you sa nag-suporta sa sa LS na to, no? Ayan. Pasensya kung hindi, swerte na lang. Ayan, may 15 GCash pa, then bigas. No, Papi? 15 na 100 GCash. Danica Rose, may love shout out. And 100. Okay na, Roleta. Sige, tuloy-tuloy na natin to. 15 na 100, unang 100. Another entry guys, ha? Kung mananalo yung mga nanalo ng una, wala tayong magagawa. Kasi another entry to. Hindi nakashare, host. Ay. Si Amazing Mami kanina nanalo. Andiyan pala. Hindi, nagbakas talaga siya. Nakabakas siya. Nakabakas siya. Mayroon siyang lista dito pero hindi siya nagbagay ng GCash. Ayan. Para kay Hulda Reni, dinadaanan. Papunta uli kay Ginger. Nandyan si Danica Rose. Nasulat ba si Danica Rose para sa next? Yung mga bagong pasok, Papi. Ayan, Kati Ramos nandyan. Yung mga bagong pasok, guys, pwede kayong isali dito sa Binet. Wala yata. Binet, are you still there? Benit, wala na to. Kanina pa wala, di ba? Nakadagit na ito ng ng 1,000. 9. Natulog 8. From RPTV Bicolana. 7.
6, Thank you, Maylin. Thank you, Maylin. 5, Nag-bless ako si Maylin. Kanina 4, 3, 2, 1. Wala. Next na lang. Next. Alisin mo na yung papi. Alis na. Auntie Codet. Salamat, Auntie Codet. Ayan, Boss Glory's channel kasali ba? Kuya Pedro. Legit yan si Kuya Pedro. 200 Oh, legit na yan si Kuya Pedro eh. May mga channel yan siya na legit na. Oo. Nahiya na siya mag-claim para hindi malaman na siya yun. Mayaman naman to. Yan na natin ano yun. Mga mayaman. Oh, mayaman yan. Tapos hindi pa siya nag-sponsor, no? Auntie Codet lang nag-sponsor sa akin. Hoy, mga tugang. Okay lang yan. Okay lang yan mga tugang. Okay yung mga nandyan pa yung mga nagbabakas dyan. Nandyan pa kayo sa relata, huwag kayong mag-alala. Nandyan sa Pilipinas, alam ko madaling araw na dyan. Salamat talaga. Lalong-lalo na sa Team Dungaw at sa Team ni Tugang Kako sa TV, Eugene Paranyan. At then sa Team Panty ni Tugang Jaborski. Ayun. Alona! Ay, si Alona na naman. Lola Grabe na magkakaroon. So guys, huwag kayong magtaka ha bakit ilang beses sila nanalo kasi every round new name. New lista. Oh. New lista yan guys, every round. May Kasi mga ang hanap natin ay legit na nagstay. Oo. Di na po ako kasali, sabi ni Giancarlo. Andyan kayo guys, andyan yung mga dating nanalo kanina. Yung May dati chance- nanalo, pwede na sila uli. Oo, kasi panibagong naman to, round guys. Panibago. Chad Valensoy. Alona. Baby's Love. Kasi talagang paanuhan to guys, kung sino talagang mag-i-stay, mas maraming chance ang manalo, di ba? Kaya swerte. Kasi nadagdagan na naman tayo. Sino ba yung... Chad Valensoy, Vanessa Mikinto. Guys, legit lang ha kasi ang mga nanalo kailangan dito hindi ninja. Kagaya ni Lani Vlog, ninja, hindi ninja, Tulits, nandiyan na si Christina, si Lani, Connie, Ronalyn, Vanessa Larga. Lady, go! Sino yung nagsalo kung hindi na siya kasali? Si Sunny Boy ba yun? Sino yung nagsabi, Tugang? Hindi ko na maalala. Dami na mahaba yan. Okay, basahin ko ang mga nandito ha. Basahin ko ang nandito. Sige, Tugang. Sige. Ang nandito si Alona. Ano siguro? Alona, Amazing, Anticodet, Gigi Love, Boss Glois, Boy Charot, Boy Historia, Brian Pacquiao, Chad Valensoy, Connie V, Christina, Danica Rose, Danley de la Cruz, Junicio Labajo, Ginger B, Ginilyn Pinlac, John Lowy Makapono, Jonalyn Iolo, Kate Ramos. Kate Ramos nandyan? Ate Ramos, Danica, nandyan sa Teko, di na ako makaakyat. Okay lang, gwapa. Kate Ramos, Casillas Vlog, Chrome Vlogger, Kuya Pedro, Lani Vlog, Loris, ano ba yun? Loris Yusay, Maria Edita Labajo, Master Dribble na kanina nanalo pero hindi kinlame. Master Minecraft, Mylene Angelo 80 na Tremed, Nightbot, Raymond Poliket, Sunny Boy, Stephanie, Tolitz Javier, Tita Kat, Vanessa, Von Ryan, Will Mary Jane Valensoy, Shawin, Giancarlo at saka si Ronalyn M. Donor. Okay.
Yan. So, nireview pa guys. Nireview. Huwag kayong mag-alala. Kasi kung hindi kayo nanalo ngayon, kahit ilagay pa natin ilang beses yung mga bahay nyo, pag hindi talaga sa inyo ngayon, wala talaga. Pero kahit ngayon ka lang dumating, kung ikaw talaga ang the one, wala kaming magawa. Kanina pa kami, hindi kami tinawag. Tingnan mo si BLDG Production, kahit nasa labas tinatawag. Kasi may tao talaga na swerte. Sakto pag umaakyat mo, di ba? Okay, so Okay na guys ha. So good luck sa ano. Pangalawang 100. Tingnan mo papi kasi baka magprotesta sila. Ang dami kong tuwad. Okay lang yung tuwad kasi yung ibang nagtutuwad yung Ate Hunter. Papi, hindi daw nalista si JJ. Sandali lang. Sandali lang muna. Sandali lang. Kasi baka may mga puprotesta dyan, hindi nasali. Guys. Sige, basahin Okay lang naman siguro kung nanalo na kayo, no? Bigay natin sa iba, no? Share the blessing. Di ba? Okay lang yan. Kahit hindi kayo kasali. Pag nanalo na kayo, okay lang. Amazing Mommy! Oh, si Amazing Mommy again. Akala ko si Tulits na. Ala, na-slide pa. Napunta kay Amazing Mom. Pero si Tulits, marami na pinalanunan niya. Ayan, hindi pa po ako nanalo, JJ. Si JJ channel ba, papi? Nandyan na? Yan dyan sa ruleta? So itong rulita ay tuloy-tuloy hanggang bigas na to, no? So wala nang chance si Kuan. Oo, pero yung bigas, tugang Kuya IG para mas marami tayong mabigyan. Ihahatiin ko na lang na tig 500 or kalahating bigas. Kasi gusto ko lahat sila manalo. 10 kilos na yun. Kasi kung sila mabibigyan natin, kawawa naman yung iba. Yung maliit na sako sa atin ay 5 kilos. Oo. Bahala na sila, i-GCash na lang, convert na lang sa GCash, 500. Para mas, okay. Diba? Diba mga, kapatid? Huwag kayong mag-alala, guys. Yung, JJ Charin, nasa ruleta ka na, sabi ni Master Debo. Thank you, Tugang. Ayan, guys, Amazing Mommy. Nandyan na, sasali kami, sabi ni Danica. Pasali po. Well married, Jane Valenzoy. Baka naman makaisa na lang. Kasama si Mary Jane. Okay, JJ, kasama na rin. So, ilan na tayo? Nakakalimutan ko na eh. Pangalawa ay Pangatlo. Pangatlong 100 Gcash. Kasali na kayo. Na-lista na ni host. Ay, nako, Binit, sayang, Binit, ilang beses ka na tinawag. 3 rulita. Bigay na lang natin Binit Guapa sa iba. Kasi kawawa naman yung mga nasa Pilipinas, so nagpuyat. Naka 1.5 na siguro to kung hindi siya Naka-busy ako Naka-busy pero hindi nag-present, sayang. Sige lang, naka 1,000 ka na. Helen and Nicole. 100 lang ito. Oy, Helen and Nicole! Nako, Helen and Nicole, kawawa naman. Ilampasan, papunta kay Christina. Christina 1122, Valencia. I think wala nang si Sis Christina kasi kanina sabi niya, kung hindi kakanta si Kuya IG, alis na siya. Iwan ko lang kung malis na. Kami kaya kailan, sabi ni... Tapos na ako kumanta. Sorry talaga, guys. Christina, 10 and 9. Ate Bicolana, may PM ako. Okay, wait lang, Papa. Ay,
Tugang si Shamara Sofia daw. Wala ako sa lista. Sabi na, wala ka siya dyan. Shamara Sofia. Shamara Sophia, papi. Hindi ako naglilista. Elaine! Ay, si Elaine nagising na. Ayan, kasi Shamara, nanalo siya kanina, di ba? Naalis ko sa Wala, lista. wala. Si Shamara, wala. Ayan, Shamara Sofia, dagdag natin. Wala ako. Add si Hunter. At si Hunter. Sorry guys, tinulugan ako ni Roleta, sabi ni Krong. Kawawa naman. Ay, ayan. Guys, dikitan nyo si Kuya IG. Ngayong biyernes ng gabi, may paruleta yan or Sabado pala. Sabado at Linggo, may paruleta yan. Meron na pala si Hunter. Hindi ako magparulita pag maraming tao. Kaya wag kayong magdala ng mga kasama. Pero guys, pero dikitan ninyo yan. Kasi bigla-bigla na lang yan nagpaparuleta pag gusto niya. Kaya sinasabi ko sa inyo, dikitan nyo yan. Very, generous din. Kung hindi kayo manalo doon, kayo mananalo. Kasi kahit ninja, kasali doon. Nag-present na tugang si Christina. Ayan, dyan na. Ayan, Christina. Kumakain Akala. natin. Pang-alan na tayo, pang-apat. Ayan, sis Christina. Pang-apat. Pang-apat na tayo ng 100 Gcash. Buhay mo, Connie, doon tayo magparapol. Para dadami ang Pang-apat na 100 Gcash. Ako, tindungaw. Hindi lahat mag-design ng viewers na ganito. Okay. Nagbabalik si Elaine. Ayan, dumaan kay Cathy Ramos. Dumadaan. Ay, Krong na yan. Naku, dinaanan na naman si Krong. Wala talaga, Krong. Hindi talaga to sa'yo, Krong. Pangbigas ka lang siguro, Krong. Ayan, Edita Labaho, I think. Nako! Wala na ata. Edita, sis Edita, Team Dungaw. Edita Labaho. Say present. Say present, sis. Nagantay itong mga to eh. 10. Mga nasa Pilipinas ito. 9. Sis Edita Labaho. 8. Ayan, nag-present na. 7. Ayan na. Nag-present. Ayan. Thank you. Salamat sa sa pag-stay ninyo, lalo na dyan sa Pilipinas, yung mga nandyan sa Pilipinas. Ito tayo ngayon sa pang-lima. Pang-lima tayo, pang-limang 100 Gcash. Dapat kayo ng Gcash at pangalan ninyo guys ha. Yung mga wala pang Gcash sa akin. Pang-limang Gcash, 105. Pang-lima. Ayan. Vanessa May, General Pinla, Cooler Renny, Ginger B, Lani Vlog. Papunta kay Jose Rande. Kay Danica Rose. Papunta kay Kuya Pedro. Kuya Pedro yan. Ayan. Nako, si Kuya Pedro. Nako, si Kuya Pedro. Nako, dinaanan. Chard Valenzoy. Ayan. Chard Valenzoy. Chard Valenzoy. Hindi pa ito nanalo. Hindi na matulog. Chard Valenzoy. Si Chard Valenzoy. Ayun. Chard Valenzoy, nandyan, present. Wow. Okay. Chard Valenzoy, guys, yung mga wala pang Gcash, please, lagay nyo yung Gcash in, pangalan. Chard Valenzoy. Pang-ilan na tayo? Pan-6 na yan, pan-6 na. Itong iikot na Oo. Okay, pang-anim. Congratulations, Chard Valenzoy. Pang-anim tayo. Ayan, unti-unting tumitigil ang ating ruleta. Unti-unting tumitigil ang ating ruleta papunta kay Shawen. Pero nilampasan niya si Shawen.
Aisha Win. Ayan, dinaanan sa J&J channel, papunta kay Ima Cebuana. I'm a Cebuana. Ima Cebuana. Ima Cebuana. Congratulations, Ima Cebuana. Type present kung nandiyan ka pa. Type present and type your Ayan na, nag-present na number. siya. Type your number. Ay, nandyan, no? Nandyan siya. So, yan yung ating pang-anim. Nandyan, kasasabi lang niya na, kasali ba ako? Kasali nga kayo mga nagbakas kasi tahimik kaming nagsusulat sa mga pangalan ninyo. Ayan. Kaya don't worry, guys. So, pang-pito tayo ngayon. Palapag ng Gcash mo, gwapa. Palapag ng Gcash Type mo. mo na lang yung Gcash mo, Ima. Aima o Ima. Pang-pito na to, no? Pang-pito. Pang-pito, 100 Gcash. Ayan, sana all. May pasugod si Maylin, guys. May pasugod si Maylin. Silika, wait lang. Lagay mo muna dyan, Charles. Nasaan na? Ayan, dinaanan si Boss Glowitz. Papunta kay Shamara Sofia, pero mabilis pang kanyang ikot. Rian 2614 at Ayan, kay Maylin na. abang si Connie, nakaabang si Connie. Wala. Connie, nakaabang. Connie. Ako, malapit na sa... Si Wilmery din sana ang sunod. Connie B. Congratulations, Connie B. Na kanina pa nalalaglag. 100 Gcash pang pito natin ito, pang pito. Si Connie B. Guwapa. Connie B, may Gcash ako, Connie B. Pwede mong... Ayan, sumasayaw na siya. Pang pito. Ito ngayon ang ating pang 8. Congratulations, Connie B. Pang 8, 100 Gcash. Congratulations, Connie. Ayan. Ikot. Okay na. Emma Cebuana, okay na. Hulda, Rini. Ginger B ulit. Ginger B! Oh my God, si Ginger B. Hindi, tumuloy-tuloy kay Lani. Nako, dinaanan si Ginger. Tapos si Lani. Darating yan. Lani Vlog. Ayan, Lani Vlog. Ay, wala alam ko saan kasi. Ayan, Lani Vlog. Lani! Oh my Hindi God. ka nanalo, Ginger. Dinaanan ka lang. Lani Vlog, may 200 ka na, Guwapa. Nag-present na Lani si Vlog. Ginger. Sige lang. Nandyan naman Ayan, si... andyan si Lani Vlog, nag-1 siya. Nag-1. Yan, sayang, darling. Congratulations, Lani Vlog. Sinuwerte na yung mga Sinuwerte na yung mga nag-iisa sa buhay. Ako, baka ito na. Nandyan pa ba si Jawin at saka si Krong? Ayan, nandyan pa. Ayan na. Kapag muna natin. Kasi nanalo na si Johnny. Ano yan? Si Connie, nanalo na si Lani. Kaya si Lani, solo. Pang-siyam tayo, pang-siyam. Ang bilis, no? Pang-siyam. Tapos, dinaanan na si Ginger. So itong mga, nag-isa sa buhay. Late bloomer, wala kayo sa rulita. Yung mga single, yung mga byuda, ito na, ang time nyo. Ayan, magkakahan na. Kasi dinaanan na sila eh. Ayan uli, Honey HK. Nanganganib, pero mabilis pa ang takbo, papunta kay Shamara. Shamara, malapit na kay Shamara. Ay. Shamara! Oh my goodness, si Shamara. Titigil kaya kay Nako, Shamara. dumiretso. Yes. Oh, Shamara! Oh my God na si Shamara. Ano to, byuda din? Nag-isa lang din? Nagabigo yan si Shamara Sofia. Kanina pa yan, hindi pala daw siya nananalo. Ayan. Your turn na, Guwapa. Shamara, stay present. Mga sawi. Stay,
Yan, Samara. Nag-1 pa si Shamara. Late yata sa kanya. Ayan. Ayan, Shamara, siya ang pang ilan na yun, mami? Pang siyam? Ang siyam. Okay, so ayan, nagwa-1 pa si Shamara. Oh, late yata si Shamara. One pa Ayan, lang. hindi. Kasama pala si Maylin sa sawi. Si Marlene daw. Sabi. Congratulations, Shamara. Oo, lahat na nag-iisa. Bigay ko na lang, Shamara, ang number mo and your name and the name. Ayan, pang-sampo, guys, pang-sampo. Mga bida. Sana manalo na kayong lahat. Pang-sampo. Oh, ngayon lang nag-present si Shamara. Oh. Shamara, bigay mo na lang yung number mo. Ayan, unti-unting tumitigil ulit ang ating ruleta ng kapalaran. Dumadaan kay Yan kay Krong yan. Zel TV, dinadaan. Kay Krong. Ayan. Mga sawi! Ayan. Diniritso. Wala din. Wala talaga si Krong. Hindi niya swerte ngayon, hindi niya araw. Krong, hindi ka na siguro, Krong. Mas maningas manalangin si Loris Junsay sa'yo, Krong. Ayun Andyan pa si Loris, wala na ata. Ay, ewan ko sa inyo. Loris Junsay. Ayan, Ayun. umiyak na si Maylin. Ayun, nag-yugat-yugat it pa si Loris Junsay. Hindi pa niya alam na siya ang nanalo. Ayun, nag-present Ayun. na. Ay, nako. Hey, pang-sampo na yun, si Loris Junsay, Krong. Hoy, Samara Sofia, Gcash name mo, gapa. Si Krong. Mahina manalangin si Krong. Pang-11 natin, guys. Pang-11 na 100 Gcash. Master Dribble. Sa inyo, bigo na nga kayo sa ninyo. Bigo na niya sa pag-ibig, bigo pa sa ruleta. Ano ba yan? Ayan, pangbigas daw. Tugang pangbigas. Sana Itong rulita bully ito. O tinan mo, dinaanan naman si Ginger. Yung mga Ayan, papunta kay Elaine, pero mabilis pa ang kanyang takbo. Baka Ayan, kay Von Ryan. kay Von Ryan Villaria. Ayan, kay Von Ryan yan. Ayun. Von Ryan Villaria. Aber kung titigil sa kanya, medyo malaki yung titigil na to kay Ryan. Ayun. Von Ryan Villaria. Sir Bon Ryan, very supportive to. Alam niyo, teacher ito sa Pilipinas. Pero very supportive yan. At talaga. Ayan, Sir Bon Ryan. Ala, Sir Bon. Uy, na-present na si Sir Bon. Ayan, mabilis ang kanyang internet. Team Sabi daw si Baby Loves. Pang-12, guys. Pang-12. Pakibaba na lang, Sir Bon, yung Mayroon na siyang binigay sa akin kanina, yung mga nagbigay. Okay, so meron na. Congratulations, Sir Von Ryan. Pang-12. Maylin, hindi ka naman bigo sa lahat. Swerte ka sa white boy. Ayan, AMJ dinadaanan, Jose Randy dinadaanan, Will Mary Jane. Napunta yan kay Shawel. Will Napunta yan Mary kay Jane. Shawel. Ay, naku lang yung Tim Tikang, shout out sabi ni Zawen. Oh. Sige, shout out ka pa dyan, Zawen. Ayan ang Zawin. Mga Zawi. Mga Zawi. Ang nanalo ngayon. Tumatawa sa... Uy, Shawin, yung 50 Gcash pala na tig-send ko kay Baby Love, yung nanalo kayo, 50 Gcash. Pumapalakpak pa si Zawen. Yung nakaraan na nanalo ka, saan ka ba nanalo? Doon sa palaro ko ata?
Ayan, naisend ko kay, kasi wala kang GCash. Agoy, sayang, di ako nakaabang na press. Ay, nako, guys. Okay, pang-13 tayo guys. Pang-13. Congratulations kay Zawen. 100 chicas. Pang-13. Wow, Samaras Sofia. Para sa ating pang-13 chicas. 100 chicas. Yes, yes, yo. Ayan, Danica Rose, mine na yan, sabi niya. Gigi Loves, nanalo darling Joan, Yahoo! Kuya Pedro, ako na yan. Ayan, dumadaan kay Jose Randy. Hindi ka manalo Kuya Pedro kasi hindi ka sawi. Yan, yan ang kay Tolitz yan. Malapit na kay Danica Yan, Tolitz Rose. Javier. Tolit tapos Danica Rose, maghanda ka na. Maghanda ka na. Tolit, Danica, kung sino sa inyo. Naku, wala. Ay, naku, dadaanan. Wala. Si Tolit talaga. Maswerte ko si Tulits. Ang daming na pinananunan ni Tulits talaga. Kailan na si Nakikugulo sana. Pakatlo na yata yan. Pero tigo 100 lang naman ang nakukuha niya yata si Tolitz. Andiyan ba si Tolitz? Say present, Tolitz. Tolitz Xavier. Wala. Tolitz Xavier. Tulits. Tolitz Xavier. Pangatlo na Agoy, yata. pangalawa yan, Roleta. Dinaanan lang ako. Oo nga, dinaanan ka lang. Ay, Hindi umabot kay Danica. Ayan, Tulits, Shamara. wala nata si Tulits. 9. Yung number ni Shamara Sofia, nakuha mo na ba? Ayan, yung number ni Shamara. Okay. Wait lang, hindi ko pa na ano. So, mukhang wala si Tolitz. Nakaalis na yata. Ayan, sige, bigay natin sa iba para naman Ito yung meron iba. Ito yung pang-13, di ba? Pang-13 ito. Oo. Yan, Danica Rose, 2012. Big love shoutouts. Pang-13, 100. Baka sakaling umabot na kay Danica. Grabe daw si Roleta, dinadaanan lang daw sila. Okay na, gwapa. Shamara Sofia, nakuha ko na, gwapa. Ayan na. Dinaanan si Maylin. Papunta kay Helen and Nicole. Lalampas din. Ano yan? Baka umabot kay Jose. Pero mukhang aabot kay J&J lang. J&J. Ayan. Andyan ba si J&J? Magbakas na ka na, J&J, dahil malapit na. Malapit Si ka. Pintabay, may galaw shout out. Thank you, gwapa. May na yan, hehehe. Danica, kasi ano daw, para sa mga sawi daw ito. Or, name daw nila yung para sa mga sawi. Danica, hindi ka sawi. Nag-stop si J&J. Awagin mo muna asawa mo. Umistop nga kay J&J. Okay, panalo Ayan, na si nag-message na siya. Congratulations, J&J. Pang-14 Ayan, congratulations, J&J. J&J, bigay mo na lang ang iyong GCash at ang pangalan kaya Bicolana Espanyola. J&J. Matugod po, YTC Kakang TV, guys. Yung iba, na dalawang gadget pwedeng pasugod dyan sa binababa ni Maylin. Para talaga sa suwi. Para sa pang-14 natin, last 2 na 100 GCash. Ayan, dumaan kay Elaine. Papunta kay Janeline Pinlac, nananalo na rin ito kanina, pero nag-aabang. Boss Gloys ata ang mananalo ng Nakaabang si Boss. Nakaabang si Boss. Kayas ata. Patay. Kayas Vlog ang nakaabang at handang sumalo. Sa bola. Kayas Vlog. Carla Cole. Mine na yan. Kayas Vlog. Bakas. Stay present. Bakas. Guwapa. Sa Team Dungaw ito, sa Team Dungaw. Kay Tugang Kako sa TV. Casillas Vlog. Casillas Vlog. Ayan, nandyan na. Present. Ayan. So, Pangalawasan na itong Ay, first time mo ba itong nanalo ka, Guwapa? First na lang yan.
Okay, so we go for the 15th, last 100. Last 100 na to, guys. Tapos magdadalawang sako. Pag ano natin ang dalawang sako, another ano tayo, set? Another, oo. No, kasi ano to, Papi, 4 na lang para mas maraming mabigyan. Kasi kung tig sa isang sako, 2 sako lang. 500 na lang. 4 na 500. Kasi sila na lang bili ng bigas. Okay, so eto muna is ang panghuling 100 natin. Panghuling 100 Gcash. Ayan na. Ang huling 100 Gcash, guys. Tapos, magbakas yung main channel nyo. Magbakas kasi i-copy-paste lang natin para madali. Siguro pagkatapos nito, kakanta muna ulit si Tugang BLDG. Nagbaba na number si J&J. Okay, Tugang. Wait lang. Ayan, unti-unting tumitigil ang ating ruleta papunta kay Cathy Ramos, dumaan kay Ronaldin M. Donor. Nako. Ay, Cathy Ramos. Ayan. Cathy Ramos, congratulations! Ako na, yan. Nagbakas na siya. Cathy, ang Gcash. Wow! Ayan, nag-present kagad siya. Mabilis din ang internet nito. Ayan guys, maghahanda tayo ng panibagong set, so kailangan ko maglista uli. So magbakas-bakas kayo dyan guys, bawat makita ko nagbabakasyon ang ililista ko ha. Okay, bakas guys, kahit isang beses lang bakas. Habang nagkakanta uli si Tugang BLDG. And si Kuya IG kakanta rin para naman Bakanta sila. Ikaw muna Kuya IG. Para may type. Tugang BLDG, si Kuya IG din kakanta. O sige, ayun. Pagod ako. Sorry naman, Tugang. Mag-host din ako sa'yo. Siyempre, love mo ako. Kaya si Boss Gloys, hindi ako dyan love. Hindi man lang umakyat. Ay, sa team dyan, sa Super Friends. Sige na, Tugang. Kuya IG. Dapat nanalo na si Boss Glow It's kasi sawi yan. Hindi pinakyat. Kasi Hindi daw siya makakyat kasi nakatitig lang sa kanya. Cathy Ramos, baba kayo. Siguro may history ka. Mailap sa kanya Tugang yung ruleta. Tirahin kasi wala dito. Oo, tirahin natin yan. Yan, ang din pa naman ng Super Friends. Ewan ko sa iyo. Wala ka dyan. Wala. Di man lang umakyat. Wala. Siguro Tugang Boss Glowes, kulang sa hipo at sa kalambing. Kaya mailap si Roleta sa'yo. Sige, Tugang. Birahi. Naku, babarahin na po mamaya nito. Birahi, Tugang BLDG. Aray, hindi lang ako nambubuli sa iyo, Tugang. Bahala ka dyan. Oy, Tugang Lamport Downs! Hello! Mega love shout out, mga Tugang. Thank you, Tugang. Shout out sa iyo. Love for Downs. Mega love shout out. Guys, bakas-bakas kayo para panibagong ruleta to guys. 4 na 500 or half sacks na bigas. Para Ang naman bilis ng chatbox, nakakaduling. James Climate Vlogs. Mega love shout out, Tugang. Mega love shout out. Shout out, love for down. Ayan, mega love shout out. Love for Dance from UK. Ayan, nakabiya while traveling back to London. Ay, nasa biyahe sila. Magbakas ang mga sawi. Boss Clyde, Panahon ngayon sa sawi. Boss Clyde, taas ang liig pag naka-ismala. Yung nakabakas na huwag kayo mag-alala ha kasi kinapipis na niya ni host. Kawawa naman si Tugang Boss Tapos Clyde. pinilter niya na hindi magdoble. Ganyan ka high-tech dito. Aray ko. Atay tayo, sabi ni Master Crab. Tugang basahin mo yun. So, sabi ni Boss Lloyd, tumataas daw yung leeg pag naka-smile siya. Kasi... Bakit tumataas? Okay lang, liig lang pala, hindi pala kilay.
Alin Ay, daw po yung sabihin tumataas mo. tugang? Hindi naman plato ang tumataas, leeg lang. Okay, pwede kang umakyat. Ano ka ba? Ay, naku talaga tumado. Ayan. Ayan, papi. Tony, magbakas ka uli. Ay, nako. Sige, kanta na, kanta. Sakit sa lalamunan, no? Ayan, pero masaya ako, guys, dahil nandyan kayo, guys. Ayan, tawa ng tawa si Di pa, sabi nito, di pa na nalayog ang ano na lang. Di pa. Ay, nako, tugang Boss Gloys. Ay, tugang Boss Gloys. Basta, sa Super Friends, sa lahat ng mga team, tugang BLDG, grateful talaga ako sa inyo, guys. Kahit ganito lang ako. Thank you so much. Thank you. Love you guys talaga. Alam mo ba, tugang yung mga nagsasabing ganito lang, sila yung kumikina. Oh, di ba? Ano nga, tugang? Para marami tayong mabigyan. Oo. Ayan, thank you. Ayan, nandyan na si Tugang John Digama. Happiest birthday, Tugang. Wishing you abundance of everything and good health. Especially, we are now on our way back to London from a weekend getaway. Oy, Tugang! Baka mahabol mo pa kami, makantahan mo kami. Ayan. Ingat kayo sa biyahe, Tugang. The John Digamon Show and Tugang Love for Downs. Ayan. Kung hindi mo man kami mahabol, walang problema. Thank you so much. Ayan, sa support. Ayan. Tawang-tawa talaga si Tugang coming na si Tugang Rick Studio. Wow, talaga. Tugang. Waiting kami, waiting, please. Ayan, yung hahabol pa guys, pagkanta. At thank you guys. May mga pwede pa kayo magdikitan dyan, yung mga hindi pa nagdidikitan. Baba kayo ng bahay, type kasa para makapagdikitan. Kasi kinakapi ni Papi RPTV ang inyong mga pangalan para sa susunod natin na salamat, lalong-lalo na yung mga nasa Pilipinas na nagpupuyat para sa live stream ko, guys. Thank you so much talaga. Sana makabawi ako lahat ng mga pumunta dito sa inyo. Thank you talaga. Ayan, alam ko gusto ninyong manalo, kaya lang talagang swertihan ang ruleta. Ayan, lahat gustong manalo. At lahat gusto kong bigyan pero wala na akong maibibigay. Walang nag-sponsor sa Super Friends. Aray ko, paparinig lang. Baka may mapili. Ay, nag-mute na siya. Nagtago pa yung isa. Ayan, mega love shoutout daw kay June Degamon Show from Mylene Angelo 18 kasi hindi niya nakikita din. Oo, hindi. Ay, thank you. Mylene, thank you talaga, Mylene, ha. Love you naman, Mylene. Ayan, pati kami talaga dinamay mo na sa moderator ka. Thank you talaga, May. Wala akong masabi sa iyo, talaga. Wala kang kumbaga walang maalat, puro maano kay Mylene. Thank you. Sana pagpalain ka, Mylene, at matulungin ka. Actually, host, natakot akong mag-host. Okay. Kasi tiningnan ko yung mga nag-host last year. Nawawala. Nandun naman si Chichay, Si Kagimba. Si Kaganda. Tapos ang nandito ngayon, si Kapangit. Siguro ang mga maganda lang ang mawala. Ang mga pangit mag-exist. Sa tao yan, Tugang. Kasi hindi na sila active sa YT, kaya wala sila. Naku, baka hindi ako maging active. Pero kahit na hindi ka naman active, mahal mo ang Super Friends. Lalo na si Boss Gloyd, mahal ako niyan. Nakakyat na siya eh. Umakyat. Umakyat ba, di ba? Kaya lang nahulog. Nahulog siya. Oy, mahina na yung dyan chat. Guys, pahinga muna kayo mag-chat dyan. Okay na.
kong mali ang isipin ka. Alam kong mali ang makasama ka. Sa bawat sandali pinapangarap ka. Sa puso ko'y tanging ikaw pa rin, sinta. Pinilit ko nalimutin ka, waiting. Pinilit ko na iwasan ka. Damdamin ay nahihirapan na. Sana ay kapiling ka. Kung pwede lang sana ulitin bawat sandali. Mundo'y umikot pabalik, mahaganap na yakap kang muli. Kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, pagmamahal mo lang ang tangi kong inaasam. Naaalala mo pa ba mga kahapong kay saya? Kung pwede lang sana magkapiling ka ng minsan pa. Ang gusto ng bigas, magbakas! Naaalala mo pa ba mga kahapong kay saya? Kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, ulitin bawat sandali. Mundo'y umikot pabalik, mahaganap na yakap muli. Kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, pagmamahal mo lang ang tangi kong inaasam. Ulitin bawat sandali, mundo'y umikot pabalik, mahaganap mayakap kang muli. Kung pwede lang sana, kung pwede lang sana, pagmamahal mo lang ang tangi kong inaasam. Yun lang. Ayan. Kapagod si Kuya IG ano? Ayan, tugang BLDG. It's, Pressure ako, maraming nagtagal naman ito. Aking ka na lang, Kuya IG. Uy! Nandiyan na ang ating tugang. Ayan. Oh, di ba? Dito na lang kami mga nilaga sa baba. Hello, tugang ko, Rick. Studio, mega love shoutout. Diyan ako magaling binig sa ungol. Happy birthday to you and congratulations on your 1 year anniversary here on YouTube. Thank you, thank you. Magandang shoutout sa mga kasama natin, RPTV Madrid, BLDG, Tugang Super Friends, Kuya IG. Hello, Rick Studio. Hello. Actually, akala ko hindi ako kasi kagabi, sakit ng lalamunan ko. May sipon kasi. Di ba after nung stream ko, tapos nung gabi na, bago ako matulog, ang sakit. Nabutit, nawala naman dahil sa pagmumug ko ng warm water with salt and apple cider. Oh. Sabi ko, 3 yung GLS na pupuntahan ko. Bukas sabi ko, nako, makakapunta kaya ako. Basta ako, minessage kita. Yung dalawa tugang, pwede namang ako. Ako ang magsabi na matagalan ka.
Magandang shoutout sa mga nasa baba. Hello po sa inyo lahat. Ayan, thank you so much, Ito Tugang. mga, Kasi ano, ito mga Team Sawi, ungol na naman ang mention nila sa baba. Ungol. Ikaw naman kasi ang nag-umpisa niya ng ungol daw. Ungol ba? Ngayon, isang rolita or kanta mo na rolita, ganyan. Para marinig nila yung ungol ni Rick. May ungol talaga? Ungol kayo kay Rick. Alin ba dun? Ay, ungol. Alin ba dun? May ungol din si Bill DG. Ikaw lang ang Bahala kayo. nag-ungol. Marunong ka bang umungol, Bill DG? Bigyan ka namin isa. Naku, sandali. Anong klaseng ungol? Tugang? Yung... Sige, ikaw muna. Mag-ungol ka muna, Bill DG. Hindi, serious studio muna. Hindi, maghanda pa siya. Sige, Mag-ungol ka ungulan isa. natin sila. Tugang. Mag-ungol ka isa, tapos magbigas tayo isa bago si Rick. Bago kanta si Rick para ano. Ano klase bang ungol kasi yun? Yan, Hindi ungulan ibig sabihin yung yung kanta lang. Ikaw huwag mong iliteral. Yung pagkanta na galing sa puso. May nagpalipad, Tugang. Ayan tuloy, nagpalipad agad Ungol pa lang, nagpalipad na. Salita pa lang na ungol, salitang ugat. Sige, galingan tong Para sa'yo yun, para sa'yo, Tugang Tugang Kuya IG. Ikaw kasi ang kumanta. After ng kumanta, nagsabi silang ungol Kuya IG. Hindi kay Rick yan. Kanta si Tugang. Di ba kumakanta, ungol ko na agad? Guys, pasugod kay Beth Lily, guys. Hashtag Bicolana, sabi ni Maylene. Naku, magaling yun mag-ungol. Tawang ko sa'yo, Tugang. Ungol ba na Sige. Bicolana? Ayan, sige. Sino na ba sa inyo? Tugang Rick? DJ. sige, ungulan natin. Ayan, sige. Ungol na siya, sige. Ayun. Thank you, Inday Ching, sa palipad, guwapa. Salamat. May nervous tuloy ako sa ungol na yan. Ayan ang ungol ko. Haray, nako! Ay, kay sakit naman ng ginawa mo. Kay hapdi nitong puso ko. Ang sabi mo ako lamang ang pagkaibigin mo. Bakit ngayon ako ay iniwanan mo? Haray, ay sakit naman na ginawa mo. O kay hapdi nitong puso ko. Kay haba ng mga panahon na ikaw lang ang minahal ko. Ngunit anong dahilan ikaw ay biglang nagbago? Haray, ay kay sakit naman ng ginawa mo. Haray,
kay hapdi naman nitong puso ko. Malaki ang pag-ibig na inalay ko sa'yo. Sa tuwing maisip, ayoko na, no? Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na ayoko na umalay. Diyos ko, Lord. Grabe. Por favor. Umayak Wala na ko sa sila. sarili ko. Umayak na sila. Sino yan new guest? New familiar voice niya. Ayan. Guys, pa-support ang ating super chatter, Inday Cheng and Danica Rose. Yung ako sa Kuya IJ, ikaw ang may pasimuno niyan. Ayan. Kasi madaling araw na sa Pinas, host. Baka may makarinig na sila ng ungol, hindi pa sila nakatulog. Pwede bang sampulan na ng bigas kahit isa? Ayan, sampulan na natin ng bigas. Wait lang, tugang ating tugang Ricky Studio. Ayan. Sample muna tayo guys ng isang bigas guys. Para maano yan. Kasi puyat na yung ating mga tugang dyan sa baba. Aray! Ayan, sige. Sampulan natin isang sakong bigas. Ay, hindi isang sako, di ba? 50 lang. Isang sako na 5 kilos, ay 10 kilos. Hindi, Hindi, 500 yun, 500. Oh, kasi ang sa Pilipinas tugang mayroon ng sako na ang tag 5 at saka 10. Sako na ang lagayan. De, basta, ganador. basta ganito ang ano natin. Apat na tig pa 500 na lang para... Pangalan na silang bumili. Ano Apat na na sa 500 para yung nasa Pilipinas, kung matutulog na, matulog na. Guys, okay? Apat na sako. Oo. Sige. Roleta guys, nandyan na lahat yung mga nagbakas kanina. Good luck guys, good luck, good luck. Sa 500 for bigas, pinaghati-hati ko na lang para apat kayo mabigyan. Apat ang manalo. 500 na lang kasi ang worth 2,000 supposedly yung ibibigay. Okay? Oo. Andyan si Elaine Pagunsan, papi? Si Elaine kasali? Nandito si Elaine Pagunsan. Nandyan daw pa, nandyan. Hindi, basahin ko na lang para yung wala. Sige, basahin ni papi RPTV guys. Yung mga nandyan. Nandiyan ka. Okay, nandito si Loris Junsay, Elaine Pagunsan, si Christina 1122, Jeneline Pinlac, Connie, Von Ryan Viloria, Alona Magdadaro, NN Gomez, Krung Vlogger, Ronaldin M. Makinig kayo guys, makinig. Hulda Reni, Ima Cebuana, Danica Rose, J&J Channel, Vanessa May, Sunny Boy Dijon, Amazing Mommy, Boss Glowitz, Brian Pacquiao, Chard Valenzoy, Jovelyn 1128, 1128 ba yun? Basta si Jovelyn. Wilmer Jane, tapos Junicio Lavajo, Shamara Sofia, Josephine Tabay, Stephanie, Jawen Ramos, Lani Vlog, Adsi Hunter, John Louis Makapuno, Giancarlo Mapala, Edith Talabaho, Rian 2614, si Kuya Berto, si Kylie 290, Gibilab, Boy Charot, Boy Historia, Dennis Mars, Vasquez, Ronnie Pacquiao, Bennett Channel, Inday Ching, Mylene Angelo, Chard Valenzoy, and Ate Sosi. Meron ba si Kate Ramos? Wala si Kate Ramos, no? Hindi ko nabasa. Kate Ramos. Sakto pagtingin ko sa chatboard, nandun si Kate Ramos. Ayan, si Wilmer Jane, di ba, na kasama na siya, no? Si Maria Edita Labajo, kasama na ba, Ate Susi? Yeah, Edita. Another to guys, sa Roleta, ha? Para yung mga nasa Pilipinas na gusto nang matulog, guys, pwede na. Ayan, sino yung wala? Sino ang hindi ko nabasa? Yung hindi ko nabasa, mag-comment na wala siya. Von Ryan Viloria, nandyan, di ba? Nandyan.
Sino? Sino yung wala? Si Sabihin. Ryan 2614. Ryan? Ron Vlogger nandun. Si Rian 2614. Rian nandito. Casillas Vlog. Si Ginger B. Si Ginger B nandito. Si Bibi Lab ang nandito. Si Bibi Lab. Ginger B, dalawa yan eh. Yung mag-ina yan eh. Ayan. Alona Magdadaro. Si Alona nandito yata. Master Minecraft. Ayan. Sadali. Alona, nandito si Alona. Si Shawin, nandyan si Shawin. Wala ako, Ginger B sabi niya. At Bicola, wala ako, sabi ni Ginger B. And then, si Ginger B, si Bibis Love Papi, dalawa yan. Okay, andyan na yung dalawa. Sino pa Dan, yung Sugod. Giancarlo, thank you, Giancarlo. Jose Randy? Jose Randy 009, wala. Okay, Jose Randy, naidagdag ko na. Okay na, nadagdag ko na si Jose Randy. Sino pa yung... Okay na guys, okay na. Wala daw si Jose Randy. Nandyan ka na. Nandyan ka na. Si Master... Si Boss Lloyd sa ata yan. Huwag mo nang isali yan. Mayaman naman yan. Hindi mo bang padala ng bigas? Walang bigas yata sa ano eh. Sa Norway. Thank you sa sumugod, sabi ni Maylin. Guys, thank you sa mga sumusunod kay Maylin dyan ha. Thank you so much guys. Bali, Raymond Polikit, Master Dribble. Master Dribble. Okay na? Okay na guys, kasi very late na sa Pilipinas, alas 2 na. Sandali, check ko si Kyle. Kyle 290, nandito ka na Kyle. Sunny Boy de John. Si Sunny Boy ba? Hindi ko na ilagay. Nandito Sunny Boy. Okay na. Vanessa May, nandito ka rin. Vanessa May. Mali lang ang spelling ko, pero nandito si Vanessa May. Okay na to, guys. Ang daming... Meron akong... tamo mo yan. 33 lang naman ang naka-view sa atin. Bakit 50 mahigit yung ano ko? Kasi mga kanina, nagsugod kasi sila, Papi. Sumugod sila. Pinasugod si Maylin. Babalik yun mga yun. Wait lang, wag ka munang mag-ano dyan. Kasi 30 plus, kung 50 ang nandyan. Kasi kanina, 40 plus. Ako ho, sabi ni Holda, Rene 19. Holda. Kasama ka, Hulda. Hindi ko lang nilagay yung number mo, pero Hulda... Okay na? Guys, back to base na kayo guys. Yung mga nandun sa sugod. Para makatapos na tayo ni Pileta. Para makakanta na si Tugang Rick. Connie V, thank you. Pabalik Okay na. na. Okay na, May. Okay na. Dan, maganda. Thank you guys sa mga sumunod ka, Maylin ha. Salamat. Are you back, guys? Good luck, sabi ni Emma Cebuana. Ayan, good luck sa inyo guys. 500 Gcash or pambigas ninyo, yung mga nasa Pilipinas. Ayan, sana makatulong guys. Sponsored by, wait lang. Yung mga hindi pa pala kadikit, bababa ko muna yung bahay ni Auntie Codette. Puntahan mo na muna ninyo. Puntahan muna natin yung yung nag-donate nito. Ayan, Auntie Codette guys, ipipin ko muna. Wait lang, ha? Sponsor na Auntie Codette. Love mo na guys sa nakapin. Palablab muna guys ng ating sponsor. Galing sa kanya ang 2 sakong bigas. Ayan, thank you sa Pabiji Red Gate Team. Andyan din si Lani Vlog. Lani Vlog, nabasa ba kita? Ron TV, mega love shoutout Ron TV. Ala, donation labaho. Ayan. Guys, padikit muna kay Auntie Codette guys sa ating sponsor sa bigas. Palablab muna guys, palablab. Dan sa nakapin. Palablab muna guys, palablab. Ayan, dan so good. Thank you, Sir Bon.
Natrimed, dating dikit. Thank you, Natrimed. Dan sa nakapin, thank you. Okay, go, Papi. Okay, ready na? Nakabalik na ba kayo? Dumikit na ba kayo sa ating sponsor? Sponsor, si Auntie Codit. Okay. Baka mamaya pagtawag natin wala. 600, na si Auntie Codette na 619. 20 na nga. Ayan, thank you guys sa mga nagdikit kay Auntie Codette. Okay, so ikot na natin yung unang 500. Ikot na natin to guys ha. First 500 GCash. First 500 GCash. Pagkatapos nito, kakanta muna si Rick. Ayan na. Umiikot. Good luck guys, good luck. Sa lahat. Ayan, tumigil ang music. Dumaan kay Inday Ching. Mylene Angelo nanganganib. Pero ayaw tumigil, pumunta kay Ate Sosi. Ate Sosi, pero ayaw yata. Gusto yata pumunta kay Kate Ramos. Ayun, nandun na siya kay Kate Ramos. Malapit na kay Maria Edietao. Kate Ramos. Thank you guys sa pagdikit kay Auntie Codette. Kate Ramos. Kate Ramos, bakas. I can. Kate Ramos, parang hindi ko na 9. Baka lumabas. Baka lumabas nga. Nanalo na Kaya tayo nagsabi kanina, Tugang, kapag 8 o'clock na, papasok na daw siya sa simbahan. Hindi na yon. Sige, donate natin sa iba. May chance pa kayo guys, may chance pa. Thank you guys sa mga nagdikit kay Auntie Codette Pasugod, sabi ni Maylin. Ayan. Galing kay Auntie Codette. Galing ako kay Auntie Codette. Sige. Salamat, Krong. Ayan, sige guys. Ikot ulit tayo. Wala si Wala. Okay, so, Nagpaalam. Well, 500 GCash to guys. 500 GCash. First 500. Meron pa tayong natitirang 3 pagkatapos nito. Ayan, unti-unting tumitigil ang ating roleta. Dinaanan si Krong, Junicio Labao, dumadaan. Massive One na dumadaan. Inday Ching uli. Ayun, Inday Ching, dinaanan. Von Ryan, Sir Von Ryan. Ayun, nag-present si Kate Ramos. Titigil kaya? Alona Magdadaro. Nag-present si Kate Ramos. Paano yan? Wala na, gwapa. Nag-proceed na kami. Wala na. Kailangan Inday ng Davao, may galaw shoutout sis. May galaw shoutout. There you have it. Alona Magdadaro. Ayan, kanina pa to si Alona rin. Alona. Guys, kayo? Attentive kayo guys. Kasi pag nagbilang or wala kayo dyan, talagang ibigay namin sa iba. Alona, present po. Okay. Thank you guys sa mga pumunta kayo sa bahay ni Kate Ramos. Wala na gwaba. Pero inalis mo ba si Kate Ramos sa Pwede pang may chance pa siyang kung hindi pa naalas doon sa Mamaya, lagay ko ulit si Kate Ramos. Congratulations sa nanalo. Attentive kayo guys, makinig kayo para hindi maibigay sa iba. Okay. So Rick, yung ongol mo na warm up mo na. Wait lang guys, yung tatlong 500 pakantayin muna natin ang ating bisita from US. Opo, kasi may dalawa pa akong Grand LS na pupunta. Oo, ayan. Sige, ikaw muna. Kate Ramos, binalik na yung pangalan mo ni host para sa may 3 pa.
May tatlo At saka, pa. may tatlo Ate pa Pepe. minimum. Okay. Okay, Rick. The mic is Ayan, yours. sige na. Ayan, Okay, tugang- mega love shout out once again. Itong tugang Ricky Studio. Sunod-sunod Po. na. Sige, sige. Rizom Street or 50 million in the house, mega love shout out. Guys, dikitan ang ating singer na si Ricky Studio, guys. Nagla-livestream yan. Ayan. Ay may ano po ako na para sa sa Sessions Live to YouTube on Tuesday, Wednesday sa Pinas. Patamsak na rin, dikit na rin po 'yon siguro. Sige. Yeah, Abangan thank natin. you. Thank you, Tugang. Yep. Inday ng Davao, Ron TV, may Para po sa inyo lahat. Lady, I'm your knight shining armor, and I love you. You have made me what I am meant. I am yours, my love. There's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love, and we belong together. Won't you believe in my song, lady? For so many years I thought I'd never find you. You have come into my life and made me whole. Forever, let me wait to see you each and every morning. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like our love. And yes, oh yes, I always want you near me. I've waited for you for so long, lady. Your love's the only love I need, and beside me is where I want you to be. 'Cause my love, there's something I want you to know. You're the love of my life. You're my lady. what an ongol. What? Thank you. Thank you everyone. Tuloy mo Ah, ang ongol. Andala, andala. What? Ongol talaga. Ungol ba? Mamaya ungol tayo.
Ay, talaga. Tingnan mo ang mga babae sa baba. Oh, Okay, agoy. Napapalakpak sa ungol. Ito ang favorite ng birthday celebrant, Bicolana Espanola. Woo! Happy birthday! Thank you, Tugang! Love you, Tugang! Love you too. Let me tell you all that's on my mind. Oh, a love like yours is so very hard to find. I've looked inside myself. Now I'm very sure that can only be you or me. I need you more and more. You turn me inside out and you show me well, life is about only you. The only one that stole my heart away. And I wanna do all I can just to show you, make you understand only you. The only one that stole my heart away. Thank you. When you're in my arms, when I'm close to you, there's a magic in your touch that just can't shine through. Want you every day, want you every night. There can only be you or me. Make it seem so right, oh girl, 'cause you turn me inside out and you showed me well, life was about only you, the only one that stole my heart away. Thank you sa mga palakpak. Thank you sa mga sumugod po at nagtamsak at dumikit. Maraming salamat. Ayan na, ungol na tayo. Love you too, thank you. In my mind, there's no other love. You're the only girl my heart and soul is thinking of. Only you, only me. There can never ever be a love that understands the way that I feel inside. 'Cause you turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you turn me inside out and you show me what life is about. Only you, the only one that stole my heart away. You stole my heart away. You stole my heart away. Only you, the only one that stole my heart away. Yeah, you. Oh, you stole it. Only you, the only one that stole my heart away. Yan, thank you so much everyone. You guys are so great. Thank you. And I'll be giving my last song. Medyo ano tayo, sayaw-sayaw para hindi antokin yung mga nasa baba. Thank you, Tugang. Thank you sa mga pasugod dyan, Maylin. Okay, thank you everyone. So this is gonna be my last song. Hope to see you guys sa stream ko. Sa nakanagit, manonotify naman po kayo pag nag-stream po ako. So, ayan, this is gonna be my last song. Dahil Sa'yo by Inigo Pascual. Wait.
Alright. Come on. Araw-araw ikaw gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko. Aking giliw, di pa rin ako makapaniwala ng dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ng boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sita. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ipinag-arasal ko na sobra na sana'y tanggapin mong aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng bulag ito na dati-rati di ganito na kaibigan. Oh, tanggapin ng regalo ko, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ang tanging inspirasyon sa bawat araw na haharapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo merong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Ayan! Thank you so much everyone. Thank you so much, Tugan! Really good, you guys. Thank you. Galing. Magaling. At nagkagulo. Ako napagod eh. Ako napagod at sasayaw. Buhay ang mga babae sa baba, oh. Namin na in love. In love na. All in at all in. Wow, kamay na lang. Gwapo. Galing kumanta. O, May diba? pasayaw-sayaw pa. Abangan kita sa kanto. At marunong pang umungol. Agoy. Full package, Tugang. Ungol pa. Thank you so much everyone. Kapatid. Thank you, Tugang. Sa mga hindi pa kadikit ni Tugang Ricky Studio, dikitan nyo na at puntahan ang kanyang live stream at session live, guys. At mapapaumon kayo lalo. Naku, Tugang Rick, na ano daw, nabuhay yung mga dugo nila. Dahil sa... Agoy. Bubuhayin pa natin pag napunta kayo sa stream ko. Ayun. Ay, may tagumalak ng upper last ang silangan, sabi ni Benet. Oh my goodness, si Benet. Benet? Hindi pa kayo si Benet eh. Anong nangyari? Nakakatuwa kayo.
My goodness, Kenneth. Pamay Kayo na ha, lang. nakakita lang kayo ni Rick. Diyan na kayo sa kanya. Oo, no, sobrang nakakita. Ala, nag-jealous na si Kuya IG. Sab ko na kayo. Okay lang yan, Hindi na Kuya tayo IG. friend. Ano? Nagsiselos na si Kuya IG sa inyo. Bakit Ay, kayo kuya. ganyan? Aray ko. Ayan. Maraming salamat. Hope to see you guys. Thank you so much everyone. Tugang Thank you. RPTV, tugang Kuya IG, tugang BLDG, tugang Bicolana, Española, the celebrant. Yan, happy birthday once again. Many more birthdays to come, and of course, good health always, happiness with your family. And yan, dito lang tayo sa YouTube. Andito lang pag may time makakapunta rin sa mga streams. Thank you so much. And God bless everyone. Ingat po, ingat. Thank you. I love you, Thank you. Guys, tikita nyo guys kung gusto nyo sa bahay nyo umakyat, imbitahan nyo yan. Thank you. Puntahan niyo muna siya. Sabi nila. Yung mga comments sa baba. Grabe. Aray ko. Parang ayaw na yata nila ng bigas. Ito na sila. Sirek na lang, sirek. Sirek na daw. Full package. Oo. Patay tayo Tingnan dyan. niyo. Grabe. Ano daw? Tingnan nyo, ipagpalit ang bigas sa suman. Ay, host, rulita na. Oo. Kawawa yan na sa Pinas. Sige na, papi. Go na. Yung tatlo, patay tayo dyan. Grabe na to. Iparapol na yan. Iparapol na si Rick. Uy, wag. Ay, magagaling na sa akin. Ang saway talaga kayo dyan. Ito na guys, ang pangalawang 500 Gcash, pangalawa. My goodness. Ayan, hindi na ba ni Milo sa RPTV Madrid? Ang mga sawi, kay Rick na kayo, wag na kayo sa bigas. Mag-pass na kayo sa bigas. Sugurin nyo na si RPTV Madrid. Sugurin nyo na. Sugurin nyo na guys, ha? Thank you. To all guys. Thank you, Tugang. Ingat guys. Ayan guys, sugod naman sa bahay ni RPTV. Pasugod naman guys kay RPTV, Papi RPTV guys. Palablab naman ang aking dawan. Ayan ang ating pangalawang 500 napunta kay Master tumitigil o tuloy-tuloy kay Hulda Reni. Hulda Reni, are you there? Are you still there? Muntik na kay Bibi Love. Muntik na. Siya pa naman ang sunod. Holda, Reni. Ayan, Magka-count tayo guys. Inaantok Tapusin na ako. ito, Krong. Tapusin na ito. Tapusin na ako. Antok na daw sila. Tapusin na. Ayan. Holda 9. 8. Holda 8. Holda. Ayan, nandyan na. Ayan, nag-present Yan na, yan na. Congratulations. Okay, baba na ng Gcash mo habang mag-ikot na kami para makatulog na kayo dyan. Ito na ang pangatlo. Baba na ng Gcash dyan, Hulda. Ito na ang pangatlo. Ikaw yung name guys. Congratulations kay Hulda. 500 Gcash. Bro, matulog na, Krong. Krong, hindi ka talaga pangbigas, Krong. Wala, matulog ka na, Krong. Ang sayo yata ay kasama mo habang buhay. Ayan, unti-unting tumitigil. Dumaan kay Ate Josie. Mapunta to kay Bon Ryan yata to. Kay Bon Ryan ata. Ay, lampas pa Bon to. Ryan. Nako. Kay Kyle 290. Napunta kay Kyle 290. Kylie 290. Are you there? Kylie 10. Kylie 290, are you still there? Ayan na, mag-Gcash na si Holda. Holda. Wait lang. Ayan, nandyan si Kylie. Nandyan. Congratulations. Sige, Kylie, yung ano mo, Kylie? Gcash Yung 500. Gcash mo. Gcash na 500 para kay Kylie. Yan yung ating pangatlo
no? Yan na yung pangatlo. Last na pala tayo, last na. Last na, pero meron pa tayong dalawang 1,000 para sa members and super chatters natin, di ba? Post. Ayan, Dan RPTV, thank you, Chard Balansoy. Iwan kayo ng bakas para mabalikan ko kayo. Ayan. Sa mga hindi pa kadikit ni RPTV, por favor. Please. Maawa naman kayo. Walang oras na akong nakaupo rito, tapos hindi mo Ayun na, Bicolana. May ano na si Kylie. Ayan, Kyle. Thank you, Kyle. Asan na si Kyle? Kyle. Ay, okay. Okay. Good luck sa last bigas. Sa huling 500 Gcash. Guys, last. Para makapagpahinga na yung mga gusto magpahinga dyan. Lalong-lalo na yung mga nandiyan sa Pilipinas. It's late in the evening na. Ayan guys. Umiikot na ang ating pang-huling 500 pesos. Ating pang-huling 500 pesos. Hopya mani popcorn, unti-unti ngay, dadaan si Zawin. Loris Junsay. Dinaanan din, Chard Balansoy. Chard Balansoy, Dinaanan si Chard Balansoy. Jose Randy. Ayan. Tapos si Jose Randy, nako. Muntik na kay Will Mary Jane. Jose Randy, nandyan ba? First time Jose Randy 10. Jose Randy 9. Jose Randy. Jose Randy 8. Beijing Jose Randy. Jose Randy. Will Mary Jane. Ayan, nandyan. Congratulations, Jose Randy. So, bigay mo na lang yung Gcash mo. Babaan na ng Gcash mo and pangalan ng papadalhan na gwapo. Ayan, pambigas ninyo, pambigas. Oo. Okay, Tugang RPTV Madrid. Huwag mo munang i-delete. Huwag mo muna daw, papi. Ibalik uli. Pakibalik. Ay, ayan, magpapaano si Tugang Kuya IG. Yeah! 5 tag 100. Meron pang 5 tag 200 at isang 500. Go. Wow! Thank you so much, Tugang! Isulat lang, Tugang. Ibigay mo lang sa akin yung mga number. Sige. Ayan, mayroon pa guys. Additional kay Kuya IG sponsor. Bali, Huwag kayong mawawala. Yung mga hindi pa nakanalo, mayroon pa kayong chance. Bali 11 na katao yan ha, 5 100. 11. Gawin mo na lang 30 seconds siguro or ano. Para mas madali. Oo. Para sa taga-Pinas kasi... Ay, wait. Ay, tapusin na lang yan. Sige. Unang 100. Unang 100. Unang 100 ito guys. Yan yan, 5 for 100. 5 100, 5 200, saka isang 500. Wow. Ayan, unang 100 napunta kay dinaanan, Master Minecraft, dinadaanan, papunta kay Ginger B. Papunta kay Ginger B, pero nakaabang si Giancarlo Mapala. Ayan, maswerte din ito si Giancarlo. Nakailan na to? Nakailan ng 100 dito? Giancarlo Mapala. Unang 100. Ayan, unang 100 Giancarlo Mapala. Say present, Giancarlo Mapala. Ayun, present. Present. Ayun. Sandali lang, adjust natin. Saan na ba yun? Bigay mo uli yung Gcash mo, para ma-forward ka agad kay Kuya Aji, kasi may Gcash yan si Kuya Aji. Ako kasi, ayusin ko muna yung listahan, guys. Huwag kayong mag-alala. Mag-antay lang kayo. Ayusin ko yung lista para mas okay yung pagpadala ng pinsan ko, okay? Okay, so ang ating pangalawa, nag-adjust tayo ng oras, tapos sinapol ulit natin, no? 30 seconds na lang to, pangalawang 100. Courtesy of Kuya Ing. Courtesy of Kuya Ing.
Dikitan nyo na yan, guys. Si Kuya Iga. Para Kita niyo yan, guys. Copy dyan, Carlo, copy. Happy na, kuya? Ah, copy na. Hindi tumitigil. Papunta kay Ate Sosi ulit. Ayan, si Ate Sosi talaga. Congratulations, Ate Sosi. Ate Susi. You say present and drop your... Drop your Ate Susi, kasi si Kuya IG na mag-aano niyan. Yung akin, ipapadala ko pa sa pinsan ko. Wait lang kayo, guys. Kasi pwede siya, Kuya IG mag-transfer na kaagad sa'yo. Ate Susi, nandyan pa? Wala na? Andyan. Yun, Nandyan, present. Palapag, sis, palapag. Kapatid, Tugang. Ayan, ginalit niya si Kuya Ike. Iniiwasan ako ni Rodetta. Sabi niya ano. Pinagselos ni Kuya Ricky. Kuya Ricky. Si Master Treble, may donate din. Sino? Si Master Treble. Baka lang. Baka hindi tataas ang liig. Para sa ating pangatlo, no? Pangatlo na to, na 100. Pangatlong 100, guys. Pangatlong 100. Copy, Susi. Copy, Ate Susi. Copy. Pangatlong 100. Unti-unting tumitigil. Dinaanan si Bibi Loves. Kapunta kay Daichi. Ronnie Pacquiao, umabang. Nakaabang naman sa taas niya si Maria Edita Labajo. Maria Edita Labajo, pero hindi nakarating sa kanya. Ronnie Pacquiao. Mga kapatid. Ronnie Pacquiao. Ronnie Pacquiao. Nasaan na si Manny Pacquiao? Tumigil kayo. Guys, pasugod kay Kuya IG ha. Yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo yan, guys. At very generous yan, guys. Sinasabi ko sa inyo. Saka yung sigatangsa, sigurin nyo rin sigatangsa. Ayan. Spain important announcement. Spain Ayan important. na. Present. Alagay ng Jcas and pangalan mo, Ronnie Pacquiao. Pang ilan na tayo? Tatlo. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Pang-apat na to. Pang-apat, guys. Pakibaba na lang yung Ronnie, ha. Yung number mo. With your name. Ayan. Naku, puto kalula ko. Dikit kay Katang sa TV. Sabi ni Benis. Ayun. Kaya pala inaantok si Kron kasi umiinom siya ng gamot. Pati daw kaluluwa, dikit na daw ni Binit. Ayun! May siniswerte ngayong gabi. Shawin! Shawin! Yes, kanina pa ito nag-aabang si Shawin. Congratulations, Shawin. Asan ka na? Shawin, idonate mo na lang sa Gcash ko, Shawin. Kasi wala Pero ulit daw tugang, load. Nakita mo? Pwede load. Pero bukas na. Okay. Oo. Kanino yung load? Kay Ronnie Pacquiao. Kay Ronnie. Okay, Ronnie 09. Ayun, Okay. Shawin Ramos. Yahoo, sabi niya. Yahoo, Shawin Ramos. Wala yan si Shawin Gcas. Kay Pwede load, Shawin. Load o palipad. Pero palipad, kahati pa si Lolo. Pili kayo, load, palipad, or pamimber. Ayun, gatang sa TV full pack. Sabi ni Ronaldin. Thank you, Ronaldin. Thank you. Kuya Ayan, so Ali. last na 100 to, guys. Last na 100. Shawin, bahala na kayong mag-usap ni Kuya. Sige, Shawin. Last na 100, guys. Pag-isipan mo muna, Shawin. 500 ay 200. Last na itong 100. 100 ito, guys. 100 Gcash. Ayan, pasugod. Sponsoring ko sa Biden si Katangsa. Ayan o, Sir Randy. Okay na Gcash ko. Host. Okay na ba yung Gcash? Ayan. 100. Huling 100 napunta kay Miley. Ay, Angelo, swerte. Ayun, swerte. Ayan, congratulations. Swerte talaga yung mga sawi. Kay Kuya IG ka pala mananalo, Maylin. Ay, nako, Maylin. Maylin, Ang mga sawi nga nandito pati si Shawin eh. Ate Susi, sawi ka din ba? Ate Sosi.
okay na Gcash ko, ho. Sabi ni Jose Randy. Okay na. Jose Randy. Okay na, okay na. Okay na. Antay lang kayo guys, ayusin ko muna yung listahan ko, ha? Ayan, so ang susunod natin is limang 200, no guys? Limang 200. Ayan. Gusto ni Binit sumali sa sawi. Hoy! Ang ating unang 200 guys, unang 200 courtesy of Kuya Ig and Gatangsa TV. Siguro nyo guys, Gatangsa TV sama si Kuya Ig. Unang 200, lima to guys, lima. Ang total, pero una ito, unang 200. Boss Gloets! Naku, pag manalo ka, Boss Gloets, sawi! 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 Sawi ang amin din. Oh, di ba? Sawi talaga yan. Tama. Oh. Sabi ni Baby Love, siya daw ang tunay na sawi. Pati si Baby Love, gusto na rin maging sawi. Ano ba kayo? Pasok sige, na go. ano. Boss Gloets. Boss Gloets. Nagparapol kami. Andiyan ka ba? Ayan. Giahak na. Giahak na. Sawi ka. Umakyat ka dito para lamin na hindi ka sawi. Congratulations. Pangalawang 200 natin. Aray ko, sawi ka lahat. Sawi pala ako. Sawi pala si Boss Lloyd. Pangalawang 200 guys. Unti-unti. Mylene at Zawin, pwede kayong mag-message doon sa video ko ha kung lipad or Gcash or load. Naku, si Bibilab na naman. Bibilab daw. Ikaw ba? Ito yung sawi? Sawi! Oh, talaga. Oh, yan ang tunay na sawi. Baby Loves. Baby Loves! Wala na. Oh, bilang na. 10. 11. Baby Loves. Nag-present. Nandyan. Iwan ko sa inyo, makasawi kayo. Nice one sa 200 itong sa inyo, 200. Pangalawa yun, ano? Pangalawa kay Baby Loves. Pangalawa, tatlo na lang. Okay, pangatlo tayo. 200 guys, 200. Sige. Sabihan mo lang ako, Mylene ha. Singilin mo lang ako. Ayan. 100 lang ang sa iyo ngayon, Mylene. Ayan ba na talaga ang napili? Yun nga, team sawi na lang kayo. Ayan. Mas bagay. Masama si Rian. Tingnan mo, dinaanan si Danica Caros, oh. Kasi hindi siya sawi. Dinaanan si Danica Caros. Rian, 2614. Sumama si Rian 2614 sa mga sawi. Ang leader ninyo dyan si Boss Gloyd Channel. Ayan, Rian 2614. Kasama ka rin ba sa mga sawi? Ayan. Rian. 26 na. Wala. 9. Rian 261. Ayun, present. Present. Pangatlo na So, yan. anong gusto mo, Danica? 200 tapos magkasawi ka? Or ikaw ang magbigay ng 2,000? Ayan, Rian, present. Ayan, pang-apat na tayo, no? Kuya Ig, pang-apat na tayo. Pang-apat. Rian, Gcash mo. Ayan, baba mo na lang, Rian, Gcash. Para makatulog ng taga-Pinas. Magtrabaho pa bukas. Yan naman, ah. Ayan. Papunta na kay Ginger Billy. Talagang sawing-sawi ito si Ginger Billy. Dalawa. Ay, lumampas. Casillas, Lloyd. Ayan. Casillas, nandiyan ka ba? Naka-BG. Nagising daw ang baby niya. Sabi nito kanina. Oo, kanina. Nagising yung baby niya. Baby niya. Oo. Ikaw, Kuya IG, it's your decision. Kasi yes, ano yan? Lloyd. Ayan, nandyan, no? Present.
Casillas, 200, guwapa, 200. 200, pang-apat na 200 si Casillas Vlog. Ayan, pababa na lang. Pababa na lang, guwapa. Kilala ko to. Ito yung treasurer ng Tindungaw ng aming foundation. Ayan, huling 200 na to ha. Huling 200 guys. So si Danica pa na may sunod doon. Dinadaanan ka lang talaga, Danica. Iwang ko laang. Si Connie din, hindi daw sawi. Hindi rin daw sawi si Connie. Ayan. Kuya IG, nandiyan na yung Gcash ni Casillas. Kape na, kape. Tita Kat. Kape na, Casillas. Pwede na mo-delete. Ayan, lumampas kay Tita Kat. Amazing Mommy. Amazing Mommy! Guwapa, message ka lang, guwapa. Marami ka na napalanulan dito. Amazing. Ayan. Pwede mong ibigay sa Pilipinas. Rian, na kape na, Rian. Asa amazing? Baka sawing-sawi lang, sabi ni Boss. Boss Glois, baka naman. Sige, Alona. Thank you, Alona. Guys, yung mga nasa Pilipinas na gusto nang matulog na kayo, guys. Thank you. Ingat kayo. And salamat sa lahat. Huwag mo nang patutulogin, mayroong 500 pa. Isang 500. Kasi si Alona nga, matutulog na. Okay na sa kanya yung napalanulan niya. Thank you, Alona. Amazing man, Gcash mo. Ilagay na kayo mo kay Tugang Bicolana. Hello, Maria Rosario de la Pena. May galaw shout out, Tugang. May galaw shout out. Thank Shout you. out, Maria Rosario de la Peña. Thank you, guys, sa support. Thank you, Alona, sa support. Guwapa. Thank you. Antay lang kayo, guys. Ayusin ko lang yung lista ko. Ayan, may isang 500 guys. Ito isang 500. 1 minute. Lagay ko. Shuffle muna natin. Shuffle. Ayan. 500 guys. Isang Ito, 500. guwapa. Sige. Maghugas muna ako ng plato, sabi ni Boss Gloets. Baka may donate ka. Ito ang courtesy ni Kuya A. Ayan. Sabi ni Binit Kuya A, hindi talaga ako nanalo sa'yo. Kasi hindi kasi siya sawi. Yes, may galang shoutout Maria Rosario de la Peña. Thank you for coming. Ayan, unti-unti nang tumitigil lang ating Okay, dinaanan si Ginger B, Gigi, Junicio, Sunny Boy, Binit, papunta kay Binit. Ay, naku, dadaanan si Binit. Dinaanan si Binit. Raymond Puligit. Hindi pa rin tumitigil. Diyan puno. John Louie Makapuno. Oh my God. Ni John Louie, ilang beses na itong nanalo. Hindi, wala pa ata si yun. Ba? First time niya ba? First time niya si John yun. Louie, maswerte ka. Hindi, si Giancarlo yun, papi, kanina. Okay. Dinaanan si Binit. Si Binit na ko. Ayan, John Louie Makapuno, 10. John Louie, maswerte ka kung nandiyan ka. Ayan, nandiyan siya. 500. Nandyan. 500. Yes, you. Congratulations, John Louie Makapuno. Ano na? Wala na nag-sponsor naghugas na ng plato. Krong, wala talaga, Krong. Hindi ka pa totally, Krong. May galang shout out para mga host. Manoy ko lang sabi. May galang shout out. Okay, roleta natin ang ating mga John Louie Makapuno, 500 kay Kuya IG. Baba mo yung Gcash mo in pangalan na papadalhan. Kay Kuya IG yan yung 5 500, 5 200 na last and 1 na 500 guys. 5 Okay. 100, 5 200 at isang 500. Thank you so much guys. Thank you. Yung lahat na mga nag-support sa Team Dungaw, sa Team Pante, sa mga bagong pasok. Salamat. At walang sawang salamat talaga ang sasabihin ko sa inyo dahil sa tingin ko successful naman itong ating live stream ngayon. Ayan, salamat sa support, Team Dungaw. Ayan. Sa mga hindi napalad, sorry guys, sorry talaga. Ayan, thank you kasi matulog na kayo mga nasa Pilipinas guys. John Louie, Gcash mo.
Sino yan, Tugang? Team Dungaw, Yahoo, Tuko. Ayan, sabi, ay, pasensya na guys ha, sa mga hindi nanalo sa Team Dungaw. Thank you, pero salamat talaga. Walang sawang suporta. Thank you, thank you. Ayan, dyan na si John Lowy makapuno sa Gcash niya. Indikitan nyo si Tugang Kuya IG, biglaan niya nagla-livestream at nagpapa-Gcash yan guys. Kung gusto na ng mga Gcash, puntahan ang bahay niya. At si Boss Gloys, nagpapa-Gcash yan, Nook. Hindi na nakikinig si Boss Gloys. Ayan. Thank you guys. Thank you so much. Thank you. Ayan, si Mylene Angelo 18, yung mga hindi pakadikit, dikitan nyo naman ang aking moderator na napakasipad. Walang walang humpay na pagbaba ng mga link dyan kanina pa. Ayan, thank you. Pag nakaibigan or naging kaibigan nyo yan, maliit pa ang bahay. Very supportive yan si Mylene. Wala yan tinitingnan kung sino man. Kung gusto niyang i-support. Kaya dikitan nyo guys, dikitan. And sa team ni Ginger B, ni Bibis Lab, thank you so much sa support guys. Mayroon pa akong pa-Gcash sa aking super chatter and members. Yung mga nasa Pilipinas guys, pwede na kayong matulog. Thank you so John much. Louie, transfer dan. Ayan, tapos na kay Kuya IG kasi may Gcash yan si Kuya. Thank you mga co-host at sa'yo Kuya IG sa panalo ko, sabi ni Shawin. Ayan, Binet, happy birthday man, I love you po. God health and wealth. Thank you mga tugang ko. Ayan, very supportive at masipag po. Ayan, very supportive yan. Padikit naman guys kay Mylene Angelo 18. Tugang BLDG, RPTV, Marie, Kuya IG. Ayan. At hindi kayo magsisisi guys. Thank you po, Sir Bon Ryan. Thank you po. Thank you, sir. Sa Team Dungaw, guys. Thank you so much. Love. Thank you. And sa pamunin Tugang Kapo sa TV. Thank you. And Eugene Paranyal. Thank you. Kasya Vlog, Dan. May Ayan, bago guys. na buo. Team Sawi. Sabi strong. Sis Danica Rose 2012. Thank you so much. Thank you. Ate Sosi, thank you. Ayan, OTW na daw, OTW. Salamat po, happy birthday. Thank you, Welmar. Welmar Jane. Ay, teka muna, sandali. Ano? Bago tayo magkantahan, mag-blow ka muna ng candle mo. Okay, nakalimutan pala ni Papi. Mag-blow pa na ako ng candle. Ayan. Thank you so much, Trey Airy Channel. Sabi ni Mylene, binaba niya, pasugod, guys. Sunny Boy, thank you. Receive agad, sabi ni Kasiya. Oo, yung kay Kuya IG. Pwede ba Kuya IG sa'yo na lang? Pwede rin sa akin to, Gang. Deposit mo lang sa basis para hindi na mahirapan yung ano. Yung pinsan ko? Sige. Pwede rin. Ibigay mo na, bayaran ko na lang. Padala ko na yung pera sa pinsan ko. Nung isang araw pa, nandun na. Kaya lang yung list pero next time, pwede ano. Okay. Okay lang. Tingnan natin kung ano. Rian, Soraya, Dan na din. So, yung tatlong top 100 na lang. Birthday song. Ayan. Thank you guys. Thank you. Sa mga nandyan pa. Ayan. Yung mga nasa Pilipinas, pwede na kayo matulog mga tugang, ha? Ayan. Bibilab, amazing ma'am. I-message nyo lang si Bicolana or sa video ko at kay Boss Go. Si Baby Labs, mayroon na akong Gcash niyan. Yung 50 ni Shawin nung isang araw na padala ko na, hindi ko lang ako nag-message. Kasi ayan. Yung kay Ronnie Pacquiao sa kapatid ko na lang ha, bukas kasi hindi ako marunong. Pero pwede dito, hindi ako marunong. Sa load. Andito na lang. Ako, sabi ni Sis Christina. Thank you, Sis Christina, sa pag-stay. Natremed, thank you, Natremed. Ayusin ko lang muna after nito yung mga Gcash para mauna na yung ibang mga malalaking price. Ayan. Thank you so much guys. Thank you. Ingat kayong lahat. Sa mga nasa Pilipinas, thank you. Thank you, Binet. Sa pagdikit kay Mylene Angelo 18. Ayan, si Mylene Angelo 18, pambansang moderator yan guys ng aming mga kaibigan. Ayan, pati ako na na rin niya. Thank you, Mylene. Yan, make a wish, sabi ni Connie, make a wish before you blow the candle. Ayan.
Sige guys, wish ko lang para sa lahat. Para sa lahat, para sa atin lahat. Tas mo ng konti, hindi namin makita. Ay, di makita. Ayan, mag-intro po tayo ng happy birthday song. Sige, Tugang. Sige. Ayan, hindi na ako. Hindi na lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Day to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayun. Ayan. Happy birthday! Thank you. Yan. Ayan, thank you Sunny Boy. Thank you guys. Salamat sa sa support. Siguro mag-aano na tayo para makapagpahinga. Alam ko pagod na rin yung iba. 9 hours talaga tayo ngayon. Hindi ko in-expect ito. Sobrang tagal. Ang iksi, sabi ni Sis Christina 11. Anong iksi? Alin ang maiksi Tugang? Ayan. Happy birthday. Thank you, Sunny Boy. Salamat sa pag-stay, guys. Salamat. Ayan, nag-train pa kayo dyan. Ano pa? Ay, may ruleta pa ako pala. Kasali pa si Natrimed sa ruleta. Sino pa ba yung nagpa-member kanina? Thank you, Baby's Love. Thank you. Miss Christina, thank you. Kasali pa si Natrimed sa nagpa-member, nagpahabol. Ayan. Yung mga wala, hindi tayo. Sa Friday night sa YTC, Kuya IG, ayan, di mo na break last year, 11 hours yata. 17 hours yun, 17 hours. Pero na kasi, na-break ko yun, kaya lang, silent na yung iba doon. Silent na yung iba. Diba, naghahabol ako ng What's Hour last year. Kaya after ng LS ko, yung mga tao, nag-silent na ako until 17 hours. Then pinutol ni YT kasi hindi pwedeng maglampas ng 12 hours ang live stream. 11 hours, mahigit lang yung na-count ni YT. Kaya useless yung 6 hours na or 5 hours ata na or 6 hours na silent. Kasi What's Hour yung hinahabol ko noon. That time, Natrimed. Oo, 17 yun. Pero, hindi lahat, ganito. Mas mahaba ito. Until umaga yon. Thank you, Tam Ching TV. Mega love shout out. Thank you so much. Ayan. Ayan, na-send ko na lahat maliban kay Ronnie. Bukas pa yon. Wow. Kapatid ko. Thank you, Si Tugang Shawin at Kuya saka- IG. Thank you sa Shawin, wala pa. pag-sponsor. Maylin Pundo. Buslo H. Ayan. Pundo. RNJ Flores. Hi, host. Good evening po. Happy birthday. Thank you, RNJ Flores. 8 na. RNJ, saan ka galing? Ba't ngayon ka? RNJ, salamat. May trabaho yan, papi. Sa ibang bansa din yan. Ayan. Salamat guys sa support. Mayroon pa akong pa-Gcash na 1,000 sa ating yan. Ayan. Members. Try ko lang Sana to. ako manalo para makabalik. Mga members. Ayan, try lang muna natin to. Naka-add ba? Hindi. Oo, Hindi. Ayan. Ito ang aking mga guys, sa aking mga members. Uy, si Sheva. Ano lang to, sample muna, sample. Wala to si Tugang Sheva. Kasi ang ibibigyan ko, siyempre yung nandyan na na member, no? Dahil wala pa naman. Thank you. Ayan, 1, 2, ready guys, sa mga members na nandyan pa. May chance kayong manalo. Ayan. Bye, Sunny Boy. Thank you. At congratulations. Thank you. Manalo sa kanina. Thank you, Sunny Boy. Salamat. Wow, wala.
Wala to, sayang. Mary Ann Azul. Sayang. Wala. Sige, ano ko lang to. Ginger B, may mga chance kayong manalo dyan, guys. Yung mga ano. Chance, nakalimutan ko yung mga pangalan ko. Sino to? Sigurado ka niyan dyan ka? Sino to? Ako yan, ako. Ewan ko sa'yo. Sino to? Alam na, Bes. Ang tagal ko nang hinahanap. Nado ako, Manay. Magana man kita, Sadi. Oo, nandyan ka. Kaya stay ka yan. Manay Kulasa. 1,000, guys. Sino ba to? Ako yan, Tugang. Yun, si Tugang, Kuya IG pala ito. Matagal kong hinahanap ang taong ito kung sinong magmamay-ari. Titingnan ko, baka expired na. Alis natin yan. Wait lang. Titingnan ko kung nandiyan pa kasi nandiyan eh. Parapol uli, sabi ni ano. Tingnan natin to. Ay, nako. May napagbintangan tuloy ako. Sige, Manay. Salamat, Manay. Sige, i-raffle na lang uli. Rapol? Raffle na uli. Hindi ako yan. Sigurado ka? Hindi ako yan. Hindi ka talaga? Ang tagal kong hinahanap. Hindi, i-raffle lang, Tugang. Kung Uy, ako pa rin, ka. yung channel ko pa rin, wala na talaga yung magawa. Ayaw talaga ibigay sa inyo. Kasi dumaan din ako sa sawi. 16 days pa lang siya. Kasami talaga siya. Hindi pa expired yung ano niya. Membership. Sino ba to? Venga, amin na. Makikilala din ka namin ngayon. Kunin mo na 1,000 yan. 1,000. 20 euros. Ikalipad. Hindi pwedeng magbakas. Hindi pwedeng magbakas si Papa D. Huwag kang magbakas, Papa D. Huwag kang magbakas. Buging Kuya IG. Ayaw! Alisin na natin yung Papa D. Papa D, wala man si Papa D. Oy, asa man ka, Papa D? Wala. Remove. Ayan. Ready, guys. Sa mga member ko dyan, Aray, nagkakalabi. Sino nga yan? Ayaw ko sa'yo. Bahala ka dyan, Papa D. Niremove na kita. Sino ka ba? Na-late yan, na-late. Remove. Late. Asian, European Life. Pigalap shout out. Hello. Asian European. Wala. Patay. Hoy, dadon siya. Ay, nandiyan tayo mo show. Wakas. Wala Guys, din. Wala, nagbiyahe. Wala din. Nagbiyahe. 10. Remove na. 9. 8. 8. Ay, naku. 7. 8. 6. Ay, 6 pala. 5. 4. 3. 2. 1. Hindi yung makahinto. Pag nag-drive, hindi makahinto. Ala. Remove. Present daw si Mylene para Hindi si Maylin. Ako bahala sa'yo, May. Sige, May. Ibigay mo sa akin ng sa mamaya. Sa messenger. Walang Gcash si Mylene. Walang Gcash. Wala ba? Wala. Ay, pasaway. Oo, bakit gano'n? Ako! Rowie B! Ay, Rowie! Kate Rowie, wala din. Wala din. Yay! May chance na kami. May chance kayo, guys. May chance. Huwag kayo mag-alala. Type lang kayo dyan. Type lang kayo. 1,000 to, guys. Dalawa pa. Thank you, Krong. Thank you, Krong. Nako, si Kakusa TV. Hindi niya ito kukunin. Ako na lang magbibigay sa aming sa charity foundation namin. Ako na lang. Ayan. Papa, ibalik na lang sa akin. Wala sila. Aray ko. Ayan, Tugang Kakusa. Bigay na lang ako sa charity natin. Donate na lang to, Tugang. Ayan. Ropa, Borgalaw. Nako, Perlita. Wala rin to. Wala
Wala, akin na yan. I-remove natin, guys. Dali-dali natin yan. Wala sila. Wala sila, ha ha ha. Bongs, stay put ka lang dyan. Mayroon kang pag-asa. Johnny, wow, wala rin to. Pwede po sumali. Wala na charge. Ano na to, mga members in super chatter na to charge. Tapos na yung mga natin, mga supporters. Ayan, kasi nagbabayad sila sa akin ng monthly, guys. Kailangan ko din silang ibalik yung Ayan. Yeah. One more. Kasama ka dyan, Maylin. Kasama ka dyan. Kasama ka, May. Kasama ka. Nako, wala din. Uy, sayang! Dalawang beses na. Wala. Wala. 10, 9, 8. Wala, marami itong 10, 9, 8, 7, 8, 9, 10. Alam ko, 34 pa naman tayo dyan. Ayan guys, remove na natin yung mga wala guys para yung nandyan, yun ang manalo, di ba? Kaya may chance kayo dyan. Nako, si Kuya Aiki! Helena Din Lasa, sayang. Helena Din Lasa. Wala. Tulog. Wala. Kung tulog na yun eh. Ayan. Kahit sinukul, hindi nanalo ng 100. Ayan, moderator ako niyan, kaya say press. Nako, Bongs Blanco. Wala rin to na sa Pilipinas, wala din to. Kanina nandyan siya. Hindi kayo guys. Ilan lang Manay yun Kulasa, nandyan si Manay Kulasa. Baka manalo ka, Manay. Nako. Uy, Bongs! Oh my God, Bongs! Swerte naman ni Bong. Andiyan si Bong. Wala si Bong. Tsunami. Andyan. Ayan, ang bang. Ayan, nandyan. Kala daw niya siya na. Siya nga. Ay, hindi ikaw. Yes, sabi ni Bong. O, di ba, Bong? Sabi ko sa'yo mag-stay ka. Sige na, lagay mo na yung Gcash mo dyan. O palipad. Palipad ba, Bong? Oo, si Bong, na to eh, di ba? Monetize channel. Oo, Kasi si malaki. James ang hindi. Malaki pa ang bahay niyan sa akin eh. Tugang, bigay mo ang Gcash mo, Tugang. Akin talaga ayos, sabi niya. Wag nyo na akong isali. Bigil lang ako ho, sabi ni Manay Kulasa. O, marami din tong euro. Kaya ayaw niya. Ayan, remove na natin. Bong, sige po, palipad na lang. Wow, palipad, sige, palipad. Palipad daw. Mangungulay, sige. Palipad. And 1,000 guys. Yung mga nandyan pang Nako, si Boss. Alfred! Ay, nako, hindi. Uy, Alfred Banga. Hindi ko nakita si Alfred. Si Tugang Edita ang nandyan kanina. Ayan. Uy, Charles Balingsoy. Mega love shoutout. Pasali, sabi niya. Ala. Nagdagdag talaga. Nagpa-member talaga si Charles Balingsoy. Sige, sali natin. Para may chance ka. Thank you sa pa-member dyan. Charles. Sige, bigyan natin ng chance to si George Balingsoy. Ayan, 1,000 na lang guys, 1,000. Ayan, sige. Another? Tulog na yan. Tulog na. Ayan. Nako. Antikudet. Nako. Ay, si Dwayne. Wala na to. Wala. Remove na natin to kasi kanina lang to nagpalipad. Sayang, naibalik ko sana yung palipad mo, Tugang. Wala na rin to si Tugang Ayan, may mga chance kayo guys kasi wala na yung iba. Sige, para mas madali na tayo. Game is Life Official, may galaw shout out. MM. Si Rod Lagura, Ay, MM.
Wala na rin to. Wala na rin to. Sa Tindungaw ito. Aking member. Ayan. Borlagaw. Lin O. Wala rin to. Need pambayad kuryente po. Tapos nagpa-member ka. Ay. Sapalaran lang. Hala. Sana manalo ka ano. Nako. Sana si boss. Wala. Bilang Wala, na, wala. bilang. Wala si boss. Wala si boss. Wala. 10. Ano Ten. rin, maghugas daw ng plato eh. Wala yun. Wala. Tulog na daw, sabi ni Maylin. Tulog na? Tulog na yan? Maghugas daw ng plato, wala yun. Maghugas ng plato. Walang nagugas ng plato, hoping. Wala siya? Boss, ano? Wala daw si Boss Gloids. Ano? Ano to? Donate? Donate o ruleta? Mayroon dyan naghahanap ng pang kuryente daw. Nagpa-member siya para lang makaano ng ruleta. It's up to you Tugang Boss Gloyd channel. Ruleta uli. Ayan, ruleta uli daw. I-remove na natin si Boss para hindi na siya manalo. Ayan. Boss, donate sa akin! Nako, nalampas ka na charge. Auntie Codet, ibalik ko yung 20 pounds mo. Auntie Codet, ano to? Donate, Auntie Codet, nandyan yan si Auntie Codet. Charge walang ruleta, please. Auntie Codet, 10. Super chatter kasi to guys. Kanina, 20 pounds. Ayan. Auntie Codet, wala ata si Auntie Codet. Hindi rin to Donate sa akin para JLS ko kapag nag-2K ako. May JLS si Maylin ng 2K. Ayan mo, mag-sponsor tayo dyan, Maylin. Huwag kang mag-alala. Tulog na yan. Auntie Codet. Ayan. Remove natin yan kasi hindi naman yan ni Auntie Codet. Para yung mga nangangailangan, sana ni charge. Ayan, nalalampasan ka charge eh. Wala naman yung mga nandyan. Alalas natin yan. Wala na sila. Wala na. Sige, para may chance. Nalalampasan ka, Charles. Paano yan? Buhula na. Narin. Mga tulog na to. Mga members ko to, guys. Nilagay ko lang kasi if ever na nandyan sila, nanalo sila. No? Gustapol mo. Nako! Baby's love. Wala na. Baby's love, nandyan ka ba? 10. Wow, grabe si Manay Bicola ba? More blessing po Manay Espanyola. Ayan. Baby's love, nandyan ka pa gwapa? O ruleta natin, 9. Baby's love, 8. Andyan, na heartbroken siya, Baby's love, andyan. 1,000 gwapa, 1,000. 1,000 gwapa. Char Balinson, saan ka ba? Saan ka? Charles Balingsoy, saan ka gwapa? Saan ka gwapo? Saan sa Pilipinas? Baby's love, 1,000 gwapa, 1,000. Nandito, natrimid, ay. Mas marami pa pong bumalik na ating po. Ayan, Baby's love. Saan ka, Charles? Baba mo yung baba mo yung Gcash mo. Baba mo yung Gcash mo. Ako na magbibigay sa iyo ng 500. Yan na, guys. That's all for tonight, guys. Salamat, Krong. Thank you, Krong. Message na lang ako, Krong, para may nanalo ka, dagdagan ko na lang yon. Kasi may si Krong, Pilay.
Ayan, sige guys. Baba mo na lang, Charles. Bibigyan na lang kita ng ano. Kasi nagpa-member na baka sakali siya guys na ano, na manalo ng 1,000 para sa kuryente. O, diba? Sinugal niya yung konting pera para manalo ng marami. Ayan. Saan ka ba sa Pilipinas, Richard? Better luck next time. At si Hunter, thank you guys sa ano, 100, 200. Happy na ako, sabi ni, naka 500 ka ba na Trimed? Oh, sige. Maputulan po kami, ma'am. Sige, parang may nanalo kaninang balingsoy. Sino yun? Tondo, Manila. Tondo, Manila. Mayroon ako dyan mga pinsan sa Tondo, Manila. Mga laksa ang apelyido. Ayan, sige. Tondo raw po. Sige. Bale. Ayan. Ayan, guys. Tayo magsatapos na. Magkakanta pa ba kayo, guys? Pagkakanta pa, mga tugang BLDG? Okay lang ba? Magkakanta tayo? Parang pagod na si tugang Kuya IG, ano? Bait. Thank you guys. Salamat. Antay ka lang lahantay lang kayo guys yung may mga GCash para maayos ko. Don Bosco, lapit ako Don Bosco. Uy, nakarating na ako dyan sa Don Bosco na yun. Layas ako noong nasa Maynila ako. Di lang ako pinalag makapagtrabaho. Ayan. 5, 6, 2, 1, 5. Balik ko sa yung pamember mo ano yan? 7 to. Thank you guys sa mga sa pag-stay ninyo dyan. 7 2 3 3. Richard B. And 500 tikas. Ayan. Sabi ni Tugang Busklod sa Ayan, sis Tugang Bicolana, paturog na ako, BG. Thank you. Salamat, Manay, Sir Rapid, sa lahat ng sponsor. Nagpa-jack ako dyan, 1997, sabi ni Bongs Vlogs Dynamics. Ayan, si Ron TV, Binet Channel, nadikitan po kita, Manay. Sabi ni Ron, thank you, Ron. Thank you. Sa mga sa mga nandiyan. Yung mga nasa Pilipinas, matulog na kayo, guys. Matulog na kayo. Bukas na lang. Antay lang kayo, guys, ng unti-unting natin yung mga napalanulan ninyo, ha? Salamat sa always support ninyo. Sa Team Dungaw, especially, guys. Daming mga nanalo sa Team Dungaw. Ayan. Kami din ate dito, naputulong kami kuryente kahabang buto na lang nanalo ako ng 6,000. Ganon? 6,000. Bicolana Group. Ayan, salamat Charles, salamat sa sa nakipagsapalaran ka para makomo yung 1,000. Ayan, salamat. Ano ba yung sinasabi ni Boss Gloys? Kaya daw siya natalo? Kaya pala natalo, masyado na palang matanda. Masabay talaga. Oy, Shawin, bakit ka nagpa-member dyan? Nagpahabol ka talaga? Oy, Shawin. Oy, thank you guys Thank you. Marami tayong matutulungan guys. At marami tayong may dyan sa foundation na inaano ni Tugang Kako sa TV. Ayan, salamat Shawin. Thank you, Guapa, sa pagpa-member. Congrats sa mga blessing talagang dumarating. Ayan, salamat guys. Ayan, pwede pa kayo magkanta guys, pwede pa. Ayan, 1 peso, win 600 taya, 10 pesos. Ha? Ay, ganon. Manay Ron. TV po pa. Sabi ni Benit. Sige, pwede natin 10 hours siguro, 30 minutes Tugang Kuya IG. Pwede pang magkanta si Tugang BLD kung pwede. Ayan. Ayan, salamat guys. Salamat sa support sa mga nanalo. Congratulations. At sa susunod, kung sino man sa amin ang mag-run LS, either si Kuya IG, alam ko si Kuya IG, very generous yan. Every time na mag-LS yan, may pa-GCash, kaya wag kayong mawawala sa kanyang live stream. Okay, guys? Ayan.
Thank you, Bong. Thank you, Bong. Happy birthday daw, sabi ni Team Bicol Oragon, salamat ha. Salamat sa Team Bicol Oragon. Sa Team Malaya Tugang. vlog. Team BLDG, thank you sa ano. Ayan, pwede na kayong matulog sa mga nasa Pilipinas. Okay, guys? 11 hours daw, pwede pa, sabi ni Maylin. Oo, 11 hours. Sige, mayroon pa naman tayo. Pwede tayo magkanta. Pwede kayong akyat, guys, kung gusto mag-akyat. Sinong kakanta? Pwede ako, pwede. Kumanta ng happy birthday. Ayan. Ano na, pwede. Mayroon pang extended, pwede pa. Kahit isang oras. Di pa sila Akyat kayo. nag-alisa, meron ka pang 30. Kaya nga guys, salamat talaga ha. Hindi na ako iiyak kasi naiyak na ako. Krong, salamat Krong ha, sa pag-stay Krong. Dagdagan ko na lang yan. Nanalo ba sa'yo Krong, si Krong Tugang? Hindi. Hindi rin? Pero hindi nanalo si Krong, di ba? Kaya lang, Nanalo, 100. Guwapa po ka ka. Ay, isang Oo daan. na, Jenny. Oo na, Inday. Okay na tayo. Wait lang po, ayan. Ano yun? Ano yun? Overnight play po ito. Ewan ko po. Charles Balinsoy. Thank you, Balinsoy, Charles. Matulog na kayo dyan sa Pilipinas. Si Shawin sa si si Bibislav, si Ginger, hindi pa yan matutulog. Mag-i-LS pa yan mamaya. Okay, Mylin, hindi natin paabutin ng Sige, pwede pa tayo 34 pa, Ano yun? Nag-34 pa, nanalo 100, sabi ni Natremed. Ayusin ko lang yung lista, guys, para mas okay yung ng pinsan ko kasi hindi pa siya masyado sa GCash. Salamat sa support, guys. Salamat. Ayaw ko matulog, Manay. Sige, akyat kayo, Benet. Pwede kayong akyat. Sinong gustong umakyat? Ginger B, pwede kang akyat. Bakit broken heart si Bibislav kanina? Pwede kayong akyat, guys. Ayan, di ko alam. Ano ba yun? Di ko alam messenger mo, binitabi ko yan. Tara na! Inspector me, I'd like to tell you about a girl I saw at a party just the other night in Beverly Hills. Inspector me, I hope you find her, it don't take long. Manay, akit ka Manay, kulasa! Manay! Malaya Adventure Vlog, may ground shout out. Manay, tapos ka na ba? Namiss ka namin, Manay. I cannot tell what you in her direction. I didn't see her walking out of the door. If I had taken my time, she'd be standing here still. Spectre wheels. Nagising sa katotohanan si Krong. I recall once in my life I felt this way before. I go again, but I let her go and close the door. Walk away. Inspector me, I can't attempt to show you the hurt in me. Just how much I need the company. Search the valleys and the hills. You gotta find her, Mr. Mills. I can attempt to point you in a direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had taken my time, she'd be sitting here still.
Someday soon, I might be in love with her. Tara na guys, akyat na kayo. Meron tayong isang oras. Hola! Inspector me, I guess you've taken quite a look around. Yes, I've heard the word from underground. She's gone for good. Inspector Mills, is it a crime for a fool like me? Try to use your time, cause I wanna see. You just send me the bill, Inspector Mills, Inspector Mills. I can attempt to point you in a direction. I didn't start walking out of the door. If I had taken my time, you'd be lying still. Inspector Mills, Inspector, I can attempt to point you in a direction. I was blinded by the look in her eyes. If I had just followed through, now I wanna be calling you. Yes, yes, you. Ayan. Tara na guys. Kayo naman. Next. Nay Kulasa, kanta ka Manay. Ay, nasaan si Manay? Nahulog. Sino si Tres Diamond? Tres Diamond, hello. May galang shout out. Hello to Gabriel, DJ. Ayun. Congratulations Tugang at saka happy birthday. Ayan. Idol, Tugang Super Friends. Iba na yung pangalan. RPTV Madrid Idol, Tres Diamond. Ayan. At saka yung mga kasama natin dyan sa baba. Ayan, patapos na sana Tugang, kaya lang magwalwal pa daw. Ayan, sabi ni May, oo, ang ating moderator dyan, pwede daw, hindi lang paabutin ng 12, sabay gano'n. Wala, ang gwapo. Oh, ang gwapo. Ikaw, Benito, umuwi ka na nga. Ayan, mega love shoutout po, Bennett Channel TV. Nadikitan na kita mamaya sa trabaho. Nagipagdikitan sa trabaho. Ay, yan ang asawa ni Tugang Mrs. BLDG. O, di ba kanina? Gwapo. Siyempre maganda sa mga. Gwapa yung yan dyan ngayon, gwapo na. Sabi ni Kuya Ig. Yahoo, sabi ni Binit. Ayan. Ay, Nani naku, Vlog Binit. Official, mega love shoutout po. Nani! Ala, sorry po, sabi ni Binit. Timer Yan. kami, Kuya ID. Yan, Binit. Kaya nasawi kayo kasi mahilig kayo sa gwapo. Ayan. Magsiselos na naman yan si Kuya IG. O, sige na, Tugang. It's your turn, Tugang BLDG, kaya kaakit mo lang. Pahinga na muna si Tugang, Lot. Ayan. Nagluluto na po siya. Ay! Ako, late na.
Late na hapunan. Ito, Kami kumain na yung mga bata. Kumain na yung mga bata. Ayan. Ayan po. Sorry, naragdag ako. Nahulog. Oo, naragdag. Naragdag. Ayan, Ayan na eh, pwede kang mag-ano. Si Para Krong, kantahin kami ano. gising pa rin si Krong Krong. Oo, hindi nga na. Ayan. Sige po. Ayaw matulog ng gabi. Tirahin ko na to. Sige, Tugan, tirahin mo na. Sabi kaya ni Eugene, magigising na si Eugene. Naragdag. Aha. Ayan, kanta na po, sabi ni kapatid Christina 1122 Valencia. Mega love shoutout po. Ang sipag mag-upload ni kapatid Christina 1122. Galing mag-upload, grabe. Sige po. Para sa inyo po, and of course, especially para sa ating birthday celebrator, si Tugang Bicolana Española. Ayan. Thank you, Tugang. Salamat talaga sa support, sa always support. Eto. Natin yan, super gwapo yan. Ako. Stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I think that you stay. I'm stuck on you. Been a fool too long. I guess it's time for me to come on home. Guess I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Guess I'm on my way. Mighty glad you stay. Ayan, bagong gupit, sabi ni Wailin Angelo 18. Nag-love shoutout po, Bongs Vlogs, The Mechanics. Ayan. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I'll back up my troubles and I've thrown them all away. Cause this time later, darling, I'm coming home to stay. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Guess I'm on my way. I'm mighty glad you stay. Ayan, thank you so much po. Maraming salamat. Ayan. Ay, Tugang BLDJ, 30 kanta. Sunod-sunod po ba yun? Opo. Hanggang wow Sunod-sunod. ka na lang dyan, Binet. Behave ka dyan, behave. Wow. Behave. Sige po. Next natin. Akyat ka na kaya Binit. Akyat na kayo, guys. Welcome kayo. Ayan, Diyan kayo maraming salamat tayo sa Sampo behave. tayo. Sampo. Sige, next.
Inaakyat na yung mga singers sa kabila. Singers sa kabila, akyat na. Walang ano rito, walang... Bongs. Bakit na rin bongs. Ayan, may Walang love CPR. shoutout. Indirect channel. Ayan. Walang CPR ba? Tugang, Kuya Ig. Sige, isunod ko na po ito. Ayan. Kuni, akyat na kayo, Kuni. Akyat guys, akyat. Okay. Akyat na po para may kasama kami dito. Ito yung mga palagi natin kinakanta, Tugang. It's an ordinary song to special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I may not have much to show, no diamonds that glow, no limousines to take you where you go. But if you ever find yourself tired of all the games you play, when the world seems so unfair, you can count on me to stay. Just take some time to lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song, the special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. I don't even have the looks to make you glance my way. The clothes I wear may just seem so absurd, but deep inside of me is you. You give life to what I do. All those years may see you through, still I'll be waiting here for you. If you have time, please lend an ear to this ordinary song. Just an ordinary song, the special girl like you, from a simple guy who's so in love with you. Ayan, mega love shoutout po Connie B, Super Duper, EJ, Christine 1122 Valencia. Ayan, Lani Vlog Official. Isunod ko na po ito. Ito na po yung third song natin. Con YouTube Premium, despídete de los anuncios Sensya na po. y prepara una deli. Meron ay patalastas. Ayan, so our next song is One Friend. I always thought you were the best. I guess I always will. I always thought that we were blessed, and I feel that way still. Sometimes we took the hard road, but we always saw it through.
If I had only one friend left, I'd want it to be you. Sometimes the world was on our side, sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave a helping hand, sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Ayan, so dedicated to all our friends dito sa YouTube. Cause when we were together, it made a dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Someone who understands me and knows me inside out, and helps keep me together, and believes without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Po. And all our friends there, thank you so much. Ayun, yes. Nakatatlo. Kung ano-ano yung reaction dyan sa babae. Benit. Behave si Benet eh. Behave. Hindi pwedeng i-mind, hindi pwedeng abangan ng ano sa kanto. Hi, sabi ni Bennett. Pero sabi ni Benit, ano daw, aakyat siya kung aakyat si, Shawen. Bakit ba? Wala naman, pwede naman ikaw lang. Kasi hindi yan magsasalita, magsa-sign language lang yan si Shawen. Ayan. Para jamming tayo. Wag na muna kayong mag-LS, bukas na. Hindi pa naman kami marunong magpasa ng sign language. Ayun lang. Thank you Tugang BLDG. Dito ka na sa taas. Si Tugang Kuya IG baka kumakain. Tugang Kuya IG, baka gusto mong kanta o si Papi RPTV? Wala na ba si Ginger? Ginger, nandyan pa kasi alam mo na may bata. Ayan, hiya ako, uy manay, Uy, walang hiya kasi pag nandito ka na sa amin sa grupo namin, walang hiya kami, wala talaga kami hiya. Oo. Sa Diba Tugang. live streamer po si Bennett? Nakita ko yung channel niya kanina, parang live streamer siya. Oo, Tugang. Pakanta rin niya sa live niya. Kumakanta. Umaakyat din ako minsan. Ayan. May pugi kasi sa taas. Hindi naman pwede i-mind. Andyan si Mrs. BLDJ nagluluto na tayo. Kasi kanina, nagpunta si Tugang Rick, kumanta. Minamind na tuwang-tuwa si Tugang Rick kanina eh. Parang sa online series, mine. Oo. Tuwang-tuwa sa baba, kung ano-ano mga pinagsasabi dyan sa baba. Kaya Abangan na daw sa kanya si Tugang Rick eh. Ayun. Abangan daw sa kanya. Kumanta na ba si Rick? Kasi naka-mute kasi kanina nung nasa Kumanta na Tugang kasi naka-GLS din si PTC ngayon eh. In-invite nga ako kagabi. Sabi niya, Tugang, punta ka. Hindi ko lang sabi mayroon din ako.
Alas 3 kanina. Ay alas 12 start ko, tapos siya 3 PM dito sa atin ang start niya. GLS din? Oo, Grand LS pala. Oo. Oo. Gusto ko umakyat sana, kaya lang pinapatulog ko muna. Sige lang, okay lang. Akyat ka. Kuya IG! Lord Saray Vlog, mega love shout out. Guys, pwede kayong mag-akyat. Mayroon dyan hagdanan na kapin. At mayroon pa tayo. Mag-extend tayo ng kunti. Tapos na yung mga pa-ruleta tugang. At salamat. Oo. Salamat sa Diyos na natapos na rin. Kasi yung mga nasa Pilipinas, nakaawa. Until talaga, nag-antay talaga. Hanggang matapos nagantay sila. Hanggang ngayon nga, meron pa rin tayong 30, hindi nagbabawas. Oo. Ginger sa nandyan yung iba pang nasa Bawasan Pilipinas. isa. Ayan. O, Kuya IG, kanta. Ayan, si Kuya Iggy. Sino ba yung si Diamond? Si Tris Diamond? Diamond? Sino yun? Nakamute ka. Di ba yun si Manay Kulasa kanina? Si Manay Kulasa. Tapos may isa pa. Ito. Sino to? Ayan, Tres Diamond. Uy. Ayan, sige Tris Diamond, kanta ka muna bago si Kuya IG. Para hindi ka malaglag dyan. Hindi pati kita maano sa taas, mailagay. Ano ba? Oo nga. Si Diamond talaga to. Wala siyang name. Wala pa, hindi pa nag-ready si Tris Diamond. Ako muna. Sige to, gang. Umaga lang, pagkalambing-lambing ng iyong mga matang hayop kong tumingin. Nitong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong gumpang walang aawa sa akin. Para di makita ang mata ko. O kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pang isang isap mata. Kanina'y nariyan lang, ba't bigla na lang nawala? Daig mo pang isang isap mata. Kani-kanina lang, pagkaganda-ganda. Kani-kanina lang, pagkasaya-saya. Kani-kanina lang, pagkaganda. Kung bigla na lamang ng iba, o kay bilis namang maglaho ng pag-ibig mo sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang, ba't bigla na lang nawala? Daig mo pang isang kisap mata. Umaga lang, pagkalambing-lambing. Itong umaga lang, pagkagaling-galing. Kanina lang, pagkaganda-ganda. Kanina lang, pagkasaya-saya. Kay bilis
unang pag-ibig mo sinta. Daig mo pang isang kisap mata. Kanina'y nariyan lang ubat, bigla na lang nawala. Daig mo pang isang kisap mata. Grabe. Thank you. Grabe. Sabi niya, mine na lang daw. Ito daw sigurado na. Grabe talaga. Grabe, oh, napaindak sila. Tugang, 2 more song. Ayan. 2 more songs. Oh, mine ko na yan. Ewan ko sa inyo, ano. At 4 minutes pa support naman ng premier ko, sabi ni Densmar Basket. Ay, Basket, sorry. Ayan, guys, ma-support naman kay Densmar Basket. Thank you, thank you. Ayan, ayan, wait lang guys. May 2 song pa si, Kuya IJ. Support naman natin guys, 2 gadget natin. Support natin si Densmar. Northside Vlog, thank you. At si Hunter, thank you. Mylene, thank you. Mylene Ron, thank you. Sis Christina, thank you so much. Sa support Lani. Emma Cebuana, thank you, thank you. Oni, Tugang, love you. Inaamin ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso niyo. Iniwan ko kayong walang dahilan, sumama sa iba, hindi man lang ako nagpaalam. Di man lang nagpaalam. Napalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mong aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita. Hindi na sana iwan pa. Iniwan kang mag-iisa at magdurusa. Ako sana'y patawarin na. Nabalitaan ko, lagi ka raw tulala. Dinibdib mong aking pagkawala. Lagi ka raw umiiyak, lagi mo raw akong hinahanap. Di ka pa rin nagbabago, mahal mo pa rin ako. Oh, nangihinayang ang puso ko. Sa piling ko'y lumuha ka lang, nasaktan lamang kita.
kita. Hindi na sana iwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Nangihinayang ang puso ka. Sa piling ko'y lumuha ka lang. Nasaktan labang kita. Hindi na sana iwan pa. Iniwan kang nag-iisa at nagdurusa. Ako sana'y patawarin na. Ko'y katawarin mo na. Umuungol na. Ako sana'y umuungol na. O yan. Ayun na bahala. Galing naman, Sir Napil. Back to the studio. Back to the studio, one more song kaya. Dalawa pa lang. Ganun, ang sarap kasi kumanta ng ganun. Sabi mo. Kaya gumanon ako sa dibdib ko. Kasi nahirapan naman akong alangan ang mga dibdib nyo sa baba. Ang gaganunin ko. Dibdib ko na laang. Sabi ni Sorry, nandito pala sa RPTV. What? Sabi ni Christina, okay lang daw. Okay lang daw, napasaya mo naman daw siya. Hindi ba iniwan mo siya? Pinapatawad na kita, kuya. Nag-love shoutout, Danica Rose, 2012. Pinapatawad na kita, kuya, ay huwag ka nang umiyak. Hehehe. Ayan, nagbaba si Sis Indairo Channel, guys, patamsak. At pasugod naman, guys, kay Densmar Vasquez sa kanyang premiere. Thank you, Tugang Kuya IG. Napasaya mo kami. With ano pa, one more pa. Dalawa pa lang. Tapos Tugang Tres Diamond. Si Tres Diamond, nabistok na naman kita. Kasi Dalawa na yun, host. Para pala itong kanina, tatlo. O sige, isa na lang, last. O, isa pa, sabi daw. Isa pa, sabi niya. Paano ako pabulong ng kanta ko? Hindi ko na alam kung anong kakantahin ko. Okay lang yan, Tugang. Sabihan mo, birthday ko. Pasensya na ka mo. Na-exercise ang puso ko, sabi ni Katatawa. Uy, good for the heart yan, sis. Christina. Diba? Nainat yung mga natin pati. Lubot. Okay, last song para sila na naman. Kapag ang puso di sanay mag-isa, puro lungkot na lang ang nadarama. Mga sawi! Pag walang tibok, walang ligaya, kapag wala ka, buhay ko'y walang sigla. Ang iyong pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wagas ay magsasama, umulan bumagyo, kumuman ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, para't sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kayang limutin ka.
noon, ngayon magpakailanman ako'y maghihintay. Wala na, pause na. May national anthem pa naman kami bukas. Ang pangako, ako'y laging mamahalin. Tandang-tanda ko pa ang ating sumpaan. Hanggang wakas ay magsasama, umulan bumagyo, gumuho man ang mundo, ikaw at ako pa rin. Remember me kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me kapag iniwan ka, luwan at sugatan ng iyong minamahal. Remember me, di ko kaya limutin ka noon, ngayon magpakailanman ako'y maghihintay. Remember me, utang na loob, kapag nag-iisa, kapag ika'y nalulungkot, huwag kang mag-alala. Remember me, di ko kaya na. Tama na. Sakit na sa lalamunan. Back to your host. Aray. Ano ko din? Nadala sila doon sa baba. Nag-iiyak na kaya eh. Grabe. Grabe. Oo. Grabe. Thank you, Benet. Thank you. Talo si Tom Cruise, Kuya IG. Sabi ni Bong Vlog, baliktarin mo daw yung sombrero mo. Iba talaga ang karisma. Tulungan kita, sabi ni Gosim Vlogs 2. Sino ba Hindi ko marinig kasi 3 itong StreamYard na kabukas. Bakit 3 ka nakaakyat? Nakaakyat ka ba sa iba? Talaga si Kuya IG. Talawahan talaga si Kuya IG, no? Kaya pala kanina may umuugong. Sa kabilang studio pala yun. Ay, nakakatawa. Ayan. Na-record daw ni Christina yung mga paglalambingan niyo. Palulungkot siya, pinapanood niya. Wow, sana all. Grabe. Ayan, welcome natin ang asang tugang natin na namumuna sa aming Super Friends. Ayan, welcome. Thank you so much, Tugang Boss Gloy Channel all the way from Norway. Thank you. Ano, ibulong ko lang. Ikaw, Tugang. The Bulong King. Ayan. Ang aming din, guys, ito yung namumuno sa amin. Simula ng bago ako mamuni. Ayan, isang matalik na kaibigan din sa YT. Thank you. Boss Gloy Channel. Makita ka! Mga sawi pala yung mga fans mo sa baba, Tugang. Hindi ka naman sawi. Bakit mga sawi yung nasa baba? A dozen times she walks outside my door. Hello,
Is it me you're looking for? I can see in your eyes, see in your smile. All I ever wanted in my arms are wide. 'Cause you know you're one thing, and you know just what to do. And I want to tell you so much. I love you. Long to see the sunlight in your hair, and tell you time and time again how much I care. Times I feel my heart will overflow. You know, I just got to let you know, 'cause I wonder where you are, and I wonder what you do. You are somewhere feeling lonely, someone loving you. Tell me how to win your heart, or one that clue. But let me start by saying I love you. Love, is it me you're looking for? 'Cause I wonder where you are, I wonder what you do. You're someone feeling lonely, someone loving you. Tell me how to win your heart, who haven't got clue. But let me start by saying I love you. Thank you. Thank you, Tugang. Uy, nagpakita, oh. Ang ganda na ng sound mo. Nakakonect na yung B8 mo ba? Ang ganda na ng ano. Hindi nakakonek, walang nakakonek dito. Normal lang ang gamit mo? Oo. Oh. Wow. Two more Sayang, songs, sayang. Tugang. Na? 2 more songs. 2 more pa? Oo. Maghanap ako ng pwedeng bulong-ibulong. May request si Mylene, Closer You and I. Wow. Closer You and I? Sige. Closer You and I. Closer You and I daw, Tugang. Thank you guys sa pag-stay. And thank you kay Benit. Yeah, mag-i-LS na daw si Benit. Ayan, thank you, Binet. Thank you, Guapa. Sige, sige. Hey, there's a look in your eyes, must be love first sight. You were just part of a dream, nothing more, so it seems. My love couldn't wait much longer, just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you came alive. Closer I get to touching you,
closer I get to loving you. Give it time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, a special part. A twinkle in your eyes in a little while. Give it time, just a little more time. So we can get closer. You and I. Then you'll love you more. Too much song before. Why does it seem like a dream? Too much more, so it seems. I guess I found my inspiration. And this monkey girl everywhere. You hold me close. Stay with me now. The closer I get to touching you, closer I get to loving you. Give it time, just let more time. We'll be together. Little smile that fades down, the twinkle in your eyes and a lot while. Give it time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Mega love, shout out. Thank Kwentong you. Magising na si Kwento. Hello, Mega love, Kwento shout out. Mosi. Kwentong Aussie. Ayan, Mega love, mega love, shout out, shout out, Kwentong kapatid. Aussie. Anong oras na ba doon sa Australia ngayon? Umaga na tugang. Umaga. Ilang hours pa yung difference? Umaga. Parang Philippine time din, di ba? Hindi, advance sila sa Pilipinas. Medyo tanghali na. Ay, Baka, hindi. baka 9 a.m. na doon sa Australia kaya. 6:20 a.m. Ayan, love teacher Maril. Hello. Mega love shout out. Oy, thank you, love teacher Mariel. Happy Ayan, anniversary. one more, Tugang. Yan yung Or si Tugang BLDG. Thank you, love teacher Mariel. Last pa last. Ayan na. Sige, last song ni Tugang boss. Thank you, Tugang boss. Layo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin, umaasang bukas ay may liwanag sa aking buhay. Pag ako'y aking hinihintay, sadya kaya buhay sa mundo ay kay pait, wala kasing lupit. Kailan kaya ako'y di naluluha, ang aking pangarap ay unti-unting natutupad. Malayo pa ang umaga, di matinaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap pag-asa na walang landas. Kailan ba
Darating ang bukas para sa akin. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan matitiis ang paghihirap ko? Sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailan ba darating ang bukas para sa akin? Malayo pa ang umaga. Thank you. Ayun, bravo, Boss Lois. Galing naman. Tinatago si Tugang Boss Gloys talaga. Yes. Ayan, sabi ni Malayo pa daw moderator. umaga. Bakit Sabi ngayon ni ka mo- lang umakyat? Natulog na sila eh. Wala nang nakatutok. Dapat kanina mo ba pinatulog? Pinainom mo ng ano? Ano yung papainom tugang? Okay, sa inyo na, taga Spain na. Mga Tapos tugang. na kami sa Norway. Ano daw tayo? Last song na daw tayo, sabi ng moderator. Mag-11 hours na tayo. Ayun, Hindi pa na siguro. 10:30 pa lang mainin. Siguro pwede pang isang oras ba? Hanggang 11:59 yan. Oo. Kasi Tugang Boss Gloy, 17 hours ang live stream ko last year. 17 hours. 11:59 na maximum Oo. Tapos ikakat siya ni kinat siya ni YouTube kasi hindi pwedeng lampas ng 12. Oh, less than 12 hours. Oo. Love teacher Maril, dikitan kita gwapa ha. Dikitan kita ngayon. Thank you Nag-live so shout out much. to Teacher Maril. Ayan, it's your turn pa. Papi RPTV. Then si Tugang BLDJ. Then, hindi na ako kakanta kasi baka... Kunti na lang. 2 lang sa akin. Tawad ako. Tawad na. May tawad. Sige, thank you guys sa pag-display guys. Thank you, Pento. Kaya pala yung 14 hours ko, ginawang 11 hours sa Pinsawi. One-sided love broke the seesaw down. I took it wrong when I hit the ground. But you went your way, and I went half wild. Girl, you'd understand if your heart was mine. If we had an exchange, then you'd know why I felt. You'd feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, I'd never wish a lonely heart on you. It's not your fault, I chose to play the fool. One day make where you in my shoes. And you'll break your heart, you feel just like that. Mali yung lyrics ko. We had an exchange heart. You know why I felt. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, well, time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember
my love warm and tender. Too late for a second chance. Sabi ni Christina, ako na lang yata ang natirang nandito kanina. Ayan. Loyal si Christina, loyal. Mr. Dream Boy. We had an exchange of hearts, and you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. We had an exchange of hearts. If we had an exchange of hearts. Ayan, thank you very much sa pag-stay ninyong lahat dyan sa baba. Ayan. Tuloy tayo, may second song. Andesa May Roses, Tamsakis, happy birthday and congratulations. Ayan. Mega love shout out, Tamsak. Oh, the man I am, you are the reason for me, you help me understand. Make a love shout out, Bong. And I'll be your shoulder from the rain that never went. Girl, you've always got a friend in me. Oh, the love we had, I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on songs I never heard, just speaking of a special word. Made you die inside, but you love me. I don't believe the word, no, the word can give us paradise when you make your love to me. Till I just could not see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Bong's Vlogs, the mechanic. Yes. What's that? Webcamchat.com, hot girls and boys, video chat. Ano yun? Sino yun? Pumasok. Agoy-agoy. Kababasa ko lang ano pala. Hot boys and girls. And I won't let you down. May kababalaghan. Nobody love will be there when you turn around. I'll be living for you till the ocean turns to sand. There will never be anyone who'd love you just the way that I love you. So don't believe the world, no, the world can give us paradise in the hour in the storm, when I just could not make it through the night. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I.
nagbabalik si Rian 2614. You and I. Fans OGM. So don't believe the world. No, the world can't give us paradise in the eye within the snow. When I just could not make it through the night, as long as I got you, as long as you got me, as long as we got you and I. Kylie 290 and Chona Elvinia. Ayan, nagbabalik pa sila. Chona Elvinia. Nagalaw shout out. Yes. Ayan. Thank you guys. Ayan. Brian Pacquiao. Ayan, nagbabalik silang lahat. Thank you guys. Sis Chona, Elvenia, mega love shoutout. Mga ano yan, si Tugang si Mami Snow Vlog. Yung mga kaninang ibang nanalo kanina, Papi, sa team ni Mami Snow Vlog. Okay. Galing kay Mami Snow. Thank you, Mami Snow. Thank you sa support. Ayan. Mega love shoutout, Mylene. Thank you so much, guys. Ayan. Yung kanina yung bagong pasok, hindi ko nabasa yung dulo, yung webcam lang yung nabasa ko. Meron Nilagyan ko pa naman Tugang ng jacket. Tapos nung nakita ko may chat, may mga girl, mga ganyan nata. Oo, Kaya bigla ako nalisa ng Sinout out ko pa eh. Oo, akala ko ang kilala mo eh. Gulat din kayo. Ano yun? Buti yung kay Pedro. Si Kuya Pedro, tinime out ni Kuya Pedro. Tinago na niya. Oo, buti ni Kenya ngayon. Uy, nag-30 pa kayo dyan. Thank you. Ayan. It's your turn, Tugang BLDG Production, Tugang. Ate Susie, thank you. Si Susie, okra, kalabasa, sitaw, ang daming talong, ang daming gulay na rin pumasok. Pag pinakpit ako, Tugang. Wow. Nagpasukan mga gulay. Ayan, kay Mami Snow Vlog yan. Tigsusupport niya yan. Thank you, Mami Snow. Love you, guwapa. Thank you very much, Mami Snow. Thank you, guwapa. Thank you. Thank you, Mami Snow. Mga mga alagad niya yan, mga katropa niya yan. Sa kanya rin para si Jose Randy. Ayan. Oo, sa kanila. Uy, maraming nanalo sa team ni Mami Snow kanina. Wala nang nanalo sa kanya. Oo. Hindi ko masyado. Thank you. Thank you. Holda din, doon din, di ba? Thank you, Mami Snow, sa support. Ayan, sa team Mami Snow Vlog. Ayan, kanina nag-participate kayo. Thank you. Ayan, Tugang PLDJ, ready ka na, Tugang? Sige po, last 2 songs na lang po, hindi ko nakakompletohin yung 3. Okay, Tugang. No worries, Tugang. Thank you, Emma Cebuana. 2019. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us, only sky. Living for today. Imagine there's no country. It isn't hard to do. Nothing to kill or die for.
religion too. Imagine all the people living life in peace. You must say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will be as one. Imagine no possessions. I wonder if you can. No need for greed or hunger. A brotherhood of man. Imagine all the people sharing all the world. You must say I'm a dreamer, but I'm not the only one. I hope someday you'll join us, and the world will live as one. And pasensya na, nahuli-huli ako. Mahirap sundin yung acoustic. Ayun. Ito na po yung last song natin. Acoustic din siya, so i-try ko ding i-practice. Strength so will to keep on. No one else can make me feel this way. And only you can bring out all the best I can do. I believe you time to time, make me feel real good inside. You boost me up, about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know that this can't help but show on. Wala na ako. Ay, pasensya na. Nag-feeling lang ako. Pasensya na, palitan ko na po tugang. Sorry po. Okay lang. Ayan, eto na lang. Hindi ko pala kayang sundan yun. Eto na lang. You give me hope, the strength, the will to keep on. No one else can make me feel this way. It's only you, bring out all the best I can do. I believe you turn the tide, make me feel real good inside. You pushed me out,
about to give up, you're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know that this can't help but show. You'll break his heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way. 'Cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. You pushed me up when I'm about to give up. You're on my side when no one seems to listen. And if you go, you know that this can't help but show. You'll break this heart and tear it apart. Then suddenly the madness starts. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way. 'Cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me say, I'm with you through all the way. 'Cause it's you who fills the emptiness in me. It changes everything you see when I know I've got you with me. Ayan, thank you po. Pasensya na doon kanina. Feeling lang ako doon sa acoustic. Ang ganda sana kung masundan. Ako rin, hirap din ako sa ganun, tugang. Oo. Lalo na yung ano, wala kasi siyang yung, hindi niya kinukulayan yung mga kanta. Basta lumalabas na lang. Paragraph lang yun nandun eh. Bahala ka na saan ka papasok. Lang siya. So, hindi talaga tayo singer. Kasi pag naririnig mo lang, kaya mong sundan kung yung singer ka talaga. Musical. Hindi tayo wido sa music. Pinasusugod si Maylin. Pinasusugod Thank you si sa mga nagsusugod, guys. Thank you sa mga nagsusugod. Kabsat Lords Ray Vlog, 1 in a million you. Kinakanta yata ni Kuya Ig yun, si Papa D. Ay, malapit na tayo kasi mag-11 hours na ako. Nandiyan na si ating pambansang moderator. Kailangan maputol na to. Ay, tugang Boss Lloyd, thank you. Malamig na ba sa inyo? Malamig na ata. More wood muna. Ano Ayan. na, medyo malamig na. Malamig na. Thank you po. practice pa more. Thank you, Kwento. Ingat ka, Gwapa. Ingat. Ayan, tugang Lapordang. Thank you. Ayan, andyan siya. On the way ata sila pauwi. Galing London. Ayan, next. Sa susunod, Kabsat Lords Ray Vlog yung 1 in a million yung i-practice ko. Kaya ni Kuya IG. Hindi ko alam yun, kantahin pa. Malapit na tayo. Baka si Kuya Ig alam niyang kantahin. Ano na lang siguro guys, 15 minutes na lang. Para makapagpahinga na si Kuya IG. Simula nang nag-umpisa ako, nakaupo na yan dyan eh.
Nag-umalis na rin si Kuya Edgy. Nakamute pala ako. Nakamute. Ay, hindi pala Kuya ako Edgy, magsalita. hindi mo na. Oh. Eh, Bisaya pala si ano, kala ko kabsat. Ay, sorry naman. Kabsat. Sabi ko kabsat kanina, kala ko ano siya, si Nord. Miguel Love, shout out North Rain. North Rain. All the way from Russia, Moscow, Russia. Maria sila ni Tugang Johnny. Oo, sa Russia. Alam niya yatang mag-Ilocano at saka Bisaya si North Ray Vlog. Bisaya Ilocana pala siya. Basta. Oo, Bisaya Bisaya Ilocana. Okay. Ilocana ang lahi niya, Bisaya ang hinanap. Magkita tayo sa boundary. Tugang Lapper Dance, thank you. Nakauwi na kayo? Ayan, Tugang. Tig-isa siguro kayo ni Tugang Tugang Boss Cloyd. Kasi na-miss natin yan si Boss Cloyd ng kumanta. Si Kuya Ig na lahat. Mag-love shoutout Noah Ribet Boysilio. Maribet, Boysilio, Miguel Love, shout out. Hello, Tugang. May galaw shout out. Dan Sugod Manay. Thank you, Bicolana Magayon. Kasi nawawala sila, biglang madadami sila. Kasi nagsusugod sila. Oo nga. Ayan, baba ka ng bahay, Bicolana Magayon para madikitan ka rin nila. Diyan sa road to 2K, si Shawan Ramos, guys. Type ka lang ng Casa Bicolana Magayon, Casa with letter C. Para mababa ni Nightbot yung bahay mo. Ano, Tugang Super Friends. The stage is yours. Yung request ni Nord Sir Ray. Ayan, tapos na sa sugod. Ayan, bumalik na naman sila. Mahigit 20 na naman tayo. Kaya nga eh. Thank you guys, thank you. Kuya IG, kanta na, sabi ni Sis Christina. Kasi alis na yan si Sis Christina, 11 daw. Na 11 lang daw si Tugang Christina. Sino na? Ikaw na, Tugang. Kaya na. Sabi ni Boss Blake, ikaw na. Wala na? O RPTV, ikaw na. Ayaw na rin ni Boss Lloyd. O tapusin na natin. Wala na akong makitang pwedeng ibulong. Mabulong talaga. Gawa ka ng playlist, Boss Vlogs. Ayun na. Commercial siya. Ads. Ulit-ulit ah. Ito, pwede itong ibulong. Chicago yan ano. Di pala. Iba pala. She cries when I'm sad. She's in the good times. She's down in the bad. Whenever I'm discouraged, she knows just what to do. But girl, she doesn't know about you. Tugang Jun Tegamon, andyan na siya. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses, not to hold her at night. We can talk of tomorrow, amazing mommy. I'll tell her things that I want to do. Oh, girl, how can I tell her about you? A Facebook user from Afghanistan. How can I tell her about you?
Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Nakabalik na. Sabi ni Bong, how can I tell her I don't miss her? Nagmamadali daw siya. Whenever I'm away, how can I say it's you I think of every single night and day? But when is it easy telling someone we're true? Oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Kumaring style. Nagre-request sana si Christina nung langit man ay lupa na rin. Kaya lang hindi ko masyadong kabisado. Pag-aralan niya natin yan, Christina. Ayan, Kylie Weneka FM. Hello, mega love shout out. Noreen. Kylie Winika FM, hello po yan. Kylie Weneka FM. Nagpasugod si Maylin. Thank you, May. Galing yan sa LS niya, no, ni Noreen. Noreen, oo. Nagtatakip na ng ilong si Sol pag yan, na. Ano? Sabi ko, ano? Mixed mentality. Oy, mixed mentality. Shout out. Si mixed mentality yan, papi. Nakashare sa FB mo. Mega love shout out Migs Mentality. Ayan. It's been a long time, Kabsat. Wow. Nasa Facebook ba siya? Oo. Kasi tig-share ko, nag-cut na siya sa FB ko, then tig-share ko doon sa FB mo. Mixed mentality. Ayan. But, sige. Ibig mo sabihin, magtutuloy-tuloy pa ba tayo? Ano na lang, konti na lang. 8 minutes na lang. Kasi kailangan mamahinga na rin si Kuya IG. Kaya. Mahinga. Oo. Buti kung magtutuloy-tuloy si Boss Gloyd dyan. Kapalit ni Hindi, pero lang guys. Pero lang, kailangan natin magpahinga. Sige, 2 songs na siguro. Last song, kung sino magla-last 2 song. 11, Last 2 songs na siguro. Maylin, kanta ka din, Maylin. Uy, thank you guys sa 26 or 29 pa dyan, Subukan natin to. Sige, tugang, boss. Hindi ka sigurado kung alam ko ba kantahin to. Thank you, Kumarin Sile and Kylie Weneta. Ngumiti kahit na napipilitan, kahit pa sinasadya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang.
Tulad mo ba akong nahihirapan, lalo na't lis ka? Di ko na kaya pa nakalimutan bawat sandali ng lahat-ali. Magbabalik at ulitin, sabihin na mahalin ka't sambitin, kahit muling masaktan. Sa pag-alis, ako'y magbabalik at sana naman sa isang parikit na aalala, pinangatan kay ganda. Sana nga'y pagbigyan na sana bawat sandali na lang. Sumabay sa biglang pagkabahala, lumabis ang pagtatagal. Tunay na pagsintang di alintana, bawat sandali na lang. At aalis, magpapalik at uulitin, sabihin na mahalin at sambitin, kahit muling masaktan. Sa pag-alis, ako'y magbabalik at sana naman kahit na napipilitan, kahit pa sinasaya mo akong masaktan paminsan-minsan, bawat sandali na lang. At alis, magbabalik at ulitin, sabihin na mahalin ka't sambitin, kahit muling masaktan. Sa pag-alis, ako'y magbabalik at sana naman thank you. Aakyat pa si Tugang John Digamon. Tugang, nandiyan na yung hagdan, Tugang. Wait lang, guys. At Ayan, Mega Love, Mega Fire Cubs at 3R channel. Ayan. Okay, 3R channel, thank you sa palipad, Tugang, Kabsat. Thank you. Tugang John Digamon Show. Nandiyan na Tugang yung hagdan. Nakapin na. Ay, nakahabol si Idol. DJ Nagahang Jesus. kasi sa messenger, kaya hindi ko ma-send sa messenger. Nagahang. Nakahabol si Tugang. Galing pa sa biyahe. JMT Hero, mega love shout out. Thank you. Uy.
watching. Thank you guys. Thank you sa support. Oh my God, thank you. Okay, last song ko. Ayan, sige, Bago ang Tugang. ating main event. Maglalas si Tugang, Sige, Tugang, Kuya IG. Uy, guys, thank you so much sa pag-install ninyo dyan. From Team Tugang. Para kay Bicolana Española. Thank you, Tugang, Kuya IG. We love you, Kuya IG. From Tugang Boss World Channel, Tugang PLDG Production. At tayo'y magkasamang muli. Kasama si Boss Floyd. Kasama may gabing nakalaan sa konsang kasiyahan. Saya, grabe. Nananabang puso ko, dumadami tayo, dumadami. Kung kailan yung mo, LS mo, huwag mo na bukas. Makawala kong boses, pero pwede rin. Salamat at tayo'y nagkasamang muli. Team Tugang with PLDG Production and Mylene. Darating na araw kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Mga Tugang, salamat at tayo may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. O yan lang po, yan lang po. And also, thank you so much sa ating kaibigan si Dajun. Di ka mo nagmamadali. Akala namin hindi ka makaabot sa promise mo na pupunta para kay Bicolana Española. Love for down, thank you so much. Kahit tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan, kahit ano mangyari, tunay na kaibigan sa taas sa samang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Kasama kay Jantriri. Salamat. Bakit na? Tunay namin kaibigan. Tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Kapsat ng atugang parang kapantay. Yan. Thank you. At least nakapunta ang from team TGDS, team Love for Down. May representative, yay! Of course, ang ating mga idol. Thank you so much, Kuya IG! Ang nag-iisang si Kuya IG. Ayan. Thank you, Tugang. Sabi nga ni Kuya I kanina, start na ang main event. Main event na kasi kaya Main event. Pangit pagkakanta ako after main event, parang mawala ng tao. Mai-compare. Wow! Grabe talaga. Umaring Thank you so much, Josie Gamon. Love for Downs. Thank you so much. Part ng Team Tugang, Team BLDG, Team Super Friends. Ayan. Thank you Kompleto so ang mga much. team nagpunta sa iyo, Tugang Dami, grabe. Kasi dumadami. Two-in-one kasi itong Dejun de Gamon. Love for Down. Baka kakanta si Grace mamaya. Nakamute ka, Idol Jun. Nakamute ka po. Tugang Jun. Nag-ensayo lang ako. Kinakausap Happy birthday, Tugang! Ayan, happy 18th birthday, di ba? Grabe, 18th birthday talaga, ha? Oh, 25 years ago. Ay, hindi pala. 27 years ago, di ba? Happy 18th birthday, 27 years ago. Okay? Wishing you good health and overflowing blessings. At syempre pa, marami pang celebrations na darating sa iyong buhay.
at magkakaroon ka ng quadruplets. Wow. Hindi nila kaya. Si RPTV. Wow, sabi niya ganun. Shout out Dave Soriano. Maganda yan kung quadruplets dito sa Spain. Thank you guys sa pasugod Madaming ayuda. Grabe, as in. And of course, babatiin ko si Mylene Angelo 18. Ano ka namang ginagawa niyan? Nagloloto yan. Oo, Mylene, RPTV, syempre pa BLDG Productions, Boss Gloyd's Channel, at ang nag-iisang pinaka sa lahat. Walang iba kundi si Tugang Super Friends, aka Kuya Ig. Yes. Di ba? At sa lahat ng mga nandyan sa baba na todo ang suporta sa ating birthday celebrator, happy watching and happy listening sa inyong lahat. And thank you for always supporting our very supportive friend, none other than Bicolana Española, and of course, RPTV Madrid. Ano ito, anniversary din? 1 year, at monetized channel Tugang. And at the same time, yung birthday celebration, 2-in-1 pala to. Yeah. Diba? Okay. More blessings, Tugang. Thank you, Tugang. Thank you. Punong-puno So, ang guys, puso ko. So guys, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ibigay na natin ang mikropono sa nag-iisang The John D. Gamon Show. Na-pressure ako dito, kuya. Ay, maraming salamat sa inyong lahat. At sana'y magustuhan nyo ang hinanda kong awitin para sa ating birthday celebrator. And of course, para sa kanyang channel. Hangad natin ang marami pang blessings na darating. Not only sa kanyang channel, but of course sa kanyang sarili, sa kanyang pamilya especially. At maging mas malapit sila sa bawat isa ni RPTV Madrid. Yung sabi ko kaninang sana magkaroon sila ng quadruplets na blessings. Ayan. RPTV, iba yung iniisip eh. Sabi niya, Hindi ko kaya yan. Hindi na kaya. Quadruplets na blessings sa inyong buhay, di ba? Yan ang hangad natin. Hindi yung iniisip mo, Ogi. Ayan. Travel na lang tayo. Tugang, this is the song that I'm gonna dedicate sa iyo at sa iyong channel at sa lahat ng iyong mga supporters. Thank you, Tugang. Kami na nagmamahal sa iyo bilang kaibigan. Ayan. Thank you sa pagmamahal niyo. Flowers for you in this lovely evening. They have no words, they share my feelings as we walk along the avenue. Pardon me, I just can't help staring at you. You are the one, the only one that I desire. When we touch, when we're one, you light the fire. The seasons we share hand in hand, there seems to be no time. Each day with you becomes a Valentine. Your beauty is beyond imagination. Shout out sa aking bro na si Treere Channel. Thank you. At kung hindi ngayon ang panahon upang ikaw ay mahalin, bukas na walang hanggan, hanggang matapos ang kailanman, bukas na walang hanggan, dooy maghihintay. Halin. Shout out sa aking asawa na si Lover Downs. Alam na this. Be my lady,
Come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. Ginger B, so please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it hidden? Connie B, thank you. In your smile. BLDD, thank you. Be my lady. Let the sun shine through your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life. Just like a work of art, my love will last. BLDG Bicolana, thank you very much. Happy birthday uli. Ganda. Magkulang man sa atin itong sandali, alam ko na tayo'y magkikitang muli hanggat may umaga pa na harapin. Ikaw lang ang mahalin. Danica Rose 2012, thank you. Ano na mga bukas ko ngayong wala ka na sa piling ko? Paano? North Ray, thank you. Lydia, mga pangarap, mga pangako sa bawat isa. Ikaw ang aking pangarap, ikaw ang sagot sa aking dasal. Puso ko ay inaalay pagkat minamahal kitang tunay. Ikaw ang aking pag-ibig, ang nagbibigay kulay sa aking daigdig. Wala nang nanaisin pa kung magpakailanman ay kasama ka. Ikaw ang pangarap, ikaw ang pangarap. Ayan, once again, happy birthday, Bicolana Española. At sana'y nagustuhan mo ang aking awitin para sa iyo. And here's another song. Pasensya na po kayo ha. Mga medley po ito dahil syempre pa, special po ang gabing ito. Dito po sa United Kingdom at sa Europe. Dahil ang ating pong mahal na kaibigan ay nagse-celebrate ng kanyang 18th birthday. Diba? 27 years ago. Diba, Tugang?
And here's another song for you, Tugang, and for the rest of your team and your channel. Keep your sound on, Sana'y, the screen off. magustuhan mo 97 ulit ito. cows a bag. This is actually most requested song whenever I go, whenever I get on and do the guesting. This is one of the most requested songs. Yan, thank you, Tugang. Pasensya na po. Puro po ito mga talagang pamatay. Sa mga nagpalagpakan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan. Tiwala sa isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig, wala akong pakialam. Mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, basta't mahal kita. Iniisip nila ay hindi mahalagang mahal kita maging sino ka man. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan ang nagtagal. Iisa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. Inday Jake! Oh, kahit iba na ang minamahal mo, kung sino man ang siyang may-ari ng iyong pusa, bawat pangarap, kalaro, kaibigan, iisa pa lamang ang minahal ko ng ganito. Inday Jackie, Noreen Iway ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Kung may bukas mang di natanaw, dahil may isang ikaw, kulang ang magpakailan pa man upang bawat sandali ay upang mulit-muli ay ang mahalin ay ikaw. Sa mga sumubok sa buhay at di nagtagumpay, keep on doing dahil may bukas pa.
May bukas pa sa iyo, bukas tutulungan ka ng Diyos ng may lalo. Hana Molina, ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubos. Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon. Ika'y magbago, pagmamahal sa kapwa ay isipin mo. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Mahigpit mong hawakan ang ligaya, sayang kung umalis ito'y hindi magbabalik muli. Kaya buksan ng puso at yakapin mo ang kasawian man, kung yan ang natakda sa'yo. Bukas magugulat ka pa pag-gising mo. Ang kapalit nito ay ligayang totoo. Di ba't bawat tao ay may kanya-kanyang paraiso? Kung nasaktan ka man, yan din ay magdaraan. Puso'y muling buksan at sa pagpapatawad mo Maraming salamat po sa inyo. At isa pa. Ayan. Walang tugan. And ito'y isang awitin na hindi ko palaging inaawit. Gusto kong awitin muli dito kay Bicolana Española sa kanya pong 18th birthday. Ha? Ayan. Special to. Mahirap tong kanta ito. Pero kakantahin ko dahil syempre pa, special si Bicolana Española sa atin. Sobra niyang daming mga supporters dahil sa kabaitan niya. She's very supportive as well. Hana Molina, maraming salamat. Noreen EY, not official or it's official? Here's another one. Bicolana Española. Kellogg's Over. Here's another song for you. Ano ba to? Sorry. Ayan. Here we go. Guys, if you know the song, please sing along with me, ha? At sa mga gustong umawit later on, ayan. And I am telling you, I'm not going. You're the best friend I'll ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way I'm living without you. I'm not living without you. I don't wanna be free. I'm staying, and you're gonna love me. Ooh, ooh, ooh. You're gonna love me.
And I am telling you, I'm not going, even though the rough times are showing. There's just no way, there's no way. We're part of the same place, we're part of the same time. We both share the same blood, we both have the same mind. And time we had so much to share. No, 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 I'm not waking up tomorrow morning finding that there's nobody there. And darling, there's no way, no, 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 no way I'm living without you. I'm not living without you. You see, there's just no way, there's no way. Tear them the mountains, yeah, scream and shout. You can say what you want, I'm not walking out. Stop all the rivers, push, strike and kill. I'm not gonna leave you, there's no way I will. And I am telling you, oh, I'm not going. You're the best friend I'll ever know. There's no way I can ever go. No, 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 no way. No, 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 no way I'm living without you. I'm not living without you, living without you. I don't wanna be free. I'm staying, and you, and you, and you, you're gonna love me. Ooh, ooh, ooh. You're gonna love me. Yes, you are. Ooh, yeah. Love me, love me, love me, love me, love. You're gonna love me. When booking a trip, you might be thinking, Maraming salamat po. Oh my God. Ayan, grabe. At ako'y pinagpawisan sa aking kinanta. Great Sir Turner. Ayan, unanimous decision. May winner na tayo. Uwian na. Ana, thank you so much sa mga palakpak. Grabe to, gang. Okay, thank you very much. Pang-international talaga. Grabe. Hindi kami makahinga. Kami yung hindi makahinga. Tagaktak yung pawis ko. Ano to, Grand Finals? Wala na nga yung Grand Finals eh. Grand Finals pala. Wala nang Grand Finals. Oh, syempre. Ikaw na. Dito sa bahay mo, pang Grand Finals all the time. Oh, diba? talaga. Thank you so much talaga. Special ang aking birthday. Yeah, my pleasure. Ayan. Ganyan talaga kapag mga kapamilya, di ba? Nagtutulungan tayong lahat. Ayan, thank you so much talaga sa team DJS. Especially din kay Mylene na nagbababa ng aking mga super chatter. Thank you, Mylene. Alam ko. Ayaw nga ni Mylene kanina na magtapos kasi alam niya na paparating kayo. Kaya pala. Tagal nyo na pala, sorry. Tapos 2 beses pa nanalo sana yung Love for Down at saka TGDS ng tag 1,000. Ay, talaga? Sabi ni Mylene, ako na. Kasi ako yung moderator. Ako na mag-present kay TJDS. Uy, sayang, no? Okay lang yun, Dajon, kasi ang mga nanalo, mga team sawi. Ay, talaga. Mga sawi talaga. Turn na lang natin tugan sa iba. Oo naman. Sa dinami-dami ng team na bumisita rito, ang nanalo ay Team Sawi. Mga sawi. Ay, Kaya sawi. si Danica, di pa na si Danica, dinadaanan lang talaga yung niya, pangalan.
Masayahin kasi si Danica. Lalo, di ba guys? Guys, padikit kay Tugang John Digamon's Love for Dance. May mga live stream din sila. Yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo naman guys para pag nag-live stream sila, makinig kayo ng mga awitin ni Tugang John Digamon Show. Thank you. Thank you. Thank you very much. Dumami tayo guys, oh. Di ba? Pauwi na kami Tugang eh. Ang daming invite ni Maylin. Yung from Team Kulkog yata. Tama ba, Maylin? Yung mga invite mo Team na last. Kulkog, Maylin? Uy, thank you Team ah. Kulkog. Ayan, salamat Ano? po. Team Kulkog? Team Kulkog. Ito. Team Kulkog. Sa daming Thank you, pangalan. Ray! Vlog! Sa daming pangalan. siguro Bisaya ang founder niyan. Alam din namin yun sa Bicol, yung kulkog. Kulkugin mo nga halimbawa isang butas. Kulkugin mo nga para lumabas yung ano. Mo, diba? Parang ganun din sa Ilocano, Tugang yung Kulkog. Parang ganun din siya. Ay, kulkog din ba sa Ilocano? Ganun din yung ikulkog mo. Parang hindi ganun din siya. Halimbawa isang butas. Kaya nga tingnan niyo si Kuya Igo, tawa na daw. Naalala ko ikulkog pag may unsa nang mga bitok kanang gagmay kay ba? Madikag pasyar ta at darat ka nga to kabsatuan kabsat North Ray Vlog. Okay, North Ray Vlog. Yung paborito mong word, kulkog. Kulkog daw sabi niya. Ayan, kulkog at kusi. Yan, kay North Ray Vlog. Uy, Diyos mio, kulkog talaga. Alam ko yun, kaya nung narinig ko kay Maylin may team kulkog, sabi ko, ano ba yun? Bakit yun ang ano nila? Ang team nila? Dinami-daming pangalan, no? Kulkog talaga. Hindi namin yan nanutugan sa Bicol. Alam din namin yan. Yan, si North Ray Vlog ang may pakana niyan eh. Yan, leader doon. Ayan, siya ang muse and secretary. Thank you, sis. Thank you sa support. Ayan. Amazing, mega love shoutout po. Kulkog daw ko ni. Ikaw daw, tarong nga. Pag-explain Kuya IJ, ha? Hahaba. Kaya tawa ng tawa si Kuya Ig. Alam ni Kuya Ig. Yung kalkag treere, yung buhok. Yung Kalkag buhok yun. Kulkog kasi kay Maylin. Ano pa ibig sabihin ng kulkog? Tanungin mo sila Tugang. Oy, North Ray Vlog. Gwapa, explain mo yung kulkog. Guys, dumami tayo parang last pollution na to. Okel daw yung kulkog, sabi ni Kabsat Rere. Okel. Ayan, sabi ni North Ray Vlog. Kuya IG, tirahin na diha. Tirahin na diha. Ano? Butangi kay gahayan. Kulkog pa more. Kulkog pa more. Thank you so much for coming. Guys, sa mga nagpunta, sa mga hindi pa ako kadikit, please dikit na lang para mabalikan ko kayo. Yan. Lang kayo. Kasi hindi ko talaga kilala yung iba. Salamat sa pagpunta at pag-stay. At mayroon tayong napagagaling na singer. Ayan, nag-11 hours talaga tayong mahigit. Thank you Kuya IG ha. Salamat sa oras talaga. Pasensya na ha. Talaga. Hindi ko na feel ang upuan eh. Parang wala na parang wala na akong kuan. Parang wala nang balat. Talaga, sorry talaga Tugang. Babawi ako Tugang, Joke lang. Pwede pa nga bukas ang talaga, alam mo naman ang GLS ni RPTV bukas. Grand LS ba ni Tugang RPTV bukas? Ay, nako. Uy, si Boss Lloyd hindi nagsasalita Timbulong yan kasi si si Boss Lloyd. Timbol pala siya. Binulong lang. Timbol. Ayan guys, sugod daw tayo sa nakapin, sabi ni Maylin. Timbol. May nakapin ako dyan. Pasugod naman guys, yung mga hindi pa kadikit ni Tugang John Digamon. Ano nga tawag? Mag-extend ba tayo, Bicolana? Hindi ko alam 11 na ako eh. Kung mag-extend tayo, mag-open ka na lang ng isa pang LS.
Mag-ano tayo? Nahiya ako kay Kuya IG. Pwede naman siguro ito lang. Hindi lang ma-record. Hindi nga lang siya mare-record pa. Iputulin na siya ni YouTube. Oo. 11:55, di ba? Sa bagay, wala naman siyang problema. Wala namang manood siguro ng replay natin. Sa bagay, wala namang manonood nga. Sige. Wala namang magre-replay nito ng 12 hours, ano? Sige. Wala Malay mo. problema. Oo nga. Kasi mayroon nag-i-stock. Alam mo naman dyan ang isang superstar na tugang dyan. Ay, maraming stalker. Mayroon yung Sa stalker. akin na, wag na kayo mang-stalk. Mang-stalk. Wag na kayo mag-message. May nag-message tugang. Parang wala akong alam May, Wala akong hanggang alam ngayon? Hindi ko nagkukwento. Ha? Hanggang ngayon pa may nag-message pa rin? Oo nga, wala akong alam. Hindi na nagkukwento. Nagsisecret na yan tugang. Kahit nagbago na ng FB, may nag-message pa rin? Grabe. Yung mga nasa baba, pakisugod muna yung ano natin, yung nakapin. Pwede naman papi, para maano natin. Another tayo. Another ano ba yon? Streamer para kahit mga isang oras siguro. Walang problema. Kung para lipat tayo. Uy, ang dami pa kasi tingnan mo. Sana all my stalker, sabi ni Tuga. Sige, pwede tayong magano siguro. Another Oo, madami pa 35. Sige. Continuation siguro? Ikaw, Okay lang ba? kung itutuloy ito, putulin na siya ni YouTube pag-upload. Hindi na tayo Hindi na another Hindi na magbago. Wala namang manonood. Oo, sige. Wala namang Sige, continue. Hindi ba siya puputulin? After na siya magpuputol? After 12 po. Bali, Hindi, sa pag-upload lang naman siya puputulin, di ba? oo. Tuloy. Continue kasi lang siguro. Sa FB lang naman, naka-live naman sa FB. Doon na lang tayo mag-stock. Sa mga stalker dyan. Di ba Sa FB din, hindi siya nakakat sa FB. Premiere, di ba? Nakat na siya sa FB. Bali, bagong na siya sa FB. Nakabago na. Bagong FB na tugang. Ayan, Nasa 11:55. Nasa FB na kayo ni RPTV. Ayan, okay lang. Kunting oras na lang siguro kasi nandyan si Tugang John Digama. Kung okay lang, Tugang, hindi ka pagod, nag-drive ka. Hanggang 11:30 okay pa kasi ang kapitbahay. Okay. Sige. Kunting 11:30 oras okay lang sa akin. So, yan. Okay. Bawi. Sige, Tugang. Kasi late ako. Sige na. Batugin na Manoy RPTV Madrid. Batugin. Ano yung batugin? Batugina. Batugina. Manoy RPTV. Sabi ni Bicolana Magayon. Thank you, Gwapa, ha, sa Ayan. From Team Bicol Orago naman yan. Sa Bicolana Magayon. Ayan. Nag-i-stay dito. Pati si Bongs nag-i-stay din. From Team Bicol Orago yan. Kuya Mario, mega love shout out. Thank you. Mega love shout Bicolana out. Magayon, thank you. Ayan, Yes. gising na si Inday Jackie, natulog na, nagising na. Nandito pa rin tayo. Hindi pa tayo Oo nga. natutulog. Matulog na kayo, sabi ni Inday Jackie. Alas, na Tugang. O sige, siguro konting oras na lang siguro. 12 dito, 11 dyan sa UK para makapagpahinga na rin. Mega love shoutout po Inday Jackie in Australia. Happy Maylin naman, kakanta please, sabi ni Free Eric. Wala, Maylin, nagre-request sa'yo. Shoutout pala kay Inday Jackie dyan. Hindi mag-e-end yung live streaming Grand LS ni Tugang kung hindi kakanta si Maylin. Oo. Sige naman. Mario Victorio Coins, thank you. Parang bigyan mo na si Ate. Inday Jackie in Australia, Day, salamat. May, kakanta ka daw. Sabi ni Free Eric Channel. Nagre-request siya. Hindi daw siya kakanta. Mag-moderator na lang daw siya. Doon ang expert niya, guys. Isa rin to si Maylin. Mula umpisa, andyan na rin yan. May, thank you sa time ha. Salamat talaga. Salamat kasi
Kung wala ka, walang magbababa talaga ng ng ating mga super chatter dyan. Salamat sa Pawi ako dyan. Grabe. Grabe talaga si Mylene. Grabe, Pambansang napasali na moderator. ako. Hindi, napasali na talaga ako. Alam ko love kayo ni Mylene, pero pati pala ako, napasali na doon sa inaano niya, kami ni RPTV. Kaya grateful ako na nandyan si Mylene. Pinakita niya talaga sa akin. Alam mo, ibabalik ko sa iyo yung yung ginawa mo sa akin. Ganun ako maiyak ako eh. Thank you, Mai. Thank you talaga. Alam mo naman, iyakin si Ate Bicolana eh. Ayan. Hindi to magiging successful ang aking, hindi ko tinatawag kasing GLS ito eh. Special lang kasi special ang aking birthday at ano yan, ayokong grand LS na sinasabi. Ang daming tao, hindi ako sanay. Kasi syempre may mga pa-premier, etc. Ang daming kailangan ikontinwar, yung mga tao. Pero naging successful dahil sa inyo. Part kayo ng aking LS na to, special LS na to, live stream. Ayan, lalong nasa Kuya RG na nandyan din sa taas. Kanina pa, nag-umpisa ako, nandyan siya sa taas. And sa Super Friends, to Boost Gloy Channel, tugang BLD. Magpapasalamat na ako guys kasi bakit dumadami pa kayo? Sa mga umakyat kanina. Yes, 07. Ayan, sa mga umakyat, tugang Inday Jackie, Chichay, Nairicos, tugang Alfred Ramos na dahil hindi na nakapagantay kanina. Appreciated much naman. Nag-effort ka. Sorry kung hindi nakapagantay kasi late na rin sa Australia. At kailangan ko din i-raffle yung mga sa roleta, yung mga kapatid o kaibigan natin na hahanap ng GCash. Kasi ang akin, itong live stream ko, not for me, kundi para sa ating mga subscriber na laging sumusuporta sa aking channel at nanonood ng aking mga videos. Ito ay para sa inyo, hindi para sa akin. Ayan. At sa lahat ng mga umakyat, tugang John Digamon, kahit patapos na kami, talagang humabol ka. My pleasure. Appreciate talaga. Thank you. Hindi ko inaasahan to. Ibang-iba last year ang aking live stream. Kasi special din yon dahil birthday ko ang aking live stream last year. Ibang-iba. May nawala man, may dumating. Mas marami pa. At mas minahal ako ng todo. Iyan ang masasabi ko, guys. No, ikaw talaga, Kuya Archie, umiiyak ka na dyan. Totoo yan, guys. May nawala man, guys. Mas may nawala man, may natira pa rin. At mas lalo dumami ang aking mga kaibigan at lumawak talaga. Yes. Very proud talaga ako, guys, dahil dami ko talagang ngayon. Di lang naman sa premyo yung mga pinuntahan nila, kundi sa pagsuporta aking channel. Alam ko yan kasi marami na rin tayong mga katim na kakilala. Ayan, thank you. Tugang BLDG, grateful kami ni RPTV sa inyong dalawa. Hindi pa tayo nagkikita. Salamat talaga. Hindi ko ito makakalimutan. Hindi ko talaga ito makakalimutan na birthday ko. Sa tuwing Dungaw, sa pangunguna ni Tugang Kakusa TV, Eugene Parangyan, kahit tinulugan ako. Sorry talaga. Hindi, binibiro lang kita, sa suporta ng Team Dungaw na until the end ng, nandyan para magsuporta sa akin. Salamat. Team BLD, Team TJIDS, Team Tugang, sa Team Bicol Oragon na kahit hindi lahat na kapag-support dahil may mga kanya-kanyang live stream. Thank you so much. Naintindihan ko yon.
Sa lahat, especially talaga sa aking super friends sa pamumuno ni Tugang Boss Gloy Channel na kahit late na rin umakyat, alam ko 100% sa umpisa pa lang ng aking King of Team Sawi. Sa umpisa pa lang ng ating live stream, guys, nandyan siya. Alam ko hindi mababayaran ng pera yung pagmamahal at suporta ninyo sa akin. Alam ko, Diyos ang magbabalik sa inyo, guys. Thank you. Sa lahat na nagpalipad, sa lahat na nag-sponsor, thank you so much, guys. Iyakin ako. Iyakin talaga. Hindi lang kasi hindi ko talaga to ina-expect. Hindi ko to ina-expect until magto 12 hours na ang aking live stream. Mylene, thank you Mylene sa pagmamahal. Thank you talaga. Dahil kung wala ka talaga dyan, walang mag-aano dyan sa baba. Thank you very much. And kay Papi RPTV, na always support sa akin. Andyan. Todo support sa akin kahit napapabayaan na niya yung channel niya. Thank you, guys. Thank you, Papi. Thank you. Ayan. Sinong gusto magsalita? Okay na ako. Baka umiyak pa ako dito. Marami pang makakita dyan. Naiyak na kami Tugang eh. Nasa screen, grabe. Grabe, Tugang. Grabe. Ang pasasalamat sa inyo. Ang saya. Kumbaga, yung puso ko talagang pulang-pula. Hindi maputla. Ayan. Thank you, Tugang, Kuya RJ, sa pag-sponsor din. Kanina may extension na pajika sa ating mga nasa Pilipinas. Ayan, natutuwa talaga ako. Eugene, thank you. Thank you, Eugene. I love you, Eugene. Salamat. Ayan, nagkilit na rin si Mirna Labaho. Si Mirna Labaho, andyan na ulit. Nagising na naman sila. Sa Tindungaw yan, sa Tindungaw. Gising na naman sila, guys. Ayan, salamat. Magsasalita si Tugang, Kuya IG. Baka naman gustong magsalita Si Boss para Lois sa lang akin. ang pasalitain ko kasi bihira lang to magsalita, mamahalin yung words niya. Para magpasalamat na lang tayo, guys. Salamat talaga. Boss Lois, salita ka na. Wala akong masabi. Uy, Jing! Richley, thank you so much ha. Salamat. Wala daw siyang masabi. Wala akong masabi. Yung hindi mo masabi ang sabihin mo. Sige, Tugang Boss Floyd, sabihin mo na kung anong sasabihin mo sa akin. Sabihin mo na. Witness Sabihin kami. mo na. May time ka magsabihin si Bukilana. Sige na. Hindi. Wala naman akong masabi. Kung hindi, magpasalamat lang din ako na nandyan ka. Iyakin pa naman yan. Ay, hindi na ako tutuloy. Tama na yun. Salamat na nandyan ka. Salamat talaga na nandito ako. Ganyan talaga, Tugang. Yun lang. Anong Yun lang. sinasabi mo dyan, Napakabuli Max? mong tao tapos ganyan ka. Matipid. Ako naman yung... Mga taong bully, madalian. O sige na, Tugang, kasi magsasalita si Tugang BLDG, si Tugang John Digamon. Matatapos na tayo, guys, kahit marami pa kayo dyan. Thank you, sa palipad, Guapa. Thank you sa mga nagpalipad, guys. Marami tayong mabibigyan yan, marami tayong matutulungan ng mga nangangailangan sa Pilipinas. Hindi na tayo nagkikibuan dito. Tugang BLDJ, it's your turn na Tugang kasi mahihain talaga sa personal si Tugang Boss Gloy. Pero Ako din po mahiyain. Tugang Ayan, so, once again, Tugang, happy birthday at saka congratulations itong
successful na grand live streaming mo. So 1 year monetized channel. So ever since pa naman nung nagkakilala tayo dito sa YouTube ay napaka-supportive mo. Ayan. So nakikita ko yung mga bakas mo tapos bumabalik ka. So ganun. So parang ganun yung trend natin no, dito sa YouTube. So ayun, andito pa rin tayo at hindi lang yung sa YouTube talaga, hindi lang virtual yung friendship natin. So kahit sa real life ay totoo, no? So genuine yung friendship natin. So ipagpatuloy natin yan. So may times din na gusto ko nang mag-give up sa YouTube pero parang nasasayangan ako dahil sa mga kaibigan na na-meet ko dito sa YouTube. Kaya patuloy pa rin, laban pa rin, and asahan mo yung support ng Team BLDG sa Team Tugang. Ayan po. At sa lahat po ng mga teams. So thank you so much din sa support ninyo sa amin. So asahan nyo din na andito lang kami na nakaantabay sa inyong lahat. Ayan. Yun lang, mahihayin din po ako. Ayan, thank you Tugang, BLDG. Ayan, next in line. Tugang Jun Digamon. Ay, Love for sa Down. classroom kasi silent ako masyado eh. Classroom. Alam mo Bicolana Española, sa sobrang kabaitan mo, sa sobrang very supportive mo, hindi ako magtataka na in the future, kahit ngayon nga nakikita na natin yung balik na siksigliglig at umaapaw. Nararamdaman namin ang iyong sincerity, ang iyong pagka-legitimate at of course organic na kaibigan. Dito sa mundo ng YT World, hindi mo kailangang maraming subscribers. Aanhin mo yung 1,000, 100, 200, 300 kung ilan lang naman sa kanila ang kaibigan mo. Di bali ng 10, 20, 30, 40, 50. Basta nagkakakilanlan tayo at alam natin sa bawat isa na kapag po tayo'y nangangailangan ng tulong sa bawat isa, nandyan ang mga kaibigan natin na katulad mo. Katulad ni BLDG, ni Kuya Ig, RPTV, ni Mylene, ni Boss Gloitz at sa lahat ng mga teams na nandirito ngayon na sumusuporta. Hindi man siya nakakaabot ng 50 or 100. Mas maigi na to dahil alam natin na itong mga taong ito ay talagang totoo. Diba? Anhin mo naman yung boosting na yan, hindi naman nakakatulong. Kuha mo yung ibig kong sabihin. Di balit na konti lang tayo, pero tayo naman ay united at isang pamilya. That matters. So ang hangad ko sa iyo, Bicolana Española, sana'y mag-duplicate ka, mag-triplicate, mag-triple, mag-quadruple, oo, ang iyong pagka-Bicolana Española para mas masaya ang buhay dahil alam mo talagang you are one of the inspirations that we have here on YouTube. Oo, keep it up and keep on touching people's lives dahil isa kang alamat. Maraming salamat and I'm hoping na marami pang years ang i-celebrate mo sa iyong buhay. At syempre pa, maraming anniversaries na i-celebrate mo para sa iyong channel. God bless you more. Thank you Tugang Jun Digamon. Thank you talaga sa maganda mong mensahe. Ayan, Mylene, Papi RPTV, Kuya IG, mga mahihiyain ko eh. Kuya IG, bakit ko nagtatago dyan? Mahiyain ako sa personal pag ganito, seryoso. Hindi. Magmimensahe ka sa akin. Tipid na nga si Tugang Boss Gloy. Ano na lang yan, naintindihan ko yan si Boss. Kasi pag personal talaga, mahihain yan si Tugang. Pero pag nakatakip yan ng camera, ay ang bully yan dyan sa baba. Anong sasabihin natin, Boss? Sabihin ko na totoo, balik kayo sa akin. Ako ay magsasalita. Baka magkamali ako sa sa Team Super Friends. Super Friends Sa ni Kuya IG na lang. Ikaw na ang representative nila. Thank you so much, Bicolana Española. Kahit yung mga kasamahan natin ay kakaunti lang sila sa LS nila, pero nandun ka, gumamit ka, kahit nagtatrabaho ka, nagkuskus ka, parang naisip ko pa na ano ba tong pagtrabaho niya na naka-BG yung isang cellphone niya,
pag walang kausap yung tao sa taas o makyat ka pa habang nagkukuskus, ay bihira lang yan kasi kasi ang kuan mo, ang ano ba yan, yung pagmamahal mo sa amin, hindi ka umiwan. Kahit yung mga nag-sacrifice ka, umakyat sa kanila ay iniwan ka. Naintindihan namin yung yung hapdi, yung sakit na na-express mo doon sa grupo natin, doon sa LS mo, dahil nakita namin na pag ikaw ay sumuporta 100%, ganyan. So naintindihan namin ang sakit, ang pagod mo, ang medyo parang kung may depression pa sa white tea na sa friends, nandoon ka. Parang na-depress ka parang natanong mo sa sarili mo na bakit ganun? Binigay ko na ang lahat. Bakit sila ganito? Kulang pa ba? So kami ay kami ay tahimik na bilang lalaki kagaya ni RPTV. Naisip din namin na pag kami ang aalis, baka si RPTV ang mapagbantangan.